Magandang araw sa inyo mga kaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Marvin. Nakatira dito sa Mindoro at ang edad ko ay 48 na. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nang minsang dumalaw ako sa baryo ng aking lola. Naganap ang pangyayaring ito taong 1992 at ang edad ko ng mga panahong iyon ay 18 na. Itong mga panahong ito ay napagplanuhan naming magkakaibigang magbakasyon sa bahay ng aking lola na si Lola Laura sa kadahilanang nalalapit na ang araw ng kapiyastahan sa baryo ng mga magulang ng aking ama. Kaya malayo-layo pa lang ang araw na pinag-uusapan naming magkakaibigan ay nagpaalam na ako sa aking mga magulang. Sigurado ka bang dadalaw ka sa mga lolo't lola mo, anak? Paniguradong tanong ng aking ama bago napatingin sa aking ina. Opo, itay. Matagal na po kasi tayong hindi nakadalaw kina lola. Tugon ko sa aking ama. Sige, basta mag-iingat ka lang doon ha. Alam mo namang delikado na ang panahon ngayon. Pagpapayag na sabi ng aking ama. Tsaka, huwag kang magagala ng malayo kapag nandoon ka na sa bahay ng lola mo. Maliwanag ba? Wika ng aking ina naman. Opo, nay. Doon lang naman po kaming magkakaibigan sa bahay ni lola. Hindi po kami pupunta sa ibang kabahayan. Masayang sagot ko dito. Tuwang-tuwa at kamuntika na akong mapatalon dahil sa saya. Sa kadahilanang hindi ko lubos maisip, napapayagan ako ng aking mga magulang. Kaya mabilis na akong lumabas ng bahay para puntahan ang mga kaibigan ko at ibalita sa mga ito na pinayagan na ako. Nang dumating na ang araw na pinag-usapan naming magkakaibigan, ay kaagad na kaming tumungo sa baryo ng mga magulang ng aking ama. Siya nga po pala mga kaswang, sina Randy Michael at si Cesar ang mga kaibigang nakakasama ko papunta sa baryo nila Lola Laura. Nasa liblib na baryo nakatira ang mga magulang ng aking ama, kung kaya mahigit 2 oras ang aming nilakad bago makarating. Noong malapit na kami sa baryo, ay may nakasalubong kaming 2 dalaga. Kaya hindi ko naiwasang napatingin sa mga ito at napangiti. Subalit napansin kong tila mailap ang 2 dalaga dahil panandaliang pinasadahan kami ng matalim na tingin ng 2 bago iniwas at ibinaling sa iba ang kanilang mga paningin. Sa pagkakataon iyon ay nakaramdam ako ng pagkapahiya sa sarili. Hindi ko kasi inasahan na susungitan ako nang ngitian ko ang mga ito. Sayang, maganda pa naman sana, kaso ang susungit naman. Bulong ko sa sarili. Ano ba yan? Ang susungit naman ng mga dalaga dito. Narinig kong reklamo ng kaibigan kong si Michael. Nagmamadali na kaming naglakad ng mga sandaling iyon para makarating na kaagad sa baryo ni Lola Laura bago pa sumapit ang dilim. Makalipas ang ilang minuto ay tuluyan na kaming nakarating sa bahay ni Lola Laura. Masaya naman itong sinalubong kami sa may pintuan at agad na nagmano kami dito. Siya nga po pala Lola, nasaan na po si Lolo Badong? Tanong ko kay Lola Laura. Nandoon sa likuran ng bahay apo. Puntahan mo na lang doon. Sagot nito sa akin. Kaagad naman kaming umikot ng mga kaibigan ko para puntahan si Lolo Badong. Nang makarating na kami sa likurang bahay, ay nakita kong nagpapatoka ito ng mga pagkain sa mga alaga niyang manok. Kaya nakangiti akong lumapit at nagmano dito. Nako Lolo, ang dami niyo na po palang mga alagang manok. Paano ba yan? Baka naman, pwede akong makahingi ng manok na panabong. Pagbibirong saad ko kay Lolo. Abay oo naman na po. Bibihira ka lang magawi dito.
Kaya pag uwi mo magdala ka ng panabong na manok. Dalhan mo rin ang amo mo ng manok para naman may manok na aalagaan rin iyon. Tugon ni Lolo sa akin. Kaagad namang nag-utos si Lola na magkatay kami ng manok para may uulamin kami sa hapunan. Dahil bukas pa ang araw ng pagkakatay ng baboy sa kanilang baryo para sa pagdaraos ng kapiyastahan. Kung kaya manok na muna umano ang aming uulamin sa ngayon. Agad namang sinunod namin ang utos ni Lola Laura hanggang sa sumapit na ang gabi. Kasalukuyang nag-iinuman kami ng tuba sa may balkonahe ng bahay ni Lola ng mga sandaling iyon. Nang bigla kong natanaw ang dalawang dalagang tinarayan ako kanina sa daanan. Oy, taga rito pala ang dalawang dalagang yan. Bulong na tanong ni Randy kay Lolo Badong. Nako, talaga kayong mga kabataan no. Pagdating talaga sa babae, ang tatalas ng mga paningin nyo. Pabirong saad ni Lolo Badong at tinignan ang mga dalagang kararaan lamang sa gilid ng kalsada. So si Lolo talaga, parang hindi mo naman pinagdadaanan ng ganitong edad noon. Natatawang wika ko. Hindi ko inalis ang tingin sa dalagang dumadaan. Oo nga po, baka nga mas matinik ka pa sa mga babae noon eh. Pang-aasar na wika ni Cesar. Tuksuhan naman ang naging pulutan namin ng gabing iyon hanggang sa naubos na namin ang alak. Kinabukasan, maaga pa lang ay naririnig na namin ang ingay ng mga tao sa labas ng bahay. Kung kaya kaagad na kaming bumangon at lumabas. Pagkalabas naming magkakaibigan ng bahay, ay nakita kong nagkakatay na ng baboy ang iilang tao sa bakuran. Kaya nagkape muna kami saglit at tumulong sa pagkakatay. Habang tumutulong kami sa pagkakatay ng baboy, ay nasipat kong parang kakaiba ang titig sa aming magkakaibigan ng lalaking nakatayo sa labas ng bakuran at nanunood lang sa ginagawa namin. Sa tansya ko sa edad ng lalaki mga kaaswang, ay mahigit 20 pa lamang ito. Kaya kinalabit ko ang kaibigan kong si Cesar kung napapansin niya ba ang masamang titig sa amin ng lalaki. O tol, kanina ko pa napapansin masama kong tumitig sa atin ang lalaking iyan. Tugon nito. Ano kayang problema niyan? Kung makatitig ay ganun na lang. Tanong ko sa aking isipan. Huwag mo nang pansinin yan. Baka ganyan lang talaga kung makatingin sila. Wika pa ni Cesar sa akin. Lumipas ang ilang oras ay naging abala na kami sa ginagawang paghihiwa ng mga karne. Habang si Lola Laura naman ay tumutulong na sa pagluluto. Pagkapasok ko sa loob ng bahay para iabot sana kay Lola ang mga karning nahiwa ko na, ay sandali akong napahinto at nagulat. Dahil nakita ko na naman ang babaeng masungit na tumutulong sa pagluluto kay Lola. Nang maramdaman itong nakatingin ako sa kanya, ay bumaling ito sa akin at sinimangutan na naman ako. Kaya nangingiti na lang ako, napapailing at naglakad na papalapit sa mga ito. Nako, Lola, bakit hindi nyo naman po sinabing may magandang bisita po pala kayo dito sa loob ng bahay? Di sana'y kanina pa ako pumasok dito. Para naman makilala ko ang mga magandang dalagang katulong nyo sa pagluluto. Pabirong wika ko kay Lola habang iniabot sa kanya ang karne. Hoy, ikaw Marvin ha? Magtigil-tigil ka nga riyan. Abay hindi mo ba nakikilala iring batang to? Sambit ni Lola. Napakunot noon naman ako at napailing. Dahil hindi ko naman natatandaan na nakilala ko na ang dalagang katabi niya. Hindi po Lola. Bakit? Sino po ba siya? Tanong ko kay Lola. Abay batang ito eh. Siya lang naman ang kababata mo noon bago kayo lumipat ang mga magulang mo sa ibang baryo. Wika ni Lola sa akin.
Sandali kong inisip at inalala sa sarili kung sinong kababata ang sinasabi ni Lola. Nang sumagi na sa isipan ko, ang batang babaeng gusgusin at mataba noon na si Binita, ay hindi ko napigilang humagalpak ng tawa nang maalala ko ang itsura nito. Napansin ko namang sumimangot na naman ang dalaga, kaya nakaramdam ako ng hiya sa sarili. Pinilit ko na lang pigilan ang sarili kong huwag matawa. Ngunit sa kaloob-looban ko natatawa talaga ako sa sarili. Ay nako Lola, huwag mo nang ipaalala pa dyan kay Marvin dahil hanggang ngayon ay wala pa rin po'y nagbago ang lalaking iyan. Malakas pa rin mang-asar. Reklamong wika ng dalaga at napasimangot. Seryoso? Ikaw na ba talaga yan, Bitena? Nakangiting tanong ko sa dalaga. Bakit? Sino pa ba sa tingin mo? Pagtataray nito. Ha? Wala naman. Ano lang kasi. Ang layo na kasi ng itsura mo sa dati. Sobrang ganda mo na ngayon. Pahayag ko sa dalaga. Iniabot ko naman ang mga dala kong lulutuing pagkain para sa piyestahan kinabukasan. Pagkatapos ay hindi na ako muling lumabas pa ng bahay. Sa halip ay tinulungan ko na lang sila sa loob ng bahay. Kinahapunan, nakita kong lumabas sa bahay si Betena. Kaya sinundan ko siya ng tingin kung saan pupunta. Nang nasa labas na siya ng bakuran, ay nakita kong nilapitan siya ng lalaking nakatitig ng masama sa aming magkakaibigan kanina. At bigla akong nakaramdam ng lungkot at nalumbay sa sarili nang makita kong inakbayan siya ng lalaki. Ano ba yan? May nobyo na pala siya. Malungkot na sambit ko sa sarili at napabuntong hininga. Lumipas ang ilang oras at magdidilim na, kaya nagbihis na kaming magkakaibigan dahil dadalo na kami sa sayawan. Bisperas na kasi ng kapiestahan noon. At kapag disperas na ay may sayawan na magaganap. Hoy, ayos ka lang ba tol? Bahagya akong nagulat nang tapikin ako ng kaibigan kong si Randy sa balikat. Kaya napatingin ako dito. Oo, ayos lang ako tol. Seryosong wika ko. Nawala na kasi ako ng ganang pumunta sa sayawan. Magmula nang makita kong inakbayan si Betena ng lalaking hindi ko kilala. Kanina pa kasi kitang napapansing nakasimangot ka eh. Kaya nga tayo pupunta dito sa baryo ng lola mo para makisaya, hindi yung nagmamaktol ka dyan. Wika pa niya sa akin. Pinilit ko namang umiti at inaya ko na ang mga kaibigan kong pumunta na kami sa sayawan. Nung naglalakad na kami papunta sa sayawan, napapansin kong tila kanina pa may sumusunod sa amin. Kaya napapalingon ako at sandaling inilibot ang paningin sa paligid. Subalit sa tuwing lumilingon ako, ay wala naman akong nakikitang taong nakasunod sa amin. Kaya sinabi ko na lang sa mga kaibigan kong magmadali na kaming maglakad para makarating kaagad sa sayawan. Dahil nasa parte na kami ng daanan na walang kabahayan at napakadilim pa. Ilang sandali pa ay nakarating na kami sa sayawan, kung kaya nawala ng panandalian ang lumbay na nararamdaman ko kanina. Noong papasok na kami sa loob ng sayawan, ay nakita ko na naman si Betena. Kausap nito ang lalaki at nung makita niya kami, ay kaagad iniwasan niya ang lalaki. Pagkatapos ay nakangiting lumapit sa amin. Napansin ko namang matalim na namang nakatingin sa amin ang lalaki at para bang mananapak na ito anumang oras. Kaya iniwas ko na lang ang aking paningin at ibinaling ko na lang sa iba. Bakit mo naman iniwanan yung nobyo mo? Masama tuloy kung makatingin sa amin yon. Tanong ko sa kanya nang makalapit na. Hindi ko nobyo yon, manliligaw pa lang. Mataray na sagot niya.
Nakaramdam ako ng saya nang marinig ko ang sinabi ng dalaga. Dahil ang buong akala ko talaga ay nobyo na niya ang lalaking umaakbay sa kanya kanina. Eh kung hindi mo nobyo ang lalaking iyon, bakit nakita ko kaninang umaakbay sa iyo yun? Pasaring na tanong ko sa kanya. Nabigla lang ako kanina sa ginawa noon, kaya hindi na ako nakaiwas nung akbayan niya ako. Tugon nito sa akin. Maya-maya pa ay nag-aya na ang mga kaibigan kong pumasok na raw kami sa loob ng sayawan dahil magsisimula na at baka maubusan kami ng lamesa. Bago pa kami pumasok ay nakita kong papalapit sa amin ang 3 pang babae at napag-alaman kong mga pinsan pala iyon na bitina. Kaya sabay-sabay kaming pumasok sa loob ng sayawan. Lumipas ang mga oras na naging masaya ang gabi kong iyon dahil nakausap ko ang babaeng hinahangaan ko magmula nang una kaming magkita sa daanan, at nakuha niya rin kaagad ang atensyon ko dahil sa pagtataray na ginagawa niya, at nagkataon pang kababata ko pala siya noon. Pasado 3:00 na ng madaling araw ng mga sandaling iyon nang mag-aya na si Bitinang uuwi na dahil napapagod na siya at inaantok na rin. Kaya naman agad na kaming lumabas ng sayawan at naglakad na papunta sa bahay ni Bitina para ihatid siya at ang kanyang mga pinsan. Habang naglalakad kami sa walang kabahayan mga kaaswang, nasipat kong may 2 lalaking sumusunod sa amin. Kaya napahinto ako at napalingon sa mga ito. Teka, di ba yan yung manliligaw mo, Bitina? Tanong ko sa dalaga habang nakatingin sa 2 lalaking nakatayo lang sa di kalayuan at nasa madilim na parte iyon. Oo, siya nga. At yung isa niya namang kasama ay yung pinsan niyang si Alejandro. Tugon nito. Tinanong ko naman siya kung bakit parang kanina ko pa napapansing sinusundan kami. At nakita ko rin sila sa sayawan na panay tingin sa pwesto namin. Hindi naman sumagot ang magpinsan. Sa halip ay nakita kong nagsipagsikuhan ang mga ito na para bang may gustong sabihin. Tara na, bilisan na nating maglakad. Mamaya ko na lang ipaliwanag sa inyo pagdating sa bahay. Wika ni Bitina na parang natataranta na ito. Nauna na itong naglakad, kaya hinabol ko ito para masabayan sa paglalakad. Habang ang mga kasama ko naman ay mabilis na ring naglalakad. Teka lang Bitina, bakit naman napakabilis mong maglakad? Tanong ko sa dalaga. Nung akmang sasagot na sana siya nang bigla na lang akong nakaamoy ng kakaibang masangsang na amoy na para bang amoy baktol. Naamoy malansang dugo iyong sumasabay sa simoy ng hangin. Napatakip naman ako ng panandalian sa aking ilong dahil hindi ko kinaya ang napakabahong amoy. Nang tignan ko naman ang mga kaibigan ko, ay ganoon rin ang ginagawa ng mga ito. Nakaramdam na rin ako ng kaba sa aking dibdib dahil sa kakaibang presensyang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Hanggang sa ilang sandali pa ay may naririnig na akong huni ng wakwak sa taas ng mga puno na nasa gilid ng daanan. May naririnig rin akong sumisingap-singap na para bang asong inuubot na susuka at para bang nasa gilid lang ng dinadaanan namin. Tol, mukhang aswang yata yung 2 lalaking nakasunod sa atin kanina. Malakas na wika ng kaibigan kong si Cesar at para bang sinasadyang iparinig sa mga nilalang ang sinasabi nito. Oo nga, baka gusto nilang magkasubukan. Magsabi lang sila dahil nakahanda naman akong kumaripas ng takbo. Pabirong sambit pa ni Michael. Hoy, huwag nga kayong maingay dyan. Magkunwari na lang kayong walang naririnig. Saway pa ng pinsan ni Bitina sa mga ito. Agad ko namang hinawakan ang kamay ni Bitina
at ipinagpatuloy na namin ang paglalakad at nagkunwaring wala kaming naririnig. Habang nagpatuloy na kami sa paglalakad, ay tila ba pahina ng pahina ang huni ng wakwak na kanina pa nakasunod sa amin. "Ayos ka lang ba, Bettina?" Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Dahil nararamdaman ko ang panlalamig ng mga kamay nito. Tumango naman ang dalaga hanggang sa naririnig ko na ang mga pagaspas ng pakpak ng aswang sa taas ng puno. Kaya sinabi ko sa mga kasamahan kong tumakbo na kami ng mabilis para hindi kami madagit ng aswang. Kaagad namang sumunod ang mga ito at kumaripas na nga kami ng takbo habang nagsisigaw sa daanan at humihingi ng tulong dahil nagbabaka sakali kaming may makakarinig sa amin. "Tulong! Hinahabol kami ng aswang! Tulungan niyo kami!" Sigaw ng kaibigan kong si Michael. "Tol, bilisan niyo nang tumakbo. Huwag ka nang magsisigaw tiyan." Wika ko sa kanila. Kaya kumaripas na naman kami ng takbo hanggang sa ilang sandali pa ay narating na namin ang mga kabayan. Kaagad namang sumigaw at humingi ng tulong ang kaibigan kong si Randy. Hindi naman nagtagal ay may isang bahay ang nagbukas ng pintuan at kaagad kaming pinapasok ng may-ari nang makita niya ang isang napakalaking ibon umano na humahabol sa amin at ang malaking asong malapit na sa likuran namin. Pagkapasok namin sa bahay ay mabilis nang isinarado ng lalaki ang pintuan. "Maraming salamat po, Mang Robert." Pagpapasalamat ng Bettina sa matandang may-ari ng bahay na nagkataong kilala niya pala iyon. Tumango naman ang matanda at nagtanong na bakit kami hinahabol ng aswang at saan kami galing. Sinabi naman ni Bettina na galing kami sa sayawan at yung mga aswang na humahabol sa amin ay mukhang nakilala niya umano sa kadahilan ng bantog na aswang ang lalaking manliligaw niya sa baryo kung saan ito nakatira. Sinabi niya ring marahil ay nagalit raw ang lalaki nung malaman nitong pumunta ako sa baryo ni Lola dahil nang hapong nagkasalubong pala kami ni Bettina sa daanan ay namumukaan niya na pala ako. Kung kaya naikwento niya raw ako sa kanyang manliligaw na dati niya akong kababata. At noong makita ko sila sa sayawan ay ipinagtapat niya pala sa lalaki na kahit kailan ay hindi niya ito magugustuhan. Kung kaya hanggat maaari lang ay tumigil na ito sa panliligaw. Marahil nga'y dahil doon kung kaya nagalit ang lalaki at nagpasama pa umano ito ng pinsan niya para tambangan kami sa daanan. Bigla ko namang naalala ang lalaki nung umagang nagkakatay kami ng baboy ng mga kaibigan ko. At doon ko napagtantong kaya siguro masama kung makatitig sa amin ng lalaki. Dahil naikwento na pala ako ni Bettina dito. At baka iniisip noon na magiging karibal niya ako kay Bettina. Nang matapos magsalita ang dalaga, ay hindi ako makapagsalita sa mga narinig kong ipinahayag nito. Sapagkat hindi ko lubos akalain na totoo pala talaga ang mga aswang. Ang buong akala ko kasi ay haka-haka lang iyon ng mga matatanda noon para gawing panakot sa mga kabataang nagpapasaway at hindi nakikinig sa mga magulang. Nagpalipas na lang muna kami ng magkakaibigan sa bahay ng matandang nagligtas sa amin habang hinihintay na magbubukang liwayway. At nung nag-umaga na nga ay tsaka pa lang namin inihatid si Bettina at ang mga pinsan nito sa kanilang bahay. Pagkabalik naman namin sa bahay ni Lola ay kaagad naman namin ikunento sa kanila ang mga naranasan namin tungkol sa aswang. Sinabi ko rin kay Lola ang tungkol doon sa lalaking manliligaw ni Bettina. Noong marinig niya naman ang pangalan ng lalaki ay nanlaki ang kanyang mga mata at nagulat nang nagsabing, "Mabuti na lang at hindi kayo napahamak, apo. Alam mo bang bantog na mga aswang ang mga angkan ng lalaking sinasabi mong manliligaw umano sa kababata mo?"
Oo nga, mabuti na lang din at hindi sinagot ni Bettina ang lalaking iyon. Naku kung nagkataon magkakaroon na ng manugang na aswang si paring Imong. Paberong wika ni Lolo Badong. Kinatanghalian naman ay umuwi na rin kaming magkakaibigan sa baryo namin. Dahil natatakot na rin ang lola at lola ko na baka balikan pa kami ng pamilya ng mga aswang at baka mapahamak pa kaming magkakaibigan. Dahil sa pangyayaring iyon mga kaaswang, magmula noon ay hindi na ako dumadalo-dalo pa sa mga sayawan, lalong-lalo na kapag may piyestahan. Sa kadahilan ng tumatak na sa isipan ko ang nangyari sa aming magkakaibigan. Tungkol naman kay Bettina, hindi kami nagkatuluyan dahil hindi ko siya nililigawan. Kung hindi lang sana ako naduhag di sana, nakaisang dosena na kami ngayon. De joke lang po. Basta, kapalaran ang naghusga sa amin at naglayo sa aming dalawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po. Uli po, ako po si Marvin ng Mindoro. Low, mic check, 1, 2. Bago ko simulang ibahagi sa inyo ang aking karanasan, nais ko munang batiin ang isang magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig sa channel ni Aswang Stories at magandang araw din sa ating butihing narrator. Itago nyo na lamang ako sa pangalang John Ray. Nakatira dito sa maliit na baryo ng Bacolod City. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang isa sa mga hindi ko makakalimutang karanasan kasama ang aking kasintahang si Rowena. Nang minsang makipiesta kami sa baryo ng kamag-anak nito. Hindi ko nababanggitin pa ang baryo kung saan nangyari ang aming karanasan para iwas usapin na po sa mga taong nakatira doon at bilang respeto na rin sa kanila, lalong-lalo na sa mga kamag-anak ng kasintahan ko. Naganap ang pangyayaring ito taong 1994 at nasa edad 24 na ako ng mga panahong iyon. At si Rowena naman ay 23 pa lang. Kasalukuyang may nagaganap na piyestahan sa baryo ng kamag-anak ng kasintahan ko. Kaya inanyayahan niya akong sumama sa kanila ng kanyang mga magulang. Dahil dadalo umano sila sa baryo ng kamag-anak ng ina ni Rowena upang makipiesta. Huwag na lang kaya akong sumama, mahal. Nakakahiya kasi. Nahihiya akong sumama sa inyong pumunta sa mga kamag-anak niyo. Wika ko sa kasintahan ko ng hapong iyon habang nag-uusap kami sa balkonahe ng kanilang bahay. Ano ka ba? Si mama na nga ang nagsabi sa akin na isama kita para naman makilala mo rin ang iba ko pang kamag-anak. Pagsusungit nitong saad sa akin. Kailan ba ang alis niyo? Tanong ko. Sinabi naman ng kasintahan ko na bukas na sila lalakad. Aniya pa. Sa ayaw at sa gusto ko ay kakalad ka rin niya ako sa daanan. Basta't sumama lang ako. Dahil sa wala na rin akong gagawing trabaho kinabukasan, kung kaya pinaunlakan ko ang paanyaya ng kasintahan ko. Sa totoo lang kasi mga kaaswang, takot talaga akong magalit sa akin ng kasintahan ko. Kung kaya't kahit umayaw man ako sa kagustuhan nito, ay wala naman akong magagawa. Dahil sa oras na magalit na siya sa akin, paniguradong masampulan na naman ako ng sapok sa mukha. Kinabukasan nga ay kaagad na kaming umalis papunta sa baryo ng mga kamag-anak ng kasintahan ko. Pero kaming dalawa lang ni Rowena dahil nauna na raw sa amin ang mga magulang niya at hinihintay na lamang kami sa bahay ng tiyahin niya. Hindi ko naman masasabing liblib ang kalsadang dinadaanan namin papunta sa baryong may piyesta dahil medyo malawak naman ang daanan. At sa bawat gilid ay may mga punong kahoy
at maliliit na talahiban na halatang bagong putol lang iyon. Subalit masasabi kong medyo nakakatakot lang maglakad doon, lalo na kapag maggagabi na, sa kadahilan ng may parte kang madadaanang walang kabahayan at sa tingin ko ay mga 10 minuto ang lalakarin mo bago mo iyon malagpasan. Makalipas ang mahigit kalahating oras ay nakarating na kami sa bahay ng kamag-anak ni Rowena. Pagkarating namin ay kaagad kaming natanaw ng kanyang ina na kasalukuyang nakaupo sa kabilang mesa sa loob ng bahay at nakikipagtagay na iyon ng alak sa mga kumare nito. Mabilis naman iyong tumayo at nakangiting lumapit sa amin at inaya na kaming pumasok sa loob ng bahay. "Bakit ngayon lang kayo? Kanina pa namin kayo hinihintay." Narinig kong tanong ng ina ni Rowena sa amin. "Pasensya na po tita, may dinadaanan po kasi kami ni Rowena eh. Kaya ho medyo natagalan kaming makarating dito." Paghingi ko ng paumanhin. "Ganoon ba? O siya, tara na sa lamesa para makakain na kayo." Paanyaya nito sa amin. Nung makapasok na kami sa loob ng bahay ay nasipat ko ang isang matandang babae na nakaupo sa lamesa kung saan nakapwesto ang ina ng kasintahan ko. Titig na titig ang matanda kay Rowena at hindi nito inalis ang paningin hanggang sa makarating na kami sa lamesang katabi lang din ng lamesang kainuman ng ina ni Rowena. Pagkaupo namin sa pagkainan ay may ipinakilalang matandang babae sa amin, ang tiyahin ng kasintahan ko. Ayon pa sa tiyahin ng kasintahan ko ay matalik na kaibigan niya umano ang matandang babae na itago na lang po natin sa pangalang Delia, at kakauwi lang nito mula sa Maynila sapagkat ilang taon na raw itong nawala sa kanilang baryo at ngayon palang nakauwi. Masaya naman naming binati ang matandang babae bilang pagbigay galang sa kamag-anak ng kasintahan ko. Subalit unang tingin ko pa lang dito ay hindi na ako komportable. Kahit na gumanti din ito ng ngiti sa amin, sa kadahilan ng matalim at pailalim ito kung tumitig sa kasintahan ko. At ang mas lalong napansin ko pa ay panay ang tingin nito sa tiyan ng kasintahan ko na noong mga panahong iyon ay kasalukuyang 2 buwang buntis na siya. Nagpaplano na rin kaming magpakasal noon bago lumaki ang tiyan ng kasintahan ko. Kaya masinipagan ko talagang magtrabaho noon para sa magiging pamilya kong bubuuhin. Agad na kaming kumain nang matapos nang ihanda ng ina ni Rowena ang pagkain sa lamesa. Habang kumakain kami ay napapansin kong tahimik lang ang matandang babae sa lamesa kung saan nakaupo ang mga magulang ni Rowena at tila ba nagmamasid lang ito sa amin. Dahil napapansin kong panay tingin ito sa kasintahan ko at panay punas ng bibig na para bang hindi napipigilan ang paglalaway nito. Napansin ko ring hindi ito pala kwento. Kapag hindi kinakausap ng tiyahin ng kasintahan ko ay hindi din ito kikibo. "Mahal, ayos ka lang ba? Napapansin ko kasi hindi mo na masyadong ginagalaw ang pagkain mo." Tanong sa akin ng kasintahan ko. Napatingin naman ako sa kanya at ngumiti. "Oo, ayos lang ako. Medyo busog na kasi ako eh. Sige lang mahal, kumain ka lang dyan." Wika ko sa kanya. Pagkatapos naming mag-usap ay inaya naman ako ng ama ng kasintahan ko na sumali sa kanilang inuman. Kaya nagpaalam muna ako kay Rowena kung pwede ba akong mag-inom ng alak. Total mga kamag-anak lang naman niya ang kainuman ko. Pumayag naman ito at nagsabing doon na lang muna siya sa tabi ng kanyang ina sa kabilang mesa at tatawagin niya lamang ako
mamaya kapag mag-aaya na siyang umuwi. Huwag kang masyadong magpapakalasing ha. Maglalakad pa tayo mamaya pa uwi. Bilin niya sa akin bago siya lumapit sa kanyang ina. Nakangiti naman akong tumabi ng upo sa ama ng kasintahan ko at agad na tinagayan ako nito ng alak. Makalipas ang ilang oras at magdidilim na ay napansin kong panay na ang tingin sa akin ng kasintahan ko at nagpapahiwatig itong uuwi na kami. Hanggang sa hindi na siya nakatiis at nilapitan niya na ako. Hoy, ano ba John Ray? Kanina ko pa sinasabi sa iyong mauna na tayong umuwi dahil may gagawin pa ako sa bahay. Isa pa, baka hinahanap ka na ng mga magulang mo. Wika niya sa akin. Tumayo naman ako mula sa pagkakaupo at nagpaalam na sa mga kainuman ko. Ano tol, kaya mo pa bang maglakad pa uwi? Kung gusto mo ipahatid ka na namin ng tricycle. Tanong sa akin ng isa sa mga kainuman kong kamag-anak ni Rowena. Huwag na po. Medyo may tama lang po ako ng alak ng kaunti pero hindi pa po ako lasing. Kaya kayang-kaya ko pa pong umuwi sa amin. Tsaka nandito naman yung kasintahan ko eh. Ngiting tugon ko. Sige, ikaw ang bahala. Mag-iingat kayo sa pag-uwi ha. May napabalitaan pa naman akong nitong nakaraang araw lang eh. May hinahabol daw ng aswang doon sa may bakanting lote na walang mga bahay. Kaya kayo, pagdadaan kayong dalawa doon, magmadali kayong maglakad para malagpasan niyo kaagad ang bakanting loting iyon. Paalalang wika sa amin ng tsuhi ng kasintahan ko. Nagpasalamat naman kami dito at nagpaalam ng uuwi na kami. Ma, mauuna na po kaming umuwi sa bahay kasi may gagawin pa ako eh. Paalam na Rowena sa kanyang ina. Tumango naman ito kung kaya kaagad na kaming naglakad ng kasintahan ko palabas ng baryong iyon. Habang naglalakad kami ay medyo pasuray-suray na ako. Pagkaramdam ko kasi ng mga sandaling iyon ay hindi ko makontrol ang paglalakad ko at feeling ko ay dahan-dahang umiikot ang paligid. Kaya naman panay sermon at pagtatalak na ang inabot ko kay Rowena habang naglalakad kami sa gilid ng daanan. Sinabi ko naman kasi sa iyong huwag kang masyadong mag-iinom. Napakatigas talaga ng ulo mong lalaki ka. Kapag talaga masubsob ka dyan sa daanan, lalo na at magdidilim na. Tingnan mo, iiwanan talaga kita dyan. Panenermon sa akin ni Rowena. Dahil sa medyo may tama na ako, kung kaya napapangiti na lang ako at panahingi ng paumanhin sa kanya. Dahil alam kong galit na ito at nag-aalboroto na ang botse nito. Pasensya ka na mahal. Nahihiya lang talaga akong tumanggi sa ama mo eh. Paghingi ko ng paumanhin sa kanya. Ngunit kahit anong gawin kong paghingi ng paumanhin sa kasintahan ko, ay talagang umuusok na ito sa galit at mas lalo pa niyang binilisan ang paglalakad. Kaya pilit kong binilisan ang paghakbang at tinatawag ko siya. Mahal, sorry na. Patawarin mo na ako. Hindi ko na uulitin pang mag-inom. Huwag ka nang magalit sa akin. Sorry na. Huwag ka nang magalit. Oo. Bahala ka dyan. Hindi pa nga tayo kasal. Ganyan na ang ugali mo. Lasinggero. Pasigaw na sabi nito. Nagpaalam naman ako sa'yo kanina, di ba? Tsaka mga kamag-anak mo lang naman ang kainuman ko eh. Sige na mahal. Patawarin mo na ako. Oo. Panahingi na ako ng tawad sa kasintahan ko. Ngunit hindi ko pa rin mapawi ang galit nito. Hanggang sa hindi na namin namalayang nakarating na pala kami sa parting walang kabahayan. Sandali kong inilipot ang paningin ko sa paligid dahil mag-aalas 6:30 na ng hapon noon at madilim na sa parting iyon dahil sa walang poste ng ilaw doon. Hoy mahal, sandali hintayin mo ako. Sigaw ko sa kanya at humahabol na ako. Dire-diretso lang siyang naglakad at walang pakialam sa akin
kahit magdandapa-dapa na ako. Dahil hindi ko na masyadong maaninagan ng daanan. Samantalang ang kasintahan ko ay may bit-bit itong flashlight, kaya naiilawan nito ang dinadaanan niya. Sige ka mahal, bahala ka dyan kung makasalubong mo yung sinasabi ng tiyuhin mong aswang na nangahabol dito sa daanang ito. Pananakot ko sa kanya para lang huminto siya at hintayin niya ako. Huwag mo kong matakot-takot sa aswang-aswang na yan dahil hindi uubra sa akin yang taktika mo. Galit na wika nito sa akin. Ito talaga ang isa sa pinakaayaw ko sa kasintahan ko, ang magalit siya. Dahil kapag galit na ito sa akin, kahit anong gawin kong panunuyo sa kanya ay hindi talaga uubra. Mas lalo pa itong mag-aalboroto na parang bulkang sasabog. Sa kakatalak niya sa akin ay napansin ko siyang biglang huminto sa paglalakad. Kaya napangiti ako at nagmadali nang lumapit sa kanya. Kaya mo ako hinintay mahal kasi hindi mo ko matitiis no? Pangungutya kong tanong sa kanya. Akmang magsasalita pa sana ako nang bigla na lang akong napatigil sa paglalakad at natuon ang pansin ko sa nilalang na tinutukan ni Rowena ng liwanag ng flashlight. Bigla akong napalunok ng laway nang wala sa oras at para bang biglang tumakas ang espiritu ng alak sa katawan ko. Sa kadahilan ng kitang-kita ko ang isang matandang babaeng nakaharang sa daanang hindi kalayuan sa kinatatayuan namin. Nakatuwad ito sa lupa at dahan-dahan itong umikot at dumapa na parang pusa. Nakatingin sa gawin namin. Nababanaag ko ring nagbabaga ang mga mata nitong namumula habang titig na titig ito sa gawin namin. Buhaghag at nagtataasan rin ang mga buhok nito at nakakaamoy na rin ako ng napakabahong amoy na umalingasaw sa paligid. Kaya naman kaagad kong hinawakan ang kasintahan ko at dahan-dahan ko siyang iginiya sa likuran ko. Mahal, mukhang yan yata yung sinasabi sa akin kanina ng tiyuhin mong aswang na nanghaharang dito. Bulong ko sa kanya. Nararamdaman kong nangangatog ang katawan ng kasintahan ko, kung kaya pilit kong pinapalakas ang kanyang loob dahil baka kung ano ang mangyari sa kanya at sa dinadala niyang sanggol. Mahal, huwag kang matakot, hindi kita pababayaan. Wika ko sa kanya at pilit na tinitibayan ko ang aking sarili upang hindi madaig sa takot na nararamdaman ko. Maya-maya pa ay may narinig na kaming mahihinang huni ng wakwak na sa tingin ko ay nanggagaling iyon sa matandang babae. Mas lalo kaming kinalabutan at pagkaramdam ko ay nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. Mahal, natatakot na ako. Anong gagawin natin? Bulong ng kasintahan ko. Nang mga sandaling iyon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Para hindi ako mahalata ng kasintahan ko na natatakot rin ako ay marahan kong pinisil ang kanyang palad upang ipahiwatig dito na huwag siyang mag-alala. Mahal, kaya mo bang tumakbo ng mabilis? Bulong ko sa kanya. Kaya ko. Nangangatog na sagot niya. Pag sinabi kong tumakbo ka kaagad ha. Bulong ko ulit sa kanya. Maya-maya pa, bigla na lang kaming nagulat ng mabilis na gumapang ang matanda at walang ano-ano ay mabilis itong sumugod papalapit sa amin. Kaagad naman akong pumulot ng bato at mabilis ko iyong ibinato sa nilalang na papasugod na sa amin. Nang matamaan ko ang nilalang ay sandali itong napahinto. Kaya naman mabilis ko nang hinatak ang kasintahan ko at patakbo kaming bumalik sa dinadaanan. Subalit bago pa kami makalayo sa aswang ay nasipat kong malapit nang makalmot nito si Rowena. Kaya mabilis kong iniharang ang katawan ko sa likuran ng kasintahan ko. Kaya kaagad na nagpambuno kami ng aswang.
at nagpagulong-gulong sa mabatong kalsada. "Mahal, tumakbo ka na. Humingi ka ng tulong." Sigaw ko sa kanya. Habang nagpambuno kami ng aswang ay nakaramdam na ako ng panghihina ng katawan at hirap ng huminga. Sa kadahilanang nararamdaman kong tila ba pumapasok sa butas ng tenga at ilong ko ang buhok ng aswang habang sakal-sakal nito ang liig ko. Ang buong akala ko talaga ng mga sandaling iyon ay katapusan ko na. Hanggang sa ilang sandali pa ay bigla na lang akong nakarinig ng isang malakas na putok ng barel at nakita kong tumama iyon sa bewang ng aswang. Kaya mabilis ako nitong nabitawan at tumakbo patungo sa liblib na kagubatan. Mabilis namang lumapit ang kasintahan ko sa akin at tinanong ako kung ayos lang ako. Napapaubong tumango ako sa kanya at tinignan ko kung sino ang nagpaputok ng barel. "Ayos ka lang ba, tol?" Tanong sa akin ng kamag-anak ni Rowena na may hawak ng barel. Tumango ako dito at agad na bumalik na kami sa bahay ng tiyahin ni Rowena. Habang ang iba naman ay hinalughog ang parte kung saan tumakbo ang aswang. Pagkarating namin sa bahay ng tiyahin ni Rowena ay kaagad niyang ginamot ang mga kalmot ko sa braso. Maya-maya pa, napansin kong wala ang matandang babae na matalik na kaibigan umano ng tiyahin ni Rowena. Kaya tinanong ko ang ina ng kasintahan ko kung napapansin niya ba yung matanda. Nagwika naman itong pagkaalis namin kanina ay nagpaalam na rin ang matanda na uuwi na raw ito sa bahay niya. Kakaiba talaga kasi ang kutob ko sa matandang iyon. Kaya nagpasama ako sa kamag-anak ni Rowena na puntahan ang bahay ng matanda. Hindi kasi ako mapakali. Talagang may instinct ako na siya ang pinagdududahan kong aswang. Dahil napansin ko kanina habang nagpambuno kami ng aswang ay naalala ko ang suot na damit ng matandang babae at ang suot ng aswang ay iisa lang. Sinamahan naman ako ng mga kamag-anak ng kasintahan ko at pagdating nga namin sa kubo ng matanda ay wala kaming nakitang tao roon. Bagkus ay may mga patak at bakat ng dugo sa may pintuan nito patungo sa likuran ng kubo. Ngunit noong umikot kami ay kagubatan na yung likod. Inabangan pa namin ng ilang araw ang matanda kung babalik pa ba ito sa kubo niya. Subalit kahit lumipas na ang ilang araw at linggo ay wala kaming nakitang matanda. Doon ko nakumpirmang aswang ang matandang iyon at siya ang nangharang sa amin sa daanan. Nagpapasalamat na lang ako ng lubos kasi hindi nakunan ng kasintahan ko at nailuwal niya ng maayos ang anak namin. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si John Dre ng Negrosanon. Ingat pa rin, mga sing. Magandang araw, mga kaswang. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Sherwin, Tubong Leyte. Pero ngayon ay dito na ako nakatira sa Novaliches, malapit sa bayan. Magmula nang marinig ko sa isa kong kasamahang trabahanteng nakikinig sa YouTube channel niyo, kaaswang, ay nainganyo na rin akong makinig tuwing may libre akong oras. Hanggang sa kinahihiligan ko ng makinig ng mga kwento tungkol sa aswang. Kung kaya palagi na akong nakaabang at nakikinig sa mga kwentong binabasa niyong nagmula pa sa mga sinder. Kaya naman ninais ko ring ibahagi sa inyo at sa iba pang mga tagapakinig ng inyong channel ang aking karanasan tungkol sa aswang nung ako'y binata pa lamang. Naway isa sa mapili niyong basahin
ang aking ipinadalang mensaheng hango sa tunay kong karanasan. Taong 1999, nang maranasan ko ang hindi ko makakalimutang pangyayari sa sityo, kung saan pa ako naninirahan noon sa Leyte. Hindi ko na po sasabihin pa kung saang sityo ito nangyari, bilang respeto na rin sa mga naninirahan doon. Habang nagpapakain ako sa mga alaga naming manok at baboy sa gilid ng bakuran, ay may napansin akong isang babaeng hindi naman katandaan na lumapit sa kapatid kong si Ate Olivia. Nakasalukuyang nakatayo sa labas ng bakuran namin ng hapong iyon. Kaya sandali akong huminto sa ginagawa ko at tumingin sa kanila. Dahil napapansin kong kakaiba kong tumitig yung babae sa kapatid ko at para itong hindi mapakali sa kinatatayuan at panay kamot sa braso. Siya nga po pala mga kaaswang. Kung hindi niyo na itatanong, 6 na buwan ng buntis ang aking kapatid ng mga panahong iyon. Subalit hindi siya pinanagutan ng nobyong nakabuntis sa kanya. Ang masama pa ay, bigla na lang iyong nag-alsa balutan at umalis papuntang Maynila. Kapitbahay lang kasi namin ang nobyo ng kapatid ko. Kaya lang ay ayaw ng pamilya ng lalaki sa kapatid ko. Kaya noong nalaman nilang nabuntis ng anak nila ang ate ko, bigla na lang itong pinaluwas ng Maynila. Ngunit kahit ganon pa man ay, hindi namin pinabayaan si Ate Olivia. Sa halip ay, mas inintindi at inalagaan namin siya sa kadahilan ng hindi naman niya kasalanan na maging ganoon ang kanyang kapalaran. Isa pa, nag-iisang babae lang siya sa aming magkakapatid. Habang nag-uusap sila sa gilid ng bakuran ay, mataman kong tinitigan ng babae, sapagkat matalim ito kung tumitig sa tiyan ng kapatid ko. At napapansin ko pang panay punas na rin ito sa bibig, na para bang hindi napipigilan ng babae ang pagtulo ng laway. Hindi na ako mapakali ng mga oras na iyon, lalo na't hapon na at hindi naman lingid pa sa sityo namin ang mga bali-balitang may bagong yanggaw raw na namiminsala sa mga alagang hayop. At may napababalita na rin na may isang batang kamuntikan ng mapatay ng yanggaw. Kaya lang bago pa man nakasaklolo ang mga barangay tanod ay nakatakbo na yung babaeng yanggaw. Kung kaya hindi pa matukoy ng mga kasityo namin kung sino iyon. Kaya naman iniwan ko muna ang ginagawa ko at lumapit sa kanila. Pagkalapit ko naman ay agad ding umalis itong babae. Kunot noong napatanong na lang ako sa kapatid ko kung ano ang sadya ng babae. Sumagot naman ito ng, iyon ba? Wala yun. May tinatanong lang yung babae kung may alam ba daw akong mauupahang bahay. Mauupahang bahay? Paano naman magkakaroon ng mauupahang bahay dito sa atin, ate? Liblib na sityo na to. Sarkastikong wika ko sa kapatid ko. Dahil nakapagtatakang may naliligaw na tao sa sityo namin para lang magtanong kung may mauupahang bahay ba. Yun nga din ang ipinagtataka ko kung bakit dito pa siya nagtanong. Pwede naman siyang magtungo doon sa kabilang baryo bago makarating dito sa atin. Aniya pa. Kaya nga, tsaka bago yun makarating dito sa sityo natin may madadaan ng baryo muna yung babae. Dapat doon na lang siya nagtanong. Tugon ko. Hayaan mo na. Baka nahihiya lang sigurong magtanong yun doon. Wika pa ng kapatid ko. Siya nga pala ate. Suot mo ba yung binigay ni tatay na pangontra ng aswang? Suot mo ba yung binigay ni tatay na pangontra sa aswang? Tanong ko sa kanya. Tumango naman ang kapatid ko. At ipinakita niya sa akin ang kulay pulang tela na ibinalot sa pangontra laban sa mga masasamang nilalang. Tara na po sa loob ng bahay.
Magdidilim na baka mahambugan ka dito sa labas. Pag-aaya ko sa kapatid ko. Tsaka dapat hindi ka na lumalabas ng bahay ate. Kapag ganitong oras na, mamaya makasalubong mo pa yung sinasabi nilang nayanggaw. Pagbibirong sabi ko sa kanya habang naglalakad na kami papasok sa loob ng bahay. Bigla namang natawa ang kapatid ko at binatukan ako sa ulo. Kaya napapakamot na lang akong umiiling bago binalikan ang naiwan kong gawain. Hanggang sa isang araw, mag-aalas 6 pa lang ng hapon ay kumain na kami. Dahil maagang nakauwi ang aking ama galing sa kabilang baryo. Kinuha kasi siya ng kanyang kumpare upang samahan itong magkatay ng baboy. Kaya pag uwi ng aking ama ay may dala na itong karning uulamin namin. Pagkatapos namin kumain ay ako na ang nagpresentang magligpit ng mga kinainan namin. Sigurado ka bang ikaw na lang ang magliligpit? Tanong sa akin ni Ate Olivia. Opo ate, magpahinga ka na doon sa kwarto mo. Huwag ka nang masyadong magpakapagod. Tugon ko sa kanya. Agad naman itong naglakad na papunta sa kanyang kwarto. Kaya ipinagpatuloy ko na ang pagliligpit ng mga hugasin. Maya-maya pa ay naghugas na ako ng mga pinggan sa lababo. Habang naghuhugas ako ng mga pinggan ay may naramdaman akong hayop sa ilalim ng kusina namin na para bang may nginangata ito. Dahil sa tunog na naririnig kong tila asong sumisinghap-singhap at may nginunguya. Siya nga pala mga kaaswang. Ang kusina kasi namin sa probinsya ay gawa lamang iyon sa kawayan at may silong iyon na sa tingin ko ay mahigit 1 metro ang taas. Tapos may kaunting pabilog na butas dahil doon itatapon ang mga pinaghugasan para dediretso na sa likod ng bahay. Tapos may kaunting pabilog na butas dahil doon itatapon ang mga pinaghugasan para dediretso na sa likod ng bahay ang tubig. May kanal kasi kaming ginawa doon para hindi magbara ang mga tinatapon naming pinaghugasan. Kahit nakaramdam ako ng kakaibang presensya at nakaamoy na ako ng napakabahong umaalingasaw na amoy na para bang nabubulok na patay at pinaghalong amoy imburnal, ay hinayaan ko na lang kung ano man yung nasa ilalim na nag-iingay dahil baka aso lang iyon at kinakain lang nito ang mga itinatapon kong tira-tirang pagkain. Pinagpatuloy ko na lang ang paghuhugas ng mga pinggan. Ilang sandali pa, nagulat ako at napaigtad mula sa pagkakatayo. Sa kadahilan ng bigla akong nakarinig ng malakas na paghinga na nanggagaling sa ilalim ng kusina. Kaya bahagya ko yung sinilip sa may butas ng kawayan. Pero pagsilip ko, ay wala naman akong nakikitang kung ano nandoon. Kaya binilisan ko na lang ulit ang paghuhugas sapagkat nanindig na ang mga balahibo ko sa batok at nakaramdam na ako ng hindi maganda't kinakabahan na rin ako. Pagkatapos kong maghugas ay kaagad na akong nagtungo sa kwarto ko upang makapagpahinga na. Habang nakahiga ako ay hindi ko na namalayang mahimbing na pala akong nakatulog. Bandang 12:00 ng hating gabi nang magising ako at napabalikwas ng bangon dahil sa ginawang ingay ng aking ama at para bang may pinapagalitan itong tao sa labas ng bahay. Kung kaya agad na akong lumabas ng kwarto at doon nga'y naabutan ko ang kapatid kong si Kuya Alberto at ang aking ama na may sinisilip sa may pintuan. Nakita kong may hawak-hawak na itak ang aking ama at si Kuya Alberto naman ay nakatayo lang sa likuran ng aming ama. Kaya tinanong ko sila kung sino ang kanilang kaaway. Ang sabi naman sa akin ng aking ama, kanina noong magising siya at uminom ng tubig sa kusina ay bigla na lang siyang may naanhinagang tao sa gilid ng bahay
at nakasilip sa may butas ng bintana. Hindi lang niya namumukhaan kung sino iyon. At nung kinuha na nga niya yung itak at patakbong tinungo ang bintana ay bigla naman itong tumakbo sa may gilid ng bakuran. Kaya kaagad na binuksan ng aking ama ang pintuan upang habulin sana ang taong sumisilip. Mabuti na lang at nagising si Kuya Albert, kung kaya napigilan niya ang aking ama na lumabas ng bahay. Sumilip-silip din ako at nagbabaka sakaling makikita ko rin ang nakita ng aking ama kanina. Baka magnanakaw lang yun, tay. Wika ko sa aking ama. Hindi, anak. Alam kong hindi normal na tao iyon. Dahil nang tumakbo yun palayo ay nag-iwan pa ng napakabahong amoy dito sa gilid ng bintana natin. Tugon ng aking ama. Itinuro ng aking ama ang isang malapot na likidong sa tingin ko ay laway iyon. Subalit nakakapagtaka ay kakaiba siya. Kumbaga hindi siya normal na laway lang ng tao. Dahil bukod sa napakalagkit noon ay sobrang napakabaho pa. Sa tingin mo, tay, anong klaseng tao yung nakita mong sumilip kanina? Tanong ko sa aking ama. Sa tingin ko, anak, isang aswang ang taong iyon. Kaya maghanda kayo. Dahil alam kong ang ate mo ang pinuntahan noon dito. Siguro ay naamoy noon ang ipinagbubuntis ng kapatid niyo. Wika ng aking ama. Sandali naman akong sumilip sa may pintuan ulit. Maya-maya pa, akmang aalis na sana ako mula sa pagkakasilip nang biglang may naaninagan akong bultahin ng tao na gumagalaw sa may sagingan. Kaya tinitigan ko iyong mabuti. At nung matitigan ko na nga iyon, mga kaaswang ay nanlaki ang aking mga mata at nagtayuan ulit ang mga balahibo ko sa batok. Dahil klarong-klaro ko nang nakikitang may babaeng nakatayo sa gilid ng puno ng saging malapit sa kulungan ng baboy namin. Dahil sa mataas ang sinag ng buwan ng gabing iyon, kaya kitang-kita ko talaga ang mukha nito. Teka, siya yung babaeng kausap ni Ate Olivia nakaraang araw ah. Sambit ko sa aking isipan. Agad ko naman kinalabit ang aking ama at itinuro sa kanya ang nakita kong babae. Nang mapatingin naman ako sa mukha ni Kuya Albert ay napansin kong saglit itong natulala at namutla. Nakasilip na rin pala ito sa sewang ng pintuan ng mga sandaling iyon. Maya-maya pa'y binalik ko ulit ang tingin ko sa may sagingan. At noong napatingin na nga ako sa babae ay panandilian akong natulala. Sa kadahilanang para akong nahipnotismo at pagkaramdam ko'y biglang umakyat lahat ng dugo ko sa ulo. At nagtayuan ang balahibo ko sa batok ng magtama ang aming mga mata ng babaeng nakatayo sa may sagingan. Nangilabot at nangangatog ang mga tuhod ko dahil kitang-kita ko mga kaaswang ang nakakatakot na itsura ng nilalang. Buhaghag at nagsisipagtaasan ang mga buhok ng babae at tila ba'y kasing tigas iyon ng alambre. Namumula ang lumuluwang mga matang nagbabaga, sabayan pa ng likidong umaagos sa bibig nitong kulay pula. Agad naman akong bumalik sa ulirat nang tapikin ako ng aking ama sa balikat. Maganda kayo, anak. Mukhang may hindi magandang mangyayari ngayon. Bulong ng aking ama sa akin, sabay tapik sa balikat ko. Kinakabahan man ako ay nilakasan ko na lang ang aking loob, alang-alang sa mga magulang ko, lalo na at buntis ang aking kapatid. Ilang sandali pa ay inihanda na ng aking ama ang buntot ng page na nakasabit sa may gilid ng kwarto ni Ate Olivia. Habang ang aking ina naman ay nasa tabi lang ni ate at inaalo itong huwag matakot. Iniabot sa akin ng aking ama ang buntot ng page at nagsabing, kahit anong mangyari
Sa oras na lalapit sa amin ang aswang na nasa labas ay, huwag akong magdalawang isip na hampasin ang buntot pagi upang hindi makapasok sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay bigla na lang kaming nakalanghap sa hangin nang hindi kaaya-ayang amoy. Para iyong amoy putok na amoy malansang nabubulok na sugat na hindi mo maintindihan mga kaaswang. At kapag ikaw ang nakaranas nito, ay talagang masusuka ka dahil sa sobrang bahong nakakasulasok na halos nanunuot na sa sikmura mo ang amoy. Nakita ko naman ang kuya kong may hawak-hawak na patulis na kawayan na sa tingin ko ay bagakay iyon at itak. Sumilip ulit ito sa may pintuan. Ilang sandali pa ay nangilabot na lang kami dahil sa nakarinig na kami ng huni ng wakwak at nagpaikot-ikot lang sa paligid. Napatingala naman ako nang marinig kong biglang kumalabog ang bubunga namin na akala mo'y may nalaglag na bunga ng niyog. Subalit alam kong hindi iyon niyog dahil wala naman kaming puno ng niyog na malapit sa bahay namin. "Bugsit kang aswang ka! Lumabas ka dito! Lumayas ka dito dahil kung hindi, papatayin kita!" Nang gigigil na sigaw ng aking ama. Habang ang kuya ko naman ay palihim na umikot sa gilid ng bahay namin. Bit-bit ang kawayan. Ayon sa kuya ko, plano niya raw kasing tusukin ang bit-bit niyang bagakay ang aswang kapag nakita niya iyong lumapag sa lupa. Kaagad rin namang lumabas ang aking ama, kung kaya mabilis na rin akong lumabas ng bahay at sinundan ko sila. "Emily, isarado mo ang pintuan. Huwag na huwag kang magbubukas hanggat hindi kita tinatawag." Pasigaw na sabi ng aking ama habang naghahabulan na kami patakbo sa bakuran. Dahil nakita umano ng kapatid ko ang aswang na naroroon sa may bakuran. Pagkadating namin sa may bakuran ay naabutan namin ang isang malaking baboy na kulay itim. Subalit kakaiba ang baboy na ito kaysa sa pangkaraniwan mga kaaswang dahil sa nagbabaga ang mga mata nitong namumula at naglabasan ang mahahaba nitong pangil habang patuloy na tumutulo ang malalapot nitong laway sa lupa. Walang pag-aatubiling hinataw ng kapatid ko ng bitbit niyang bagakay na may matulis ang dulo ang aswang. Tapos ay hinagupit ko naman iyon ng buntot pagi. Umatungal ng malakas ang aswang nang masugatan ito ng kapatid ko. Subalit nagulat na lang ako nang biglang sinunggaban ng aswang ang kapatid ko. Tapos ay walang ano-ano. Kinagat siya nito sa balikat, kung kaya't nagmamadali na akong lumapit dito at hinataw ko ng hinataw ito ng buntot ng pagi. Habang ang aming ama naman ay tatagain na sana ang aswang. "Tay, huwag! Baka matamaan mo si kuya!" sigaw ko sa aking ama. At patuloy ko pa rin hinahambalos ng buntot ng pagi ang aswang hanggang sa manghina na ito. Noong masakta na ang nilalang ay mabilis na itong tumakbo papalayo sa amin. Hahabulin ko pa sana ito pero pinigilan ako ng aking ama. "Hayaan mo na anak. Huwag mo nang habulin pa. Baka lalong mapahamak lang tayo kapag hinabol natin iyon." Saad ng aking ama. Inakay ko naman pabalik sa loob ng bahay ang kapatid kong si Kuya Alberto. Pagkatapos namin ay nag-aalalang nagtanong ang aking ina kung napano ang aking kapatid. Kwento naman namin dito na sumugod sa amin ang aswang na nag-aanyong baboy at kinagat si Kuya Alberto. Agad namang ginamot ng paunang lunas ng aking ina ang sugat na natamo nito. Kinabukasan ay inutusan ako ng aking ina na tawagin ko si Mang Celso, ang albularyo sa kabilang baryo. Pagkadating ni Mang Celso sa bahay ay napasabi na lang itong, "Jesus Maria Josep, mabuti at hindi kayo tinuluyan ng aswang na gumambala sa inyo kagabi." Saad nito
na napa-sign of the cross. Tinanong naman siya ng aking ina kung bakit. Ayon naman sa albularyo na yung nanggambala sa amin kagabi ay bagong yanggaw pa lamang. Kaya agresibo itong makuha ang nasa tiyan ng aking kapatid. Nagkatinginan naman kami ng aking ama habang ginagamot ni Mang Celso ang kapatid kong si Kuya Alberto. Ayon pa sa albularyo ay, yung nagpakita umano sa amin kagabi ay isang pagbabalat kayo lang ng aswang upang hindi namin siya makilala kung ano ang totoo niyang katauhan. Kung kaya sa paningin namin na isa iyong babaeng hindi gaanong katandaan. Subalit ang totoo ay dalaga pa iyon. At ngayon ay alam niya na kung saan iyon matatagpuan. Dagdag pa nitong wika, huwag na kaming umanong mag-alala pa dahil hindi na babalik pa ang aswang, sapagkat pagkapasok niya pa lang ng pintuan ay nilagyan niya na ng orasyong pangontra ng masasamang nilalang ang aming tahanan upang hindi na muling makalapit pa sa amin ang aswang. At yung sugat naman ng kapatid ko ay mabilis na lang maghilom iyon dahil inusalan na niya ng orasyon. Magmula nga noon ay naging matiwasay na ang aming pamumuhay. Wala na rin nang gambala pa sa aming aswang. Hanggang sa naipanganak na ng aking kapatid ang kanyang anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa inyo. Muli po, ako po si Sherwin ng Taubong Leyte. Alright. Ingat mga. Magandang araw o gabi sa inyong lahat mga kaaswang. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Alona. Totoong pangalan ko ito. Habang nagbabantay ako ng maliit na tindahang sari-sari store ay palagi akong nakikinig sa mga kwento niyo. Kung kaya dahil doon ay talagang naengganyo akong sumulat para ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko tungkol sa aswang dito mismo sa aming lugar sa Mindoro. Noong una mga kaaswang ay hindi talaga ako mapaniwalain sa mga aswang-aswang na yan dahil ang nasa isipan ko noon ay kuro-kuro lang na mga matatanda at panakot lang sa mga kabataan upang makinig ang mga ito sa mga nakakatanda. Hanggang sa ako na mismo ang nakaranas nito at doon nga'y naniniwala na ako. Taong 1998 nang mangyari sa akin ang isang katakot-takot na pangyayari na hinding-hindi ko malilimutan kahit kailan. Itong mga panahong ito ay bagong panganak lang ako sa pangalawa kong anak nang lumipat kaming mag-asawa ng tirahan sa gilid ng palayan. Dahil sa hirap ng buhay noon at wala kaming sariling lupa. Kaya naman noong pinaalis kami ng may-ari ng lupang pinagtirikan namin ng bahay, ay wala na kaming nagawa pa. Dahil sa kailangan na rin nito ang lupa sapagkat may sakit umano ang panganay nitong anak. Kaya kailangan nitong ibenta sa lalong madaling panahon ang lupa kung saan kami nakatira. Pasensya na talaga kayo ha. Kinakailangan ko na talaga itong lupa dahil kailangan na naming dalhin sa Maynila ang anak namin para magamot. Pakiusap na wika sa amin ng may-ari. Pero huwag kayong mag-alala dahil may lupa ang kapatid ko na pwede niyong matirhan. Yun nga lang, medyo malayo sa mga kapitbahay iyon. Ayos lang ba sa inyo? Dagdag na saad sa amin ng may-ari. Natuwa naman kami sa suhestyon nito dahil sinabi nitong pinakiusapan niya umano ang kanyang kapatid na kung pwede ba kaming tumira muna pansamantala sa lupang bakante nila. Subalit ayon sa may-ari ay nasa gilid raw iyon ng palayan at medyo may kalayuan sa mga kapitbahay.
Kaya kung ayos lang daw sa amin ay pwede kaming lumipat kaagad. Makalipas nga ang ilang araw ay tuluyan na kaming nakalipat ng bahay. Nagkaroon na rin ng trabaho ang asawa ko dahil kinuha siyang bilang trabahante ng may-ari ng lupang tinitirhan namin sa palayan na si Aling Elena. Isang araw, maaga pa lang ay sinundo na sa bahay ang asawa ko ng isa sa mga trabahador ni Aling Elena upang magtrabaho sila umano sa kabilang baryo. "Alona, aalis na ako. Isarado mo na lang ng mabuti yung pintuan mamayang hapon kapag hindi pa ako nakauwi ha. Baka kasi bukas na ako makakauwi kasi marami daw pinapagawa yung matanda sa amin eh." Bilin sa akin ng asawa ko bago ito umalis. Nang araw na iyon mga kaaswang, naiwan lang kaming tatlo na anak kong si Sonia at ang sanggol kong anak. Bali yung anak kong si Sonia ay 12 taon na at maaasahan ko na rin siya sa pagbabantay ng kapatid niya kapag may ginagawa ako. Habang abala ako sa pagwawalis ng bakuran ay may napansin akong matandang lalaki. May bitbit na bayong. Naglalakad ito papalapit sa bahay namin. Kung kaya hininto ko muna panandalian ang pagwawalis ko at tinignan ng diretso ang matanda. Ilang sandali pa ay tuluyan na itong nakalapit sa bakura namin. Agad ko namang tinanong ang matanda kung ano ang kanyang kailangan. "May binibinta kasi akong karne, iha. Baka gusto mong kumuha." Tugon nito sa akin. "Naku tatang, wala pa ho akong pera. Kakapasok pa lang kasi ng trabaho yung asawa ko. Isa pa, sa Sabado pa ang sahod noon. Pasensya na ho." Wika ko sa matanda. Ganoon ba? Pwede mo namang utangin muna at sa Sabado mo na lang bayaran." Aniya pa. Sinabi ko naman sa matanda na sa susunod na lang ako bibili dahil nakakahiya naman kung uutangin ko pa yung karneng nilalako niya. Kaya sinabi ko sa kanya na subukan niya munang ilako sa iba dahil baka may bibili pa sa susunod niyang mapupuntahan. "Sige na ining, kunin mo na itong karne para naman mabawas-bawasan na yung bitbitin ko." Pakiusap sa akin ng matanda. Sinilip ko naman ang bayong na pinaglagyan niya ng karne at nakita ko ngang maraming nakahiwa-hiwalay na karneng nakaplastik na. "Sigurado po ba kayo tatang? Hindi po ba nakakahiya kasi mukhang wala pa po kayong benta eh?" Nahihiya kong wika sa matanda. Nakangiti naman itong tumango at pilit na inabot sa akin ang karning nakabalot ng plastik. Dahil sa nakukulitan na ako sa matanda, kaya kinuha ko na lang iyon at sinabi dito na balikan niya lang yung bayad sa Sabado. Matapos naming mag-usap ng matanda ay nagpaalam na ako dito para ipasok sa loob ng bahay ang karning kinuha ko sa kanya. Habang naglalakad na ako papasok, ay nasipat ko bang tila ba may sinisilip sa loob ng bahay namin ang matanda bago ito tuluyang naglakad palayo. Kung kaya ay napakunot noo ako, nakaramdam ng kaba sa dibdib dahil unang-una, malayo kami sa mga kapitbahay. Pangalawa, kami lang ng mga anak ko at puro babae pa. Hindi ko maiwasang mag-isip ng hindi maganda ng mga sandaling iyon mga kaaswang. Dahil baka kako, manyakis ang matandang iyon at nagmamanman lang sa bahay namin. Kasi kung magnanakaw iyon, wala naman siyang nanakawin sa bahay namin. Dahil sa kaldero at plato't kutsara lang ang gamit namin noon. "Hoy Nay, anong sinisilip-silip dyan?" Nagulat naman ako at napaiktad nang biglang sumulpot ang anak kong si Sonia habang karga-karga niya ang mahimbing ng natutulog niyang kapatid.
Wala, ano kasi yung matandang lalaki. Kanina ko pa napapansing panaytingin dito sa bahay natin. Tapos ito nga oh, pinautang pa ako ng karne. Wika ko sa anak ko. Naku nay, baka naman nagtitinda lang talaga ng karne iyon. Huwag mo nang pag-isipan pa ng masama. Si nanay talaga oh, kung ano-ano na lang ang iniisip. Pagdadaldal na saad sa akin ng anak kong si Sonia. Oo nga no. Ano ba yan? Kung ano-ano nang naiisip ko. Tugon ko sa kanya. Kaagad na akong dumiretso sa kusina para ibabad sa toyo at kalamansi ang karning inutang ko sa matanda. Naisip ko kasing mamayang hapon ko na lang lutuin iyon para kung sakali mang makakauwi ang asawa ko ay may ulam kami mamayang hapunan. Pagkatapos kong pigaan ang kalamansi at ibabad sa toyo ang karne, ay kaagad kong tinakpan. Dahil tatapusin ko na ang paglilinis ko sa labas ng bahay para naman maliwalas na ang bakura namin. Lumipas ang maghapong iyon na naging normal ang araw namin hanggang sa sumapit na ang takip silim. Bandang 6:00 na iyon ng hapon nang maisipan kong magluto na ng hapunan para pagdating ng asawa ko ay kakain na lang kami. Noong akmang lulutuin ko na sana ang karning binabad ko ng toyo, ay bigla na lang akong napasigaw at nabitawan sa lamesa ang pinagbabaran ko ng karne sa kadahilan ng bigla na lang itong umalingasaw ng napakabaho at ang mas ikinapanindig ko ng balahibo dahil yung karne ng baboy na binabad ko ng kalamansi at toyo ay bigla na lang naging karne ng tao. Sapagkat kitang-kita ng dalawang mata ko ang mga pera-perasong daliri ng tao at tenga. Mayroon din akong nakikitang parte ng karne na sa tingin ko ay pisngi iyon ng tao. Kaagad namang lumapit ang anak kong si Sonia at napatakip rin siya ng ilong dahil sa nakakasulasok na amoy. Noong makita nga niya ang karne ay bigla na lang siyang nasuka sa kusina namin. Lintik na matanda yun. Kunwari nagbibenta ng karning baboy. Yun pala karne ng taong ibinibenta noon. Galit na wika ko habang nangangatog ang buong katawan ko. Dahil hindi talaga ako makapaniwala na makakita ako ng karne ng tao. Kahit malakas ang kabog ng dibdib ko ng mga sandaling iyon, ay agad ko na lang dinala sa likurang bahay ang karne at inilibing iyon sa lupa. Nay, hindi kaya aswang yung nagbenta sa'yo ng karne? Natatakot na tanong ng anak kong si Sonia. Magtigil ka nga, hindi totoong may aswang. Kaya huwag kang magpapaniwala sa mga naririnig mong aswang-aswang na yan. Saway ko dito. Pero nay, hindi natuloy pa ang sasabihin sa akin ni Sonia dahil pinigilan ko na siyang magsalita at sinabi ko sa kanya na simulat sa pool ay wala pa akong nakikitang aswang. Kaya huwag siyang magpapaniwala sa mga aswang-aswang dahil walang aswang. Hindi totoong may aswang. Agad namang tumahimik ang anak ko at nagwika siya na lang umanaw ang magluluto ng hapunan namin. Sumapit na ang 7:00 ng gabi. Kasalukuyang hinihintay na lang namin ang asawa ko bago kami kumain. Dahil tapos na magluto si Sonia at nakahain na rin ang pagkain sa mesa, kung kaya nakaupo na kami sa sahig ng kawayan. Mahimbing naman na natutulog ang bunso kong anak, kaya nagkukwentuhan na lang kami ni Sonia habang nagtutupi ako ng mga damit na bagong laba. Habang abala ako sa pagtutupi ay parang may naaninagan akong kulay itim na malaking ibon sa ibaba sa puno ng langka na malapit lang din sa bahay namin. Nakikita ko iyon dahil bukas pa ang bintana namin at nataon pang kabilugan ng buwan ng gabing iyon, kaya maliwanag ang paligid ng bakura namin.
Hinayaan ko lang iyon at ibinalik ko na lang ang pansin ko sa pagtutupi dahil ang buong akala ko ay normal na ibon lang iyon. Nak, isara mo ngayong maigi yung pintuan natin. Baka mamaya pa darating yung tatay mo. Utos ko kay Sonia. Kaagad naman itong tumayo at isinaradong maigi ang pintuan. Maya-maya pa, pagsipat ko ulit sa puno ng langka ay para bang biglang nag-iba iyon ng anyo. Dahil ang kaninang malaking kulay itim na ibon na naaninagan ko ay biglang naging isang aso. Kung kaya doon ay kinalabutan na ako ng husto. Sinipat-sipat ko pa ulit iyon para makumpirma kung tama ba ang nakikita ko o baka namamalikmata lang ako. Subalit nung matitigan ko na ang nilalang, ay doon na nanlaki ang aking mga mata. Sapagkat mismong sariling mga mata ko ang nakakita na yung asong nakita ko, ay biglang naging isang matandang lalaki. Nagtayuan ang mga buhok nito at kitang-kita ko ang mga mapupulang mga mata nitong nakatitig ng matalim sa akin. Para itong asong nauulol na nakanganga habang patuloy na pumapatak sa lupa ang laway nito. Nakadapa rin itong nakaharap sa akin na para bang susugod anumang oras. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga oras na iyon dahil sa gabi na at malayo pa kami sa mga kapitbahay. Idagdag pang hindi pa dumarating ang asawa ko, kung kaya kami lang ng mga anak ko ang nasa loob ng bahay. Ilang sandali pa ay nakita kong mabilis na tumalo na parang pusa yung matandang lalaki papunta sa may bintana namin. Kaya sa gulat ko ay mabilis pa sa 4:00 akong napatayo at pahambalos na isinara ang bintana. Pagkatapos ay pinadla ko iyon ng maigi. Maya-maya pa ay may naririnig na akong mahihinang huni ng wakwak na pabalik-balik sa taas ng bahay namin. Nay, anong ingay yun? Gulat na tanong ng anak ko. Sonia, puntahan mo sa higaan yung kapatid mo. Doon lang kayo sa loob ng kulambo. Huwag na huwag mong iwanan. Maliwanag ba? Utos ko sa kanya. Nakita kong namumutla na ang aking anak, subalit mabilis itong tumakbo papunta sa higaan at pumasok na sa loob ng kulambo. Kaagad ko namang kinuha ang itak na nakasabit lang sa gilid ng kusina. Pagkatapos ay bumalik ako sa pintuan. Tinignan ko kung nakasarado ba ng maigi iyon. Noong makumpirma kong nakasarado na lahat ng bintana at nakasarado na rin ang pintuan ay tsaka pa lamang ako napasalampak ng upo dahil sa sobrang takot at kabang nararamdaman ko at mag-aapat na buwan pa lamang nung nanganak ako. Kung kaya halo-halo na ang emosyong nararamdaman ko sa sarili. Pagkaramdam ko rin ay takasan na ako ng ulirat. Kung kaya nagdasal na lang ako sa Panginoon ng mga oras na iyon na sana ay huwag kaming hayaang madisgrasya. Ramdam kong mas lalo pang nanggagalaiti ang aswang dahil pilit nang tinutuklap nito ang yerong bubunga namin. Kung kaya mas lalo pa akong nakaramdam ng takot para sa aming 3 na mga anak ko. Carmelito, nasaan ka na ba? Bakit hindi ka pa umuwi? Bulong ko sa sarili ko. Hanggang sa lumipas ang ilang sandali ay may naririnig akong 3 lalaki ang nag-uusap patungo sa bahay namin. Kung kaya kaagad na akong tumayo at sumigaw ng sumigaw at humingi ng tulong sa mga ito. Tulong! Tulungan niyo ako. May aswang sa taas ng bubungan namin. Pagsilip ko sa maliit na sewang ay nakita kong tumatakbo na ang mga itong papalapit sa bahay. Aswang! May aswang doon sa taas ng bubungan. Sigaw ng isang lalaki. Noong makita nila umano ang lumilipad na malaking ibon habang humuhuni ng wakwak na papalapit sa kanila. Kaagad na inihanda ng lalaki ang kanyang itak
At noong tuluyan na ngang makalapit ito ay walang pag-alinlangang hinataw ito ng itak ng isa sa 3 lalaki. Nakita kong natamaan ng itak ang aswang, kung kaya mabilis na itong lumipad palayo. Mga habulin pa sana ng lalaking may hawak na itak ang aswang, pero pinigilan ito ng isa pang lalaki at sinabihang wag na nilang habulin dahil mas delikado umano kapag hinabol pa nila iyon. Nang tuluyan ng mawala ang aswang ay tsaka pa lamang lumapit ang mga ito sa bahay namin at kinato kami, kung kaya mabilis ko nang binuksan ang pintuan at kinausap ang mga ito. "Ayos lang po ba kayo?" tanong ng lalaking may hawak ng itak. Nalaman kong nakisuyo pala ang asawa ko sa mga ito. Nasabihan akong hindi siya makakauwi. Nakiusap naman ako sa mga ito na kung pwede ay samahan kami ng mga anak ko na pumunta sa asawa ko dahil natatakot ako na baka balikan pa kami ng aswang. Mabuti na lang at pumayag kaagad ang 3 lalaki. Kaya nang bandali na akong ibinalot ng damit ang bunso kong anak at isinara na lang namin ang bahay. Pagkatapos ay pumunta na kami sa kabilang baryo. Noong nakarating na nga kami sa kabilang baryo ay nag-aalalang sinalubong kami ng asawa ko. Sinabi naman ng 3 niyang kasamahan ang tungkol sa aswang na nakasagupa nila. "Mabuti na lang talaga at medyo maaga-aga kaming dumating sa bahay niyo, pre. Dahil kung hindi, baka napano na ang pamilya mo." Wika ng lalaking tumulong sa amin. Nagpasalamat naman ang asawa ko sa 3 niyang kasamahan. At magmula nga nung maranasan ko ang mga pangyayaring iyon, mga kaaswang, ay hindi na ako pumayag pang kami lang ng mga anak ko ang naiiwan sa bahay kapag gabi. Sinabi ko rin sa asawa ko ang tungkol sa matandang lalaki na nagbenta ng karne. Kaya naman ilang araw naming inibangan ng matanda kung babalik ba ito sa bahay namin. Subalit lumipas lang ang ilang araw, linggo at buwan, ay wala akong nakitang matandang lalaki na nagawi sa palayan. Ang sabi naman ng asawa ko na baka nagawi lang yung matandang iyon sa may palayan at na taong nalaman nitong kami lang ang tao sa bahay. Kung kaya pinuntarya kami nitong aswangin. Ngunit marahil ay taga-ibang baryo ang matandang iyon, kaya hindi na namin nakita pa ulit. Magmula noon ay naging tahimik na ulit ang pamumuhay namin, mga kaaswang. Hanggang sa nakalipat na kami ng bahay sa mismong baryo namin, kung saan malapit na kami sa mga kapitbahay. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaaswang. Nawa ay mapili niyo pong i-ere ang aking kwento. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Alona ng Mindoro. Bago po tayo mag-umpisa, mga kaaswang, ay pasasalamatan ko lang po kayong lahat, lalong-lalo na sa mga hindi nagsasawang makinig sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga nasa ibang bansa ngayon, maraming salamat po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Yun lang po. Simulan na natin. Magandang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Finn, 40 anyos. Ang karanasan kong ito ay nangyari noong taong 2000 sa isang liblib na probinsya sa Iloilo. 22 anyos lang ako nang mangyari ang nakakatakot na karanasang ito sa amin. Bilang respeto sa mga taong sangkot nitong nasabing pangyayari, hinihiling ko pong itago niyo na lamang ang aming mga pangalan, pagkakakilanlan at impormasyon sa kadahilan ng masyadong maselan ang nasabing pangyayari. Magpahanggang ngayon kasi ay hindi ko pa lubos maisip kung papaanong ang mga tao sa nasabing lugar na iyon
ay may kakaibang kaugalian at mga paniniwala na malayong malayo sa ating mga Katoliko. Ako po ay isang band vocalist. Ang mga kasamahan kong sina Roth, Brent, Job, at Cross, hindi rin nila tunay na pangalan, ay naimbitahan sa isang fiesta para tumugtog sa kanila bilang pagbibigay libangan sa mga taong nagse-celebrate ng kapistahan sa kanilang lugar. Pinaunlakan namin ang kanilang imbitasyon kasama ang pinirmahang kontrata na mananatili kami ng isang buong linggo. At sobrang naglalaman ng may kalakihang halaga noong araw. Araw ng Biyernes na kami ay bumayahe mula sa Cebu papunta sa Iloilo. Hanggang sa makarating nga kami sa liblib na baryong iyon, kung saan kami nakaranas ng matinding takot, panghihilakbot, at bangungot na hindi ko gugustahing maranasan pang muli. Sabik na isinaad ni Roth ang mga gagawin niya sa lugar kapag hindi kami tutugtog sa gabi. Plano na naming maligo sa dagat, mamili ng mga souvenirs, kumain ng kakaibang mga putahe, at manguha ng magagandang litrato. Masyado kasing malapantasya ang pagkakalagay ng mga palamuti ng mga residente sa bungad pa lang ng kanilang barangay. Tila ba wala iyon sa kahit saang parte ng Pilipinas. Si Job naman ay nangakong ililibre kami ng kakanin dahil maraming masasarap na kakanin sa Iloilo, lalo na sa syudad. Isang sakay lang naman mula sa barangay at may pinakamalapit na mall na doon. Nakarating kami sa lugar sa pamamagitan ng land trip. May kotse kasi ako at gusto kong ma-enjoy ang view, kaya kahit may katagalan at kalayuan ng biyahe sa lupa ay nai-enjoy namin ang bawat magagandang tanawing nakikita namin. Hindi naman nakakapagsisi kasi may iilang mga kainan na masasarap kaming madadaanan. Bandang 11:00 ng tanghali nang tuluyan kaming makarating sa lugar na siyang sadya naming tirahan ng halos isang linggo. Naging magaan lang naman ang aming dala dahil may sariling kagamitan na para sa pagtugtog ang kapitan ng nasabing barangay. Humingi na din siya ng permiso sa kanilang alkalde para hayaan kaming magpatugtog ng ilang araw. Sabi ni Cross, unang bungad pa lang daw namin sa entrada ng barangay ay may masama na siyang nararamdaman. Idinaan ko lang iyon sa ngisi at sinabing, baka naman maling kutob lamang iyon. Pinagtawanan ko pa siya nang makitang nagbaon ng napakaraming kalamansi sa kanyang bag. Bago kami lumabas, nang tuluyan ko ng maihinto at maiparada ang kotse. Masaya kaming sinalubong ng kapitan na tawagin na lang natin sa pangalang Lare, kasama ang kanyang asawa. Binati ko sila at ng mga kasamahan ko. Maayos at maasikaso si kapitan. Kaagad niya kaming pinaupo sa may kahabaang mesa at doon inanyayahang magsalo-salo. Masasarap naman ang kanilang mga putahing inahanda. Ngunit hindi ko lang matiyak kung bakit may mga kakaibang kutob ako habang nakatitig sa mga pagkain. Mabango ang aroma nito, pero parang may naririnig akong umuungol mula sa mga laman nito. Luto na ang pagkain pero nagtutubig ang bibig ko. Tanda na dahang-dahang sumasama ang palo ko dahil sa nalalapit kong pagsuka. Pen, halika na. Maupo ka. Magiliw na aya sa akin ni kapitan. Literal na tumabi siya sa akin ng upo nang makita niyang tinitigan ko ang mga pagkain. Akala niya, nahihiya lang ako. Hindi niya alam na may kakaiba akong nararamdaman at hindi ko lang magawang ipaalam sa kanya. Siyempre ay nahihiya ako. Nakita ko kung paano mag-cheers ang 4 kong kaibigan. Mas pinagtuunan nila ng pansin ang alak kaysa pagkain.
Pagkaramdam ko ay may kakaibang kutob din sila sa mga nakalatag na putahe, lalo na si Cross na napapanguwi pa habang nakatingin doon. Pinagsilbihan nila kami pero pinili ko lang yung mga kakanin. Hindi kasi nakakadiri at mukhang malinis naman ang pagkakagawa. Malinis at maayos din naman ang mga ulam pero para kasing hindi iyon normal na karni lang. Pagkatapos, inaya kami ni Kapitan Larry na magpahinga sa isang malaking rest house. Aniya, kung ano man ang aming kailangan ay pwede naming tawagin si Aling Sonia, ang kanyang caretaker, at pansamantalang mananatili sa bahay habang naroroon kami. Kaya umano nitong maglaba, magluto at maglinis ng bahay. Pumayag naman ako kaagad at umakyat na sa taas para magpahinga. Usapan kasi namin ay tutugtog kami mamayang gabi sa entabladong inihanda nila sa plaza. Maganda ang piyesta sa kanila. Maraming mga palaro, malalaki ang papremyo, at natutuwa ng husto ang mga tao. Sadya pa silang dinadayo para makipag-celebrate. May 5 kwarto sa ikalawang palapag ng bahay nang makaakyat ako. Pinili ko ang pangatlong pinto at mabilis na pumasok. Inilapag ko ang dala kong maleta at sinuyod ng tingin ang paligid. Nakapagtataka. Maaliwalas naman sa labas pero dito sa loob ay tila kulob at nakakabingi ang katahimikan. Tila ba may nakaharap na bukas na ref sa akin dahil sa kakaibang lamig na bumubuga sa akin. May malaking aparador doon at tingin ko ay may umuukupa na sa nasabing silid. Aalis na sana ako nang makarinig ako ng katok sa pinto. Nang mapagbuksan ko ay si Aling Sonia pala. Aniya, kung maaari ay huwag ko na daw galawin ang mga nakikita kong bagay sa lahat ng sulok ng kwarto. Wala naman daw umuukupa sa silid pero ayaw lang daw ni Kapitan Larry na nagbabago ang pagkakalagay ng mga kagamitan kahit saan. Tumango ako at kaagad na humiga sa kama. Pagod na pagod ako sa mahaba naming biyahe at umaasang makakapagpahinga kami ng mahaba bago sumabak sa kantahan mamayang gabi. Ilang minuto lang ang nakalipas, may kumatok ulit sa pinto at inuluwa ang 4 kong kaibigan. May kanya-kanya silang dalang komporter at nakiusap na pwede bang magsama-sama na lang daw kami sa kwarto. Sabi ni Roth, masyado daw weirdo si Aling Sonia kay lalagkit ng titig sa kanya. Naisip niyang makiisa na lang sa amin kahit sa sahig siya mahiga kaysa naman daw pumayag siya sa gusto ni Aling Sonia na magtabi sila ng higaan. Kaagad akong pumayag at sinabi sa kanila ang aking mga nakita. May mga gamit kasi sa loob ng silid na iba't iba ang may-ari. May gamit pambabae at panglalaki. Biglang inilak ni Job ang pinto. Tsaka hinalughog ni Brent at Cross ang buong kwarto. May natagpuan kaming 5 maleta, iba-ibang disenyo at may mga ID. Tinignan ko ang mga ID at natigilan ako. Isa sa kanila ay pamilyar sa akin ang muka. Hindi ko lang maiwasang makaramdam ng kilabot nang maalala siya ang nawawala kong kaeskwela noong college na hindi na natagpuan pa. Hindi ko alam kung bakit napunta doon ang mga kagamitan niya, pero nagbigay ito sa akin ng ideya na alam kong hindi magugustuhan ng aking kasama. Baka nasa lugar na ito napadpad ang kaeskwela kong iyan. Iwinaksi ko sa isipan ang pagkabahalang nadarama namin ng grupo. Basta ang sabi ko lang sa kanila, kahit anong mangyari, ay huwag kaming maghihiwalay mamayang gabi. Kung nasaan ang isa, ay dapat nakabuntot ang lahat. Pasado 7:00 nang lumabas kami sa tinutuluyang bahay. Maingay na ang musika sa labas at nagkakasiyahan ang lahat ng tao. Ang tanging hapunan ko lang ay 2 pakete
ng Skyflex na baon namin sa biyahe. Mabuti na lang may mga dilata at kanjus kami, mga chichirya at biscuit pati na din tubig. Kahit papano ay hindi kami magugutom. Napansin kong kakaiba ang iniaasal ni Aling Sonia. Abotenga ang kanyang ngisi. Sa totoo lang ay nakakapanindig balahibo. Pero pilit ko na lang ibinabaliwala ang pag-usbong ng takot sa dibdib ko. Parang hindi banda ang inaabangan ng mga tao sa malawak na bulwagan. Mayroon kasing mahabang mesa sa gitna at may mga pagkain. May mga nakahilirang mga upuan at may mga pinggan at kubyertos. Nang mapasulyap ako sa mga nakaserve na putahe, ay nagulat ako. Para kasing malaking bukol ng tuhod ang naroroon at nakadisplay sa mesa. May malaking kalderong may umuusok na laman at mayroon ding mga iilang nakabalot sa dahon ng saging na pinaghihiwa at alam kong magbibigay ng matinding takot sa amin ng aking kaibigan matapos kong buksan ang takip niyon. Sumikip ang aking paghinga nang mapagtanto kong malalaking hiwa ng karne ang nakalatag sa mga dahon. Kakaiba ang grano ng laman nito. Medyo mamuti-muti na tila ba, balat na kagaya ng mayroon ako. Lumapit si Kapitan Lare at inanunsyo na bago raw kami tumugtog ay magsalo-salo daw muna kami. Hindi na ako nakatanggi nang bigyan niya ako ng plato, pati na din si Narot, Cross, Brent at si Jab. Nilagyan nila ng karne ang aming pinggan, pero may ibang bagay akong nakikita sa pagkain. Kaya bigla akong napasuka. Mabuti na lang at hindi ako napansin ni Kapitan. Hindi namin kinain ang pagkaing ibinigay nila. Kanya-kanya kaming diskarte kung paano namin maiidispatcha ang karne ng walang nakakita sa amin. Si Cross ay iba naman ang ginawa. Pinatakan niya ng katas ng kalamansi ang karne at nagulat siya sa naging resulta. Naglabasan ang mga naglalakihan at mabalahibong uod sa pagkain na tila ba naaagnas. Nangangamoy patay ito at nagkukulay rin na ang laman. Napakurap ako ng aking mga mata at hindi makapaniwalang nakatunganga sa aming nasaksihan. Nilingon ko ang mga tao pero tila hindi nila napansin ang nangyari. At masaya pang nilantakan ang mga parte ng karne na ibinigay sa kanila. Nais kong itanong kung anong klaseng karne ba ang inihanda nila, ngunit natatakot akong gawin iyon. Basta hindi na ininda ng mga tao ang nangyayari at masayang nagsasalo-salo. May nag-aagawan pa ng mga pagkain habang naiiyak namang nakatitig si Rod sa kanya. May ideya na siya kung ano ang nasa paligid namin. Ngunit wala naman siyang ginawang hakbang para magreklamo. Inutusan ko silang apat na huwag magpapalata sa aming nakita. Basta dinala ko na lang sila sa gitna ng entablado at tumugtog na. Mas lalo pang ikinatuwa ng mga tao. Hindi naman namin sila nakitang nagpalit anyo talaga bilang aswang. Pero nahihiwagaan ako sa nangyayari sa kanila. Ang umuusok na bagay sa loob ng kaldero ay nalaman kong mga fetus pala na galing sa mga ipinalaglag na dalagang ina. Hindi pa man ako nagre-react ay ipinaluwanag ni Kapitan Lare na ang pagkain umano ng fetus ay magbibigay sa kanila ng kapangyarihan umano para bumata. Malayo sa mga sakit, karamdaman at katandaan. Tila hindi sila natatakot na isumbong ko sa mga pulis. Ni hindi man lang ako nakapaglabas ng sarili kong saloobin sa isiping. Ang mga taong pinuntahan namin para sa kantahan ay literal na mga makabagong aswang. Iyong mga kanibal na walang takot lumantak na mga laman. Kahit natatakot ay pinilit naming maging kaswal.
Iyong tipong normal lang ang lahat at walang anumang problema. Kahit sa totoo lang ay pare-pareho nang nanginginig ang aming mga kalamnan. Inutusan ko si Brent na magpatugtog na. Nagsisunura ng iba. Sa bawat kumpas namin ng gitara, sa pagtaas ng tono ng kanta, mas tumitindi ang kanilang kinakain. Kanina ay pitos lang iyon, pero ngayon, may nakikita na akong kinakain nila ang kanilang sarili. Kinakagat nila ang kanilang mga braso kahit nagdurugo na. Isa na doon si Kapitan Lare. Kaya naman nakapagdesisyon ako. Pumuslit kami sa likurang bahagi ng kanyang tahanan. Naroon kasi ang aming kotse. Mukhang walang katao-tao sa buong barangay dahil nasa buluwagan silang lahat. Mabuti na lang at hindi maingay ang makina ng aming sasakyan. Dali-dali naming itinulak ang aming kotse sa medyo distansya at doon pinaandar ang makina. Hindi nila napansin na wala na kami sa entablado dahil may iniwan naman akong recorded na boses na kumakanta doon. Dinaanan lang namin ang aming mga gamit sa bahay na tinutuluyan namin at umahangos na hinakot ito pababa. Mabuti na lang, hindi pa namin naiialis sa loob ng maleta ang aming mga damit. Papasok na ako ng kotse nang sumigaw si Aling Sonia. Sabay sabing saan daw kami pupunta. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Nagmamadali na akong pinaarangkada ang kotse at pinaharorot palayo. Wala na akong pakialam kung may bayad kami. Basta hindi kami tutugtog pa para sa kanila. Mamamatay kami sa takot kapag nagtagal pa kami doon. Ang ipinagpapasalamat ko lang ay hindi nila kami pinakaialaman. Pero iyong mga kagamitan na natagpuan namin sa loob ng inuukupahan naming kwarto ay natitiyak kong sa mga naunang bisita iyon. Nang makarating kami sa kabisirang lungsod ay tumuloy kami sa hotel. Natitiyak kong safe na kami dahil ang mga tao doon ay kagaya namin. Mabuti na lang, nakatakas kami sa lugar na habang ibinabahagi ko sa mga staffs ng hotel ay napag-alaman kong literal na baryo pala ng mga makabagong bersyon ng aswang. Sa ngayon, may kanya-kanya na kaming pamilya. Samantalang pumanaw naman si Beren sa isang aksidente noong taong 2010. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pakikinig at more power po sa inyong channel. Muli po, ako po si Fen ng Cebu. Uso noong araw ang paghahanap ng gagamba ng mga bata, lalo na kapag anihan ng mga pananim na mais. Kasama si Dodong sa mga batang iyon. 9 na taong gulang lang noon ang bata. Halos 2 dosena na mahigit ang inaalagaan itong gagamba na iba't ibang uri at kulay. Ngunit hindi pa ito nakokontento. Naghahanap pa ito ng marami pang uri at ang iba pa ay ibinebenta sa halagang 20. Sa panahon noon, malaking pera ang halagang iyon. Lagi namang pinagsasabihan ng mga magulang si Dodong na huwag aalis ng walang kasama. Ngunit napakatigas talaga ng ulo nito. Minsan 5:00 pa lang ng umaga ay wala na ito sa bahay. Babalik ito ng bahay mga 6:00 na ng umaga. May huli ng maraming gagamba. Ang iba ay ibebenta na naman at ihuhulog iyon sa kanyang alkansya na gawa sa kawayan. Minsan, pinapabayaan na lamang ng kanyang ina. Matigas rin kasi ang ulo nito. Kaya't dahil sa katigasan ng ulo ay napahamak ito sa kamay ng aswang. Isang umaga ay nagpanik ang ama at ina ni Dodong kakahanap sa kanya. 9:00 na kasi ay hindi pa ito nakakauwi. 6:00 pa lang naman ay nasa bahay na ito. Kung lalabas man, maghahanap ng mga gagamba.
Pero sa pagkakataong iyon ay gabing-gabi na ay wala pa ito. Nagsimula ng mabahalang pamilya, kaya marami na ang tumulong sa paghahanap. Maging ang mga binatang pinsan at mga tiyuhin nito ay tumutulong na rin. Nag-iiyak na ng sobrang pag-aalala ang ina ni Dodong, maging ang mga kapatid. Sa gilid ng isang maisa ng pinaghinalaang aswang sa kabilang baryo, natagpuan si Dodong na nakakabit sa isang punong kahoy na Jimelina o tinatawag na paper tray. Ginamit nitong pantali ng liig ang baging na nakakabit sa puno ng kahoy. Nagtaka ang pamilya kung bakit gagawin iyon ng bata dahil hindi naman ito sinasaktan at hindi na nga ito pinapagalitan pa. At kung magbibigtiman ito, bakit sa malayong bukirin pa? Marami ang nakapagsabi na bantog na aswang raw ang may-ari ng maisa na iyon. Kaya baka hindi ito nagpakamatay, kundi inaswang ang bata. Pinalitan lang ng katawan ng saging. Kaya pagdating ng bahay ay mabilis na ipinasok ang katawan ng bata at idinaan sa bintana palabas. Nagulat ang mag-anak sa nasaksihan. Hindi iyon katawan ng bata, kundi katawan ng saging. Itinapon iyon at naghanap ng paraan ang mag-anak para mahanap ang katawan ng bata. Baka sakaling matatagpuan pa ito ng buhay. Dahil may pinsan si Dodong na binata at maraming kabarkada sa nasabing baryo, ay mabilis ang mga itong tinungo ang nasabing lugar. Hapon na silang nakarating doon. May kalayuan din kasi ito kung lakarin at walang maayos na transportasyon noong araw. Doon kaagad sa bahay ng kanilang kaibigan ang tungo ni McCoy at Henry, ang mga binatang pinsan ni Dodong. Swerte ring magkapitbahay pala ito sa mag-asawang pinanghinalaang aswang at may-ari ng maisan kung saan natagpuan ang pekeng katawan ni Dodong. Kwento kaagad ng dalawa ang nangyari sa kanilang pinsan at kung saan natagpuan. Nako, ang layo na noon. Bakit nakarating pa doon ang inyong pinsan? Tanong ng kanilang kaibigang si Igor. Ewan din namin. Basta doon natagpuan ang katawan niya. Ang masama pa, hindi totoong katawan ng bata ang nakabiti na iyon. Katawan ng saging. Nalaman namin iyon nang pinalabas namin ang katawan ng bata sa bintana. Salaysay ni McCoy. Sus Ginoo, ay ko na sanang makisali sa usapan niyo pero alam niyo ba na may pasang karne ng baka si Mang Gusting kaninang umaga? Ang sabi ay nagbigti daw ang anak ng kanyang baka, kaya kinatay niya na. Wika ng ina ni Igor. Nagkatinginan pa silang mag-ina habang sila ni McCoy at Henry naman ay hindi kaagad nakuha ang ibig sabihin ng ginang. Malamang, baka lang iyon sa paningin natin, inay. Paniguradong katawan iyon ng bata. Wika ni Igor at niyaya na nga ang mga itong puntahan ang bahay na sinasabi nila. Sabihin nating manliligaw lang tayo sa kanyang dalaga. Maglagay na rin kayo ng mga kalamansi sa bulsa, sabi pa ni Igor. Sino naman sa atin? Nako, baka mamaya sundan pa tayo at maging bagong biktima pa nila. Wika ni McCoy. Ako na lang. Kunwari, ako ang manliligaw sa dalaga ni Mang Gusting. Bakit maganda ba? Tanong pa ni Henry kay Igor. Loko ka talaga, pinsan. Alam mo na ngang aswang, bakit? Gusto mong maging katulad nila? Inis na tanong ni McCoy. Ito naman, di na mabiro. Halina kayo, magtatakip silim na. Wika ni Henry at umalis na nga ang tatlo para mag-usisa. Pagdating sa bahay ng nasabing Mang Gusting ay humingi kaagad sila ng abiso na manligaw sa dalagang anak nito. Malugod naman silang tinanggap ng matanda. Binigyan pa nga sila ng isang galon ng bagong kuha nitong lambanog at binigyan ng isang mangkok ng pulutan. Nagkatinginan silang tatlo nang iniwanan sila nito at mabilis na suminya si Igor na huwag kumain. Dinungkot pa nito ang isang peraso ng kalamansi at kumuha ng isang hiwa ng karne.
at pinatakan iyon ng kalamansi. Natapo ni Igor ang karne nang makitang nag-iba ito ng anyo. Para iyong forma ng tenga ng bata. Nanlumo ang magpinsan sa nasaksihan kung ganoon ay totoong aswang ito at malamang ay biktima nito si Dodong na kanilang pinsan. Baka nga ang tenga na iyon ay kay Dodong pa. Ngunit bumalik ito na may dala na itong baso at nakasunod ang dalaga nitong anak. Nagpaalam mo na sila na iihi kaya itinuro sila nito sa likod ng bahay. Ngunit bago sila dadating roon ay may madaanan silang kubo. Hindi iyon nakasara kaya kita ang mga nakakabit na mga karne sa bubong ng kubong iyon. Sobrang pula ng karne. Mapulang mapula talaga. Nagkatinginan na naman silang muli at nagsisinyasan. Nang makabalik sa kanilang pinoposisyonan ay nakaupo na ang dalaga. Nginitian nila ito at nagtanong, "Ang dami niyo namang imbak na karne. Pagkain niyo lang lahat ang mga iyon?" Tanong ni Makoy sa dalaga. Ayun ba? Oo, pagkain lang namin lahat yan. Nagbigti kasi ang anak ng baka ni tatay kaya kinatay na lamang niya. Sayang din kasi. Mahinhin na sagot ng dalaga. Alam nilang hindi iyon karne ng baka, base na rin sa kanilang napatakan ng kalamansi. Hindi din makatiis si Makoy, kaya nagiya na itong umuwi. Tila napahiya naman ng dalaga. Hindi man lang niya alam kung sino sa tatlong kaharap ang gustong manligaw. At tila wala namang kahit isa ang nagsabi sa mga ito na liligawan siya. "Nako po, umupo na kayo. Bakit ba kayo nakatayo lang riyan?" Wika ng ama ng dalaga nang makitang nakatayo sila sa gilid. "Nako Mang Gusting, babalik na lang po kami. Hindi pa pala handa itong aming tandang na makapag-usap sa dalaga niyo eh." Tila pangungutya pa ni Igor kay Henry. "Pinagloloko niyo ba kami? Huwag niyong mainsulto ang anak ko. Hindi niyo alam kung anong kaya kong gawin." Galit na wika ni Mang Gusting. Ang anak nito ay tila naiiyak na dahil napahiya. Hindi man lang nagpakilala ang mga ito. Hinila ito papasok ng kanyang ama sa kanilang bahay. At tinapunan ng napakasamang tingin ang tatlo. Nangilabot ang magpinsan. Alam nilang may ibig sabihin ang mga titig na iyon. Nang makarating sa bahay nila Igor ay pinag-usapan kaagad nila ang tungkol sa kanilang nakitang mga nakasabit na napakaraming karne sa kubo ng magpamilya. Maging ang nangyari sa napatakan ng kalamansi. Sila na kalapit bahay ay matagal nang narinig ang tungkol sa pamilya. Ngunit hindi nila kailanman napatunayan iyon. Sa ganoong pagkakataon, marahil ay masasabi nilang totoo ang tsismis sa paligid. 7:00 na ng gabi noon. Nagdesisyon na ang dalawa na umuwi. Ayaw pa sana ni Igor maging ang ina nito na maglakad sila sa daan ng gabi dahil masyadong delikado. Ngunit ayaw papigil ng dalawa. Hindi rin kasi matatahimik ang kanilang pamilya kung hindi sila uuwi. Pasipol-sipol sila habang pinabagtas ang napakahabang lakarin. Dahil sa takot ay hindi na nila alam na malapit na rin pala silang makarating sa kanilang bahay. Naghiwalay na ang dalawa dahil magkaiba sila ng direksyon ng bahay. Ngunit hindi naman ganon kalayo. Mga 100 metro siguro ang distansya sa isa't isa. Lakad takbo pa ang mga ito nang magkahiwalay. Parang hindi mga binata. Pero nakarating din naman sila ng ligtas sa gabing iyon. Kinaumagahan, maagang ibinalita nila ang kanilang nasagap at naaktuhang pangyayari. Sinabi nila na wala na silang aasahan pa dahil paniguradong ang nakita nilang sinasabi ni Mang Gusting na karne ng baka na nakakabit sa kanilang kubo ay iyon na si Dodong. Sobrang hinagpis man ang pamilya ay wala na silang magagawa pa. Hinayaan kasi nilang masanay ang bata na maglakad mag-isa.
para lang sa mga gagambang koleksyon nito. Makalipas ang 9 na gabing panalangin ay bumalik na ulit sa normal ang lahat. Ngunit ang 2 binata na hindi tinantanan at gabi-gabing may bisitang wakwak sa kanilang bahay. Napaka-agresibo nito at talagang gusto yata ay papasok sa loob ng bahay. Ngunit hindi nito magawa dahil may mga nakapaligid na pangontra sa kanila. Kaya natatakot itong sumuong. Nagtaka ang kanilang mga magulang. Dati naman ay may mga dumadaang wakwak sa kanila pero hindi na ito dumadapo pa at iikutan ng kanilang bahay na tila ba galit na galit. Ipinagtapat nila ang tungkol sa dalagang anak ng aswang na kanilang pinagtripan sanang ligawan, ngunit hindi natuloy dahil nandiri kaagad dahil sa isang peraso ng karning napatakan ng kalamanse at naging isang tenga ng bata. Maging ang mga magulang nila ay nabahala. Alam nilang hindi ang mga ito tatantanan ng mga aswang hanggat hindi sila babalik at formal na ligawan muli ang kanilang anak. Isang pribilehiyo iyon sa kanilang angkan na magpakarami ng angkan na may dugong ordinaryong tao. Hindi kasi takot sa sinag ang mga may halo. Hindi kagaya ng purong aswang na takot lalabas sa araw dahil malalabnas ang balat. O di kaya mabubulag dahil sa sikat ng araw. Si Henry talaga ang gustong manligaw noon kaya siya dapat ang pupunta roon at humingi ng tawad. O di kaya ituloy na lang ang panliligaw. Wika ni McCoy sa kanyang pinsang si Henry. Ako nga pero kasama tayo noon kaya damay-damay na des. Hindi natin alam. Baka ikaw pa pala talaga ang gusto ng aswang na iyon. Biro ni Henry sa kanyang pinsan. Loko ka talaga Henry, bahala ka dyan. Inis na saad ni McCoy. Wala to, napikon. Di ba nga, alibay lang natin iyon para makapunta tayo sa kanilang bahay. Pagtatapat pa ni Henry. Tumahimik na kayong dalawa. Mamayang gabi babalik kayo sa bahay na iyon. Utos ng tatay ni Henry. Ano? Sabay na tanong ng dalawa dahil sa gulat. Ayaw na nilang bumalik sa bahay ng mga aswang. Natatakot na sila ngunit pinaliwanag ng ama ni Henry na kailangan nilang gawin iyon dahil hindi sila tatantanan maging ng iba pa nilang kaanak. Kaya silang dalawa kasama ang ama ni Henry ang pupunta sa bahay ni Mang Gusteng. Matagal nang pinag-aralan ng ama nito ang panlalason sa mga kalaban at ito ang gagamitin nila para sa pamilyang iyon. Inutusan ng ama ni Henry ang asawa nito na adubuhin ang isang tandang na nakatali sa likod. Iyon ang kanyang lalagyan ng lason. Hapon pa lang ay humayo na ang mga ito papunta sa bahay ng nasabing aswang. Sakay sa 2 kalabaw na ginamit nilang pang-transportasyon dahil may kalayuan ang kanilang pupuntahan. Pagdating doon ay nagulat pa si Mang Gusteng nang makita sila na may maraming bitbit. Lambanong daosong inumin noong araw, adobong manok, tinapay at soft drinks na tinatawag pa nating Coke. Kahit hindi naman Coke, para ang mga itong namamanhikan. Magandang hapon po Mang Gusteng. Magpapaalam lang po sana ako dahil nais ko pong ligawan ng formal ang iyong anak. Pahayag ni Henry sa ama ng dalaga na kahit pangalan ay hindi alam. Malapad ang ngiti nitong tinawag mula sa loob ng bahay ang dalagang anak at asawa. Ipyon, nandito ang manliligaw ni Matilda. Hali kayo, may mga dala silang pagkain para sa ating lahat. Masayang wika nito sa kanyang asawa. Doon lang din nakilala ng 2 binata ang pangalan ng dalaga. Matilda pala ang pangalan nito. Kinakabahan pa si Henry sakaling hindi tatalab sa mga aswang ang laso ng kanyang ama. Paniguradong sila ang madala sa bitag ng mga ito. Masaya si Mang Gusteng na inabot ang bigay ng ama ni Henry. Ang hindi alam nito ay may kasamang lason ang bawat pag-inom niya
ng lambanong na galing sa mga daliri ng ama ni Henry. Lipad hangin ang tawag nito sa kanila. Maging ang ina ng dalaga ay sarap na sarap sa paglagok ng lambanog. Ang sa dalaga naman ay tinapay at soft drinks. Sarap na sarap din ang mga ito sa pagkain ng karne ng manok na may halong lason. Pinasadya iyon ng ama ni Henry na pag-adobo ay hindi na lalagyan pa ng asin para makain nila ng buo. Nagtaka ang ama ng dalaga dahil nangangalahati na ang mga ito sa pag-iinom ay hindi man lang sila nito sinaluhan at wala man lang itong sinasabi tungkol sa kanilang panliligaw. Biglang nagsuka at nahilo ang dalaga kaya nagulat si Mang Gusting. Bumula ang bibig nito, bagay na mas lalong ikinagalit ng Ginoo. Alam niyang nalaso ng kanyang anak, ngunit hindi pa man siya nakalapit sa dalaga ng bigla ring tila kinumbulsyon ang kanyang asawa at bumula rin ang bibig. Napakatapang na lason na nilagay ng ama ni Henry kaya paniguradong sagad hanggang buto ang epekto nito. Biglang nag-iba ng anyo ang Ginoo. Naging pusang itim na nagbabaga ang mga mata. Gustong sugurin ang ama ni Henry, ngunit paikis-ikis na ito ng lakad. Tumalab na rin sa katawan nito ang lason at hindi na makakatulong pa ang pagiging aswang. Mas lalong hindi makakatulong ang pagiging anyong pusa niya. Kahit sabihin pa niyang 7 ang buhay ng pusa o 9, hindi na ito mailuwa pa ang nakakalat ng lason sa kanyang katawan bago pa man niya nahalata na may lason ang kanilang sinaluhang pagkain. Naging kumpiyansa ang ama ni Henry na mamamatay rin ito. Ang hindi niya alam ay maghahanap pa ito ng patas. Bigla itong tumalon at kinagat ng buong lakas ang kanyang braso. Naghuhumiyaw sa sakit ang kanyang ama at pilit na itinutulak ang pusa na nakatikit sa braso nito. Ngunit nakalak na yata ang mga panga nito. Biglang bumigat kung kaya pati ang ama ni Henry ay bumagsak sa lupa. Kinakailangan pa nilang pagtulungan na maibuka ang nalak na panga nang wala ng buhay na pusa na unti-unting bumalik sa totoong anyo bilang si Mang Gusting. Nangihina na ang ama ni Henry, maging siya ay hindi na paghandaan ang pangyayari. Ang laso na kanyang inahanda para sa mga kalaban ay siya ring kikitil sa kanyang sariling buhay. "Tito, huwag kang pumikit," wika ni McCoy. Nang makita unti-unting pumikit ang tiyuhin, maging si Henry ay hindi alam kung ano ang gagawin sa mga sandaling iyon. Tila natuldukan din ang masamang gawain ng ama, na kapag may kagalit ito ay gagawa ng paraan para makaganti. At hindi lang basta ganti iyon, dahil buhay ng kalaban ang pambawi sa kanyang galit. Wala na nga ang magpamilyang aswang, ngunit nalagasan pa rin ulit ang kanilang pamilya. Tunay nga ang kasabihan na anumang bagay ang gagawin mo sa iyong kapwa ay paniguradong babalik at babalik sa iyo. Wala na ang aswang na palaging nanggugulo sa pamilya, ngunit wala na rin ang kanilang ama. Umuwi silang bangkay na ang ama ni Henry. Masakit man sa kanilang loob, ay kailangan nilang tanggapin. At hanggang dito na lang po ang kwento na ito. Maraming salamat mga kaswang. Muli po, ako po si Budor, ang apo ni Pidol. Inakala nyo rin ba sa mga Christian school ay walang nag-aaral ng mga masasamang hininga dahil takot sa banal na kasulatang itinuturo sa Biblia? Inakala nyo rin ba na kapag nasa loob ka ng ganong establishmento ay ligtas ka sa mga ganong uri ng nilalang? Akala ko rin noong hindi pa ako nag-aaral sa Bible School. Doon ko pa mismo sa eskwelahang iyon napatunayan na totoo ang aswang.
Nasa ikalawang taon na akong nag-aaral sa Bible School nang makilala ko ang isang napakabait at gwapong lalaki na si Toto. Napakasinop nito sa kanyang pag-aaral. Lagi pa itong nagkukwento ng tungkol sa mga aswang. Hindi raw ako basta magtitiwala sa mga nakapaligid sa amin dahil maraming aswang sa lugar na iyon. Alam niyang dayo ako sa lugar kaya madalas ako nitong kinakausap at nilalapitan. Berto, huwag kang dumikit masyado kay Toto. Hindi mo siya lubusang nakilala. Wika sa akin noon ng isa naming admin. Napatango lang ako. Inakala ko na baka ay bawal makipaghalubilo sa mga nasa mataas na antas. Nasa ikatlong taon na kasi ito. Sige po, sir. Sorry po. Sagot ko rito. Ibang-ibang pagkaintindi ko sa mga paalala nito sa akin. May nakapagsabi pa sa akin na kapag natutulog ay balutin ng mahigpit ang ulo gamit ang kumot. May kasama daw kasi kaming aswang sa dorm. Baka daw hawaan ako ng pagiging aswang dahil natitipuhan ako nitong maging katulad ng kanilang lahi. Sinunod ko rin iyon sa takot na mahawaan. Nakakatakot maging aswang. Kakapikit ko lang noon ang aking mga mata nang maramdaman kong may kung anong sinong tumabi sa akin. Bumaling kaagad ako sa kinaroroonan niyon. Si Toto ang nakangising tumitingin sa akin ang aking nakita. Nagulat ako dahil ang layo ng kama niya mula sa akin. Paanong nasa gilid ko na kaagad ito? Toto, bawal ka rito sa tabi ko baka mamaya mahuli tayo ng admin. Mapagkamalan pang bakla ang isa sa atin. Reklamo ko sa binata. Puro lalaki kasi kaming lahat sa dormitory na iyon. Sandali lang naman, babalik ako kaagad sa kama ko. Sagot nito sa akin habang pinipikit ang mga mata. Hinayaan ko na lamang ito. Ayaw ko rin namang sumama ang loob nito sa akin dahil bago pa lang ang pagkakaibigan namin. Kinabukasan ay inabutan ako nito ng ulam. Isang katamtaman ng laki ng Tupperware na pinagsidla nito. Karni yata iyon ng baboy, sabi niya. Parang duda naman ako sa balat ng karning baboy na iyon. Adobong Bisaya pa ang paraan ng pagkaluto niyon. Hindi naman ako mahilig sa karne. Kaya itinabi ko muna iyon. Ibibigay ko na lamang sa iba kapag hindi nakatingin sa akin si Toto. Ayoko rin naman na badismaya siya sa akin. Lingid sa aking kaalaman, may nakakita pala sa mga kasama namin sa loob ng dorm na inabutan ako ni Toto ng ulam. Kaya naghanap din ang mga ito ng pagkakataon na maibulong sa akin ang kanilang paalala. Sakto ring ipinatawag ng isang admin si Toto para sa isa niyang gawain. Mabilis na lumapit sa akin ang dalawa kong kasamahan at sinabing, huwag kainin ng karne dahil hindi ordinaryong tao si Toto. Anong ibig niyong sabihin? Nagugulo ang tanong ko sa mga ito. Ayusan na namin sabihin sa iyo ito pero halatang kursonada ka ni Toto. Parang gusto ka yata niyang maging katulad nila. Wika pa nito. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko rito na puno ng kalituhan. Aswang si Toto, bantog ang kanilang pamilya sa kanilang lugar. Ayon sa nag-aaral rin ditong babae na taga sa kanila. Diretsyong wika ng isa. Totoo yan. At para mapatunayan natin, halika. Dalhin mo ang karning iyan sa likod. May puno ng kalamansi roon. Subukan nating patakan. Suhestyon pa ng isa. Wala kaming sinayang na oras sa takot na maabutan ni Toto. Pagdating sa likod ay mabilis na pinitas ng isa kong kasama ang bunga ng kalamansi. Binutasan niya kaagad iyon at ipinatak sa binuksan kong Tupperware na naglalaman ng karne. Pare-pareho kaming nangilabot sa nasaksihang iyon. Biglang lumabas ang tunay na anyo ng karne.
May mga daliri pa ng tao ang nasali sa adobong iyon. Pare-pareho din kaming naduhal sa nasaksihan. Sobrang nakakadiri. Mabuti na lang at nakahanap kami ng pwedeng mapagtapunan ng karne. May maliit na butas ang drainage sa likod ng dorm kaya doon namin iyon itinapon. At pagkatapos ay hinugasan ng Tupperware na pinagsidla ng karne. Pagdating ng tanghali ay nilapitan kaagad ako ni Toto. Ang sabi niya sa akin ay, sabay na kaming mananghalian kaya mabilis akong tumanggi. Nako, paano ba yan? Tapos na akong kumain kanina pa. Ang totoo niyan ay inubos ko pa nga ang bigay mong ulam. Salamat ha. Wika ko pa rito nang nakangiti. Mas malapad ng ngiti ang ibinigay nito sa akin bago tuluyang tumalikod. Nagtama ang mga paningin naming tatlo ng aking kasama kanina. At nagsinyas pa ng approve ang isa, kaya napangisi ulit ako. Araw ng Sabado, wala kaming pasok lahat. Dahil malayo ang aking lugar ay, minsan lang talaga ako umuwi. Marami rin naman ang katulad ko kaya hindi naman nakakatakot sa dorm. Hindi ko inaasahang iimbitahan ako ni Toto na pumunta sa kanilang bahay, maging ang dalawa ko pang kasama. Ewan ko ba kung bakit sobrang bait niya sa akin. Dahilan para hindi ko matanggihan ang paanyaya niya. Sumama nga kaming tatlo sa kanilang bahay. Ang hirap pa dahil nasa gitna ang kanilang bahay ng malalapad na palayan. May taniman pa ng mga tubo ang dadaanan na lampas hanggang bewang. Parang alam na ng kanyang pamilya na may panauhin silang darating. Nakahanda ang napakaraming pagkain sa mesa. At dahil alam ko na ang kanilang angkan, nagsimula na akong mabahala. Paano pala kung ang dalawa kong kasama ay walang alam sa pagkatao ng mga ito? Ang bango ng mga putahing nakahain sa hapag na yari sa kawayan. Ngunit pilit na nananaliksik ang aking diwa sa karning ibinigay ni Toto na pinataka namin ng kalamansi. Hindi ko nga lang sila kasama. Umuwi kasi sila sa kanilang tahanan. Ang dalawang kasama ko ngayon ay mga kaklase ko at parehong baguhan rin na tulad ko. Hali kayo. Malamang ay gutom kayo at pagod. Pinaghanda ko talaga kayo ng maraming pagkain. Wika ng ginang na ina ni Toto. Ang dami naman na ito, tita. May okasyon po ba rito? Tanong ng isa kong kasamang si John. Wala naman. Madalang lang talaga kaming makatanggap ng bisita, kaya naghanda ako ng napakarami. Halika na, Toto. Saluhan mo sila para ganado silang kumain. Utos pa nito sa kanyang anak. Mabilis namang dumalaw ang dalawang kasama ni Toto. Wala akong maisip na dahilan kung paano ko tanggihan ang napakaraming ngunit sa utak ko ay nakakadiring pagkain. Mabuti na lang at may saging na nilaga, kaya iyon na lamang ang pinulot ko at kinain. Pasensya na, Toto, wala akong ganang kumain para akong lalagnatin. Ang pait ng panlasa ko, pagdadahilan ko rito. Ayos lang, Berto. Diba natikman mo na rin naman ang pagkaing naluluto ng nanay? Binigyan na kita dati. Wika nito, kaya mabilis akong sumagot. Abay oo, kasarap nga nun eh. Walang gatol na sagot ko. Tinignan ako ng kanyang ina na sobrang ngiti. Pinilit ko ring ikubli ang takot ko sa kanilang angkan. Ngiting-ngiti rin ako sa harapan ng mga ito. Gusto ko na sanang ibulong sa mga kasamahan na tama na ang kain ngunit hindi ko magawa. Para akong nakukonsyensya sa dalawa. Pagkaramdam ko ay responsibilidad ko sila. Matapos nilang kumain ay inaya ko na silang bumalik sa dormitory. Ngunit pinigilan kami ni Toto at ng kanyang pamilya na doon na muna matulog. Mas lalong lumakas ang kaba sa aking dibdib. Pagkaramdam ko ay may hindi magandang binabalak ang pamilya niya. Pinaasa pa nila ang dalawa na mangunguha ng buko ang ama ni Toto. Kaya sabik na sabik rin ang dalawa na makakain iyon.
Nanlumo ako sa dalawa. Mukhang pagkain kasi ang mga ito. Ganoon na yata sila kasalat sa buhay, kaya ganon sila. 6:00 na ng hapon, hindi na ako mapakali noon. Parang sinilaban ang aking puwet at hindi mapalagay sa aking kinauupuan. Hindi ba kayo nakaramdam ng kakaiba? Bulong ko kay Nonoy. Noong kaming 3 na lang ang naiwan sa itaas ng bahay. Oo nga parang may kakaibang magaganap ngayong gabi. Wika naman ni John sa mahinang boses. Kita rin kasi sa butas ng dingding na yari sa pinalapad na kawayan. Ang tila pagpupulong ng mag-anak sa labas ng bakuran. Sa may upuang yari sa tablon. Kasama si Tuto at ng iba pang mga kapatid. Tila napakaseryoso at confidential dahil halos nagbubulungan na lamang ang mga iyon. Hindi talaga maganda ito. Halina kayo, John, Nonoy. Dito tayo dadaan sa bintana sa likod. Bahala na kung anong mangyari. Mamaya ko na sa inyo ikwento ang aking nalalaman. Litanya ko sa kanila na pabulong. Isa-isa kaming sumampa sa bintana at dahan-dahang humakbang palayo. Nang makadistansya na kami ng kaunti ay, tsaka lang kami kumaripas ng takbo. Sa daan kwento ko sa kanila ang tungkol sa ulam na binigay ni Toto. At kung gaano kabantog ang pamilya ng mga ito na aswang sa lugar. Nanlumo ang dalawa at nagsisisi kung bakit sumama sa hindi kilalang tao. Maging ako ay nagsisi rin. Alam ko namang talagang delikado bakit nagpadala pa ako sa magandang ipinapakitang kabutihan nito sa akin. Napansin naming hindi pamilyar ang lugar na aming nadaanan, kaya nagsimula na kaming mag-alala at matakot. Posible ring sa mga panahong iyon ay alam na ng pamilya na tumakas kami. Marahil nga ay pinaghahanap na kaming 3 sa mga sandaling iyon. May namataan kaming kubo kaya humingi kami ng tulong mula roon. Hindi naman siguro kami ganoon kamalas na aswang pa rin ang aming mahingian ng tulong. Kumatok kaagad ako at swerte namang pinagbuksan kami kaagad ng matanda. Abay, sino kayo? Bakit kayo nakarating sa aming lugar ng ganitong oras? Tanong ng matanda. Lolo, tulungan niyo po kami. Naliligaw po kami. At natatakot kaming mahuli ng mga aswang. Wika kaagad ni John. Sus, ginoong mga bata kayo. Pumasok kayo at dalhin ang mga tsinelas. Utos ng matanda. Bit-bit nga namin ang mga tsinelas namin at inilagay sa ilalim ng kanyang papag na saingan. Magtatanong pa sana ang matanda nang biglang may huni ng tiktik na sobrang lakas. Biglang pinatay ng matanda ang ilaw at pinahiga kaming 3 at sinabing tumahimik at magtalokbong. Nasundan daw kami ng aswang. Habang tumatagal ay pahina ng pahina ang huni, kaya inakala naming palayo na ang nilalang. Ayun, lumayo na, bulong pa ni Nonoy. Tumahimik kayo. Nasa malapit lang ang aswang. Sambit ng matanda, kaya walang may nagsalita isa man sa amin. Biglang may kumalos ko sa dingding ng matanda, kaya nagsiksikan kaming 3. Pero ang matanda ay sinigawan ng aswang sa labas. Kilala kita. Magkalapit bahay lang tayo ngunit pinapatos mo pa rin ako. Sambit ng matanda. Biglang tumahimik ngunit sandali lamang iyon. Dahil biglang napalibutan ang bahay kubo ng matanda nang nasa 3 o 4 na aswang. Pilit binuksan ang mga bintana at pintuan kaya nagalit ang matanda. Linti kayo. At kahit ako ay papatusin ninyo. Sige, buksan niyo ang pintuan dahil bukas, pagbilang niyo ng inyong miyembro ay kulang na ng 1 o higit pa. Galit na bulyaw ng matanda. Walang kahit isa sa amin ang nagbalak na gumalaw. Para kaming naistatwa sa takot. Ang mga aswang ay sobrang agresibo at ayaw paawat. Siguro ay talagang naaamoy nila kami sa loob. Naisipan kong lumabas sa kumot
Kailangan kong tulungan ang matanda dahil ilang sandali na lang ay masisira na ang bintana ng kanyang kubo. Sumunod na rin ang dalawa. Biglang nabuo ang tapang namin sa sarili dahil nakita namin ang matanda na sobrang tapang kung umasta. Inabot nito sa amin ang kanyang mga patalim. May karit ng palay, kutsilyo at itak. Ang kanya ay ang buntot ng pagi. Siguro matagal na talagang may gumagambalang aswang sa kanya, kaya lagi siyang mayroon nito. Ilang sandali pa ay tuluyan ang nabuksan ang bintana at agresibong pumasok ang dalawang nilalang. Kaagad iyong pinaghahampas ng matanda ng kanyang hawak na buntot pagi. Samantalang kaming tatlo ay tila nanonood lamang ng pelikula habang hawak lang ang sandata na ibinigay ng matanda. Kita ng dalawa naming mata kung paanong namilipit sa sakit ang mga aswang. Ngunit patuloy lang ang mga ito sa paghakbang palapit sa amin. Naalarma kaming tatlo. Kami talaga ang punteriya ng mga ito. Hindi ko hayaang may mabiktima kayong mga inosenteng bata. Sigaw ng matanda at buong lakas na pinaghahampas muli ang nilalang. Napahiyaw ang mga ito sa sakit. Ang dalawang nakabantay sa bintana ay nagsialisan. Napaatras naman ang dalawa na naghuhumiyaw pa sa sakit. Dulot ng hampas ng matanda. Nagsiliparan ang mga ito palayo. Doon namin nasaksihan ang mga totoong anyo ng aswang. Maging ang kinatatakutan nito, ang buntot pagi. Ang amoy nilang napakalansa na may halong langis at bulok na hayop. Tuluyan ng tumahimik ang buong paligid. Ibinalik na rin ng matanda ang kanyang mga patalim at ikinabit muli sa bubong ang buntot pagi. Sa susunod, huwag kayo basta-basta sumama sa mga hindi nyo pamilyar na lugar at hindi nyo lubusang kilala na kaibigan. Maraming huwad na kaibigan na nagbabait-baitan para sa kanilang interes. Litahan niya ng matanda. Alam ko naman po na aswang ang lahi nila, Lolo. Ang totoo niyan binigyan ako ng karne ngunit may nakapagsabi na huwag kainin. Pinatakan pa po namin iyon ng kalamansi at lumabas nga ang totoong anyo ng karne. Salaysay ko rito. Bakit pa kayo sumama kung alam mo naman pala? Dinamay mo pa ang dalawang ito. Paano na lang pala kung may masamang nangyari sa inyo? Walang makakaalam sa pamilya nyo na pagkain na kayo ng aswang. Saad ng matanda. Nahiya po kasi akong tumanggilo. Napakabait po niya kasi sa akin. Sagot ko rito. Nanlumo ang matanda. Pinaliwanag nito sa akin na hindi lahat ng kabaitan ay totoo. Kailangan ding kilatisin. Kailangan marunong ding tumanggi sa kabaitan ng iba, lalo na kung ito ay kahina-hinala. Kinabukasan ay maaga kaming hinatid ng matanda sa paradahan. Pinasalamatan namin ito at pinangako ang babalikan pagdating ng araw. Sa pagligtas niya ng aming buhay at para na rin maabutan ng kaunting tulong dahil napag-alaman naming mag-isa na lang ito sa buhay. Makaabot man lang kami ng kaunting tulong, pinansyal para sa matanda. Pagsasaka na lang kasi ang kinabubuhay nito. Pagdating ng Lunes ay maagang dumating si Toto. Hindi man lang ito tumitingin sa amin. Inakala kong hindi na ito papasok pa dahil sa nangyari. Nagkamali ako dahil taas noo pa rin ito. Hindi nga lang niya kami pinapansing tatlo. Hindi rin namin kinikwento ang nangyari. Dahil hindi naman naniniwala ang aming paaralan sa ganoon. Mahirap rin maglabas ng ganoong kwento dahil paniguradong sa amin lang din babalik at kami pa ang mapapasama sa sitwasyon. Subalit hindi siya nagtagumpay sa kanyang mga balak. Kapag kasi may dinidikitan siyang baguhan, ay inaalarmahan kaagad ng admin.
Maging ang admin kasi ay naniniwala na isa itong halimaw na nagkunwaring tagasunod ng Panginoon. Ngunit ang hangarin ay mambiktima ng maraming inosente. Nang mapansin niyang mailap ang lahat sa kanyang paligid ay nagdesisyon rin ito sa huli na tumigil na sa pag-aaral. Simula noon ay wala na rin kaming balita pa sa kanya hanggang sa kasalukuyan. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Ako nga pala si Berto ng Visayas. Mapagpalang araw, mga kaswang, at sa ating butihing narrator. Isa po ako sa mga masusugid na taga-subaybay sa channel ni Aswang Stories. Simula nang magkapandemya tayo, ay nahilig na akong makinig ng mga kwentong katatakutan sa iba't ibang horror channel. Hanggang sa mapadako ako sa channel na ito at napakinggan ko ang mga kwento ng Cinder. Kung kaya nainganyo rin akong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Ako po pala si Veronica, Tubong Aklan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan noong ako'y buntis pa lamang sa aking panganay na anak. Taong 1991 nang ipinagbuntis ko ang aking panganay na anak dito sa Aklan. Hindi ko na po babanggitin pa ang baryo kung saan kami nakatira. Bilang pagbigay galang na din sa mga taong mababanggit ko dito sa kwento at sa mga nakatira. Ayun na nga po, mga kaaswang. Bale, yung asawa ko ay palaging wala sa bahay namin at umuwi lang ito isang beses sa isang linggo sa kadahilan ng nagtatrabaho siya sa kabilang isla at lingguhan lang kung uuwi. Mag-isa lang ako palagi sa bahay, kaya ang ginagawa ko para hindi ako maburyo ay nagtinda ako ng sari-sari store. Para naman kahit papano ay nakakatulong rin ako sa asawa ko kahit nasa bahay lang ako. Mahal, ayos ka lang ba dito sa bahay? Huwag ka na kayang magtinda. Malapit na kasi ang kabuhanan mo. Baka mapano ka. Lalo na't wala ako dito sa bahay tuwing linggo lang ako umuwi. Pag-aalalang wika ng asawa ko isang umaga habang nagkakape ito at ako naman ay nag-aayos ng mga paninda. Ano ka ba, mahal? Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala. Isa pa, mas okay na nga tong may tindahan tayo. Kasi bukod sa may pinagkakaabalahan na ako at hindi mabuburyo dito sa bahay, para na rin akong nakakapag-exercise dahil panay tayo ako kapag may bumibili. Tugon ko sa kanya. Noon pa man ay pangarap ko na talagang magkaroon ng tindahan. Kaya nung binigyan ako ng malaki-laking halaga ng asawa ko ay nagtinda talaga ako at hindi niya ako napigilan sa gusto ko. Ngunit ang hindi ko alam, mga kaaswang, ay ang pagtitinda ko rin pala ang maging daan kung kaya kamunti ka na akong mapahamak. Sige, ikaw ang bahala, pero kapag wala ako dito sa bahay, pasasamahan kita sa kapatid kong si Arlene para may kasama ka dito sa gabi. Aniya pa. Tumango naman ako sa sinabi niya para wala nang maraming sinasabi. Alam ko kasing hindi siya mapapalagay sa kakaisip kapag mag-iisa lang ako dito sa bahay. Lalo na nga at isang buwan na lang ay manganganak na ako. Bago nga siya umalis papuntang trabaho ay kinausap niya ang biyanan ko na samahan muna ako ni Arlene habang nasa trabaho siya para may katuwang ako sa pagtitinda at may nagtitingin-tingin na rin sa akin. Isang umaga, maaga akong nagising dahil may kumakatok na sa tindahan.
Kahit hindi pa ako nagbubukas, kaya naman napilitan na akong tumayo kahit na tinatamad pa ako ng mga sandaling iyon. Pagkabukas ko ng tindahan ay bumungad sa akin ang isang matandang babae na sa tingin ko ay ngayon ko palang nakita ang mukha nito sa baryo namin. Bakit Lola? Ano pong bibilhin nyo? Tanong ko sa kanya. Napuna kong nakatitig lang sa tiyan ko ang matanda at kamuntikan pang tumulo ang laway nito sa bibig. Kaya tinanong ko ulit siya kung ano ang kailangan niya. Lola, ayos lang ba kayo? Ano pong bibilhin nyo? Tanong ko ulit sa matanda. Tila natauhan naman ito at agad na iniwas ang kanyang paningin. Tsaka inilibot sa loob ng tindahan ko. Ilang sandali pa ay bumili na ito ng tinapay. Agad na binigyan ko naman ito at iniabot sa kanya ang tinapay. Pagkaabot ko ay napansin kong hinawakan niya ang kamay bago inabot ang papel na pera. Nako Lola, ang aga pa ho. Wala pa po akong barya nito. Wika ko sa kanya. Ayos lang. Babalikan ko na lang mamayang gabi, iha. Nakangising wika ng matanda na para bang may ibig itong ipahiwatig. Mukhang nalalapit na ang kapanganakan mo, iha. Tiyak akong malusog na malusog ang sanggol sa sinapupunan mo. Dagdag pang sampit ng matanda. Biglang gumapang ang kilabot sa buong katawan ko at nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. Nang makita kong tila naging mata ng pusa ang mga mata ng matanda nang tignan ko iyon. Ngunit sa isang kurap ko lang ay biglang bumalik sa normal ang mga mata nito. Agad namang tumalikod ang matanda at naglakad na ito paalis sa tindahan ko. Ano yun? Bakit parang nag-iba yung mata ng matanda? Bulong na tanong ko sa aking sarili at nangilabot ako ng bahagya. Inisip ko na lang na baka namamalikmata lang ako dahil wala pa man akong nakikitang tao na nag-iiba ang mga mata nito. Kaya sa pagkakataong iyon ay binaliwala ko na lang at naglinis na lang ako ng tindahan. Lumipas ang mga oras ay muli ko na namang nakita ang matandang babae na nakatingin sa tindahan ko habang dumadaan. Sakto namang pumasok na sa tindahan ang dalagang kapatid ng asawa ko. Kung kaya tinanong ko siya kung kilala niya ba ang matandang babae. Itinuro ko sa kanya ang kararaan lang na matanda. Opo ate, bagong salta lang yan dito sa baryo natin. Parang Aling Losi yata ang pangalan niya. Tugon niya na sandali pang nag-iisip. Oo, tama nga, Aling Lucy nga yung pangalan ng matanda yon. Tsaka siguro magtatatlong linggo na yon dito sa baryo natin. Bulalas pa niya sa akin. Siya nga pala ate, mag-iingat ka sa matandang iyon. Dahil may mga naririnig na balita si nanay tungkol sa matandang iyon. Dagdag niyang wika. Ha? Bakit naman? Maiksing tanong ko. Ang sabi kasi ni nanay, simula nung dumating yang matandang yan dito sa baryo natin, marami ng mga namatay ang alagang hayop na nakatira doon sa dulo ng baryo natin. At ang pinakamasakla pa, wakwak ang tiyan ng mga namamatay na hayop at wala na raw lamang loob. Aniya pa. Bakit? Kasalanan ba ng matandang yun kung namatayan sila ng alaga nilang hayop? Baka naman may ibang mga ligaw na hayop lang ang pumapatay sa mga alaga ng mga kabaryo natin. Pagtatanggol ko sa matanda kasi mukhang hindi naman kayang pumatay ng matandang yon ng mga alaga ng kapitbahay. Ihalos makuba at butot balat na nga tapos mabagal pang maglakad. Kaya bakit naman pinagbibintangan nila na ito ang pumapatay? Kasi ate aswang ang matandang yon. May nakakita na raw na kababaryo natin na may kinakaing karning hilaw yung matanda dun sa bahay nito.
Wika nito sa akin. Medyo napaisip ako sandali nang sabihin niyang aswang ang matanda. At inaamin kong nakaramdam ako ng takot sa matanda. Ganun ba? Siya nga pala, pag dumaan yun dito, ibigay mo na lang yung sukli niya. Kasi bumili siya kanina dito pero wala naman akong panukli, kaya sinabi niyang babalikan niya lang daw. Bilin ko sa dalaga bago ako pumunta ng kusina para uminom ng tubig. Bali mga kaaswang, ang tindahan po namin ay karugtong lang siya ng bahay. Kung kaya hindi ka nalalabas pa ng bahay. Nasa gilid rin kasi kami ng kalsada na dinadaanan ng karamihang tao. Kaya naman mabenta ang mga paninda ko. At marami ang bumibili. Pero kadalasan naman ay mga taga-baryo lang din namin ang mga suki ko sa tindahan. At kilala ko ang mga ito. Maliban lang sa bagong saltang matanda. Kinahapunan, mga pasado 5:00 mahigit na iyon mga kaaswang. Habang nagpapahinga ako sa kwarto ay may nararamdaman akong gumagalaw sa taas ng bubungan at dahan-dahang kinukutkot nito ang yero. Napatingin naman ako sa taas at binugaw ko iyon dahil sa pag-aakalang marahil ay pusa lang na dumudumi sa bubungan. Kadalasan kasi sa mga pusa ay nasa taas ng bubungan dumudumi, lalo na sa bahay namin. Dahil may 2 malaking puno kami ng mangga na yung sanga ay nakasayad sa taas ng bubungan ng bahay. Nakailang bugaw na ako sa pusang nasa taas ng bubungan. Subalit hindi pa rin iyon umaalis. Sa halip ay patuloy lang sa pagkutkot sa yero na para bang binubutas iyon. Ilang sandali pa ay naramdaman kong tumitigas at kumikirot ng bahagya ang tiyan ko. Kaya napatayaw na ako at lumabas na lang ng kwarto. Pinuntahan ko si Arlene sa tindahan. Ling, batuhin mo nga yung pusa na nasa taas ng bubungan. Kanina pa kasi kinukutkot noon yung yero sa may higaan ko. Baka mabutas na noon. Utos ko sa kanya. Kaagad namang lumabas ng bahay si Arlene at umikot sa may puno ng mangga. Maya-maya pa ay bumalik siya at nagsabi ng, wala namang pusa doon, ate. Tsaka sinilip ko kung may dumi ba ng pusa banda doon sa kwarto nyo. Wala naman akong nakikitang dumi, kaya malabo pong may pusa doon. Napakunot noon naman ako at nagtataka. Dahil kanina lang ay rinig na rinig ko talagang may kumakaluskos sa taas ng bubungan. Kaya paanong nawala na lang bigla? Napaka-imposible naman kung ganoon. Ay naku te, sabi nga ni nanay ganyan daw talaga kapag buntis. Kung ano-ano ang naririnig o kaya'y naiisip. Kaya kung ako sa'yo, dito ka muna sa tindahan at titimplahan na lang kita ng maiinom. Para naman hindi ka na mag-isip ng kung ano-ano pa. Wika niya sa akin. Nagpasalamat naman ako sa kanya dahil kahit madaldal yung kapatid ng asawa ko, maasahan ko rin ito pagdating sa gawaing bahay at pag-aasikaso. Kinagabihan, nasa kasarapan na ako ng tulog nang bigla na lang akong maalimpungatan dahil sa napakasangsang na amoy na umalingasaw sa loob ng kwarto ko. Kaya agad na bumangon ako at hinanap ang napakabahong amoy na parang nabubulok na laman na hindi ko mawari kung anong klaseng amoy ba iyon. Dahil sa hindi ko mahanap ang amoy at hindi ko mawari kung saan nanggagaling, lumabas na lang ako ng kwarto at pinuntahan si Arlene sa kabilang kwarto na kasalukuyang mahimbing ng natutulog. Pagdating ko sa kwarto niya ay wala naman akong naamoy ng mabaho. Kaya nakahinga na ako ng maluwag at ginising ang dalaga. Bakit po ate? May kailangan ka po ba? Sumasakit ba ang tiyan mo? Sunod-sunod na tanong niya sa akin. Umiling naman ako sa kanya at sinabi kong nagising ako
dahil sa mabahong amoy na nasa loob ng kwarto ko. Bumangon naman siya at pinuntahan ang kwarto ko. Pagkatapos ay lumabas siyang nakatakip na ang palad sa ilong. Akmang magsasalita na sana ang kapatid ng asawa ko nang walang ano-ano ay bigla kaming nakarinig ng malakas na pagaspas na malalaking pakpak sa may puno ng mangga na sa gilid ng bahay namin. Kasabay ng pagpagaspas ay may mahihinang huni ng wakwak kaming naririnig. Mabilis na tumakbo si Arlene papuntang kusina at kinuha ang itak na nakasukbit lang sa dingding namin. Pagkatapos ay nagmamadali siyang lumapit sa akin at inaabot ang asin na nakalagay sa baunan. Ate, kapag may makita ka o napapansin na kahit ano, tapunan mo kaagad ng asin ha? Utos niya sa akin. Maya-maya pa ay narinig na lang naming dahang-dahang lumangit-ngit ang bintana sa kwarto ko na para bang binubuksan iyon ng dahan-dahan. Ate, tara, tignan natin doon sa kwarto niyo. Baka magnanakaw yun. Mapasok tayo dito. Aya sa akin ni Arlene. Kinakabahan man ako at nangangatog ang mga tuhod ng mga sandaling iyon ay pilit kong nilalakasan ang aking loob. Dahil baka tama nga ang kapatid ng asawa ko. Paano kung magnanakaw ang nagbukas ng bintana? Kaya kailangan silipin namin iyon para mas makasigurado. Habang hawak-hawak ni Arlene ang itak, ay dahan-dahan naming binuksan ang pintuan. At noong tuluyan na naming mabuksan ang pintuan ng kwarto, mga kaaswang, sa maniwala man kayo o sa hindi, nanlaki ang aming mga mata ni Arlene sa kadahilan ng kitang-kita namin ang isang matandang hukluban ang pagmumuka. Dilat ang mga matang nagbabagang kulay pula at buhag-hagang buhok na nagtataasan na animoy. Nililipad iyon ng hangin at isabay pa ang walang humpay na tumutulong likidong malalapot na laway nito sa may bintana. Talagang masasabing mong matandang hukluban ito dahil sa napakapangit nitong mukha at umaalingasaw ang napakabahong amoy. Mapanghi na amoy, patay na matagal nang nabubulok, parang ganon. Dahil sa sobrang baho ng amoy nito ay hindi ko maintindihan kung mahihilo ba ako o masusuka. Mabilis akong nagtakip ng ilong dahil sa sumusuot sa ilong ko ang nakakasulasok na amoy nito. Animal kang aswang ka, pati kaming kababaryo mo, bibiktimahin mo. Galit na sigaw ni Arlene. Nabilib ako sa kapatid ng asawa ko kahit na hindi pa ito nasa hustong gulang ay. Talagang matapang ito at walang kinikilingan. Nagpupumilit namang pumasok at pinagkasya ng matandang hukluban ang kanyang sarili sa maliit na sewang sa bintana. Kaya kaagad itong nilapitan ng dalaga. Tinagpas niya ito ng hawak-hawak niyang itak. Mabuti na lang talaga at may nakaharang na tabla sa gilid ng bintana, kung kaya hindi kaagad nabuksan iyon ng aswang. Nagulat naman kaming dalawa ni Arlene dahil parang pusa kung gumalaw ang matanda sa kadahilan ng mabilis itong nakailag sa ginawa ng dalaga at tumalon kaagad sa labas ng bintana. Ate, akin na yung asin, dalian mo. Utos ni Arlene sa akin. Natarantaman ay mabilis kong inabot kaagad sa kanya ang asin. Pagkaabot niya ay mabilis siyang dumukot at kaagad na hinagis iyon sa labas ng bintana. Sige, bumalik ka ditong animal ka. Akala mo natatakot ako sa iyo porket wala ang kapatid ko dito. Hoy, hindi ako magdadalawang isip na patayan kitang hayop ka. Galit na wika ng dalaga. Nagulat man ako sa ginawang katapangan ng dalaga ay nagpasalamat naman ako sa kanya. Dahil noon ko lang napagtantong kayang-kaya niyang ipagtanggol ang pamilya niya laban sa mga nakakatakot na nilalang. Ilang sandali pa ay narinig na lang namin ang malakas na lagabog sa taas ng bubungan. Para iyong tao na tumakbo ng panandalian. At kasunod noon ay
Narinig na lang namin ang malakas na huni ng wakwak, kasabay ang malakas na pagaspas ng pakpak palayo sa bahay namin. Kaagad namang isinara ni Arlene ang bintana at pagkatapos ay nilapitan ako. "Ayos ka lang ba, ate?" Pag-aalalang tanong niya sa akin. Tumango naman ako sa kanya. Wala kasi akong mahagilap na isasagot. At tila pa biglang umurong ang dila ko dahil sa nasaksihan kong nakakahilakbot na pangyayari. Kinabukasan ay hindi muna kami nagbukas ng tindahan. Bagkus ay maaga kaming pumunta sa bahay ng biyenan ko at ikwento ni Arlene ang nangyari sa amin kagabi. "Naku, mabuti na lang at nagising ka, anak. Kung hindi, baka napano ka na at yang sanggol sa sinapupunan mo." Pag-aalalang wika sa akin ng biyenan ko. Sinabi ko naman sa biyenan kong babae na kung hindi dahil kay Arlene, baka nga napahamak na ako. Sinabi naman ng dalaga sa kanyang mga magulang na may hinala na siya kung sino ang umaswang sa amin kagabi. Ilang sandali pa ay nakita kong umalis ang biyenan kong lalaki kasama ang kapatid na lalaki ng asawa ko. Habang kami naman ng biyenan kong babae ay nag-uusap lang. Makalipas ang mahigit kalahating oras ay bumalik na ang mga ito. Nagkwento naman ang biyenan kong lalaki na pinuntahan nila umano ang matandang si Aling Lucy at kinumpirma nila kung ito ba ang aswang na pumunta sa bahay. Aniya pa, nagmamakaawa raw ang matanda na huwag siyang patayin dahil hindi niya raw sinasadya. Masyado umanong mabango ang pinagbubuntis ko, kung kaya hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Nangako naman ang matanda na ora mismo ay aalis na ito sa baryo at hindi na uulitin pa ang kanyang ginawa. Magmula nga noon mga kaaswang ay hindi ko na nakita pa ang matanda. Wala na rin kaming napapabalitang may mga namamatay na alagang hayop ang mga kabaryo namin. Nairaos naman ang panganganak ko at salamat sa Diyos. Napakapogi ng panganay ko. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Veronica ng Tubong Aklan. Ingat mga... Magandang araw mga kaaswang, lalong-lalo na sa iyo Sir Caspar. Tawagin niyo na lang po akong Mare, hindi ko tunay na pangalan. Nakatira dito sa lalawigan ng Palawan at ang edad ko po ngayon ay 49 na. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango sa tunay kong karanasan noong ako'y dalaga pa lamang. At nang minsang magaway kami ng aking pinsang si Ana sa kabilang baryo, kung saan naganap ang mga pangyayari sa kwentong ito. Hindi ko na lamang po babanggitin pa ang eksaktong lugar kung saan naganap ang mga pangyayari. Sa kadahilanang kilala na ang lugar na ito sa ngayon at bilang respeto na lang po sa mga iba pang naninirahan sa baryong iyon. Nangyari po ito taong dekada 90. Ang edad ko noon ay 18 pa lamang. Nakitira kami sa liblib na bahagi ng lugar namin. Mga 30 minuto siguro na lakaran bago makarating sa sentro ng lugar. Kaya po kami sa may liblib na parte nakatira sa kadahilanang malawak po ang aming taniman ng mga gulay sa likod ng aming bahay. Kaya minsan ay dinarayo kami ng iba naming kabaryo upang bumili o manghingi ng aming mga pananim. Pero madalas ay bumibili sila. Meron din po kaming maraming alagang iba't ibang mga hayop, gaya ng mga manok at iba pang pwedeng pagkakitaan. Kahit gayon pa man ay,
Simpleng bahay lang po ang bahay namin. Yung mga pangkaraniwang bahay na makikita mo sa probinsya. Iilan lang din ang mga kapitbahay namin doon. Kabilang na rito ang bahay ng pinsan kong si Ana, na 2 bahay lang mula sa amin ay bahay na rin nila. Gaya ng sa amin ay marami din silang iba't ibang pananim at mga alagang hayop. Bata pa lang ay malapit na talaga kami ni Ana sa isa't isa. Kung kaya ay lagi kami nitong magkasama at mahirap kaming paghiwalayin. Minsan ay sinasabi pa ng mga magulang namin na daig pa namin daw ang magkambal. 2 lang kasi kaming magkapatid sa pamilya namin at lalaki pa ang nakakabata kong kapatid. Kaya naman ay kapatid na rin ang turing ko kay Ana at parati itong nasa bahay namin. Hanggang sa isang araw, habang nangunguha kami ng mga bunga ng talong sa likod ng bahay namin para ipagbenta sa sentro ay narinig kong nagwika si Ana. Insan, may fiesta sa kabilang baryo. Baka gusto mo pumunta tayo. Nakangising wika niya. Ay nako, ano na naman ang gagawin natin doon? Ani ko, habang nangunguha pa rin ng mga gulay. Alam mo na, makikipiesta tayo. Ano ba ginagawa ng nakikipiesta? Pabalik niyang tanong sa akin, kahit na alam niyang hindi ako mahilig dumalo sa mga kasiyahan, lalo na kapag maraming tao. Alam mo naman. Oo, alam ko na. Pero di ba ilang taon na tayong hindi man lang nakikipiesta sa kabilang baryo. Umiling-iling na lang ako at saka binuhat na ang basket na pinaglagyan namin ng mga pinitas na gulay at saka naglakad patungo sa loob ng bahay namin. Sige na, insan. Pangako, tutulungan kita sa lahat ng gawain mong bahay. Sa susunod na araw pa naman iyon. Gusto mo ako na ang maglalaban ng mga damit nyo or ako na ang magluluto? Pangungulit pa nito. Kaya na mailapag ko sa mesa ang bitbit kong basket ay hinarap ko ito at napabuntong hininga ko. Ay, ikaw ang bahala. Magpaalam ka kila inay at itay. Napangisi naman ito ng malaki nang marinig ang aking sinabi, sapagkat alam niyang pumapayag na ako at madali lang din naman kausap ang aking mga magulang. Kasundo niya rin kasi ang mga ito. Kinahapunan nga ng pag-uwi galing bukid ng aking ama at ina ay masayang sinalubong ni Ana ang mga ito at pinagtimpla niya pa ng kape ang aking ama. Pinagpaalam nga ako ni Ana at agaran naman niyang napapayag ang aking mga magulang. Sa susunod na araw pa naman po iyon, tiyo. Kaya huwag kayong mag-alala kay Marie. Ako pong bahala sa kanya. Paninigurado pa ni Ana. Basta, huwag kung saan-saan magpupunta sa baryong iyon. At alam niyo namang marami na ang napapabalita sa ating lugar na may gumagalang aswang. Wika ni Itay. Hindi naman po kami magpapagabi masyado, tiyo. Uuwi din kami agad. Sagot ni Ana. O siya, ikaw nang bahala kay Marie. Alam mo namang mahiyain niyang pinsan mo. Sambit naman ang aking ama na sinang-ayunan ni Ana. At kinindatan pa ako nito. Napangiti na lang din ako sa ginawa niya. Kinabukasan nga ay inihanda na namin ni Ana ang damit na susuotin namin sa susunod na araw para magmukha naman kaming disente sa oras ng kapistahan. Ilang oras pa ang ginugol namin para makahanap ng matino-tinong damit na masusuot. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng kapistahan sa kabilang baryo. Hapon na kami nang pumaroon sa kadahilanang sayawan o disco pala ang dadaluhan namin. Noong una ay akala ko pa makikikain lang kami. Yun pala, may iba pang balak si Ana. Habang naglalakad kami ay di sinasadyang may isang grupo ng mga kalalakihan kaming nakabangga sa daanan.
Naghaharutan kasi sila sa daan, kung kaya ay hindi nila kami nakitang naglalakad at nabangga nila kami. Ay, pasensya na miss, di ko sinasadya. Wika ng isa sa mga lalaking nakabangga sa akin. Tinanguan ko lang ito, tsaka magpatuloy na sana sa paglalakad nang biglang magsalita ulit ang binata. Miss, ano daw ang pangalan mo? Pahabol niya na ipinagtaka ko naman. Bahagya naman akong siniko ni Ana at malapad ang pagkakangiti nito. Marie ang pangalan niya, ako naman si Ana. Sagot niya na ikinabigla at ikinahiya ko naman. Nginitian ko na lang ang binatang nagtatanong, tsaka hinila na si Ana papunta sa sayawan. Nakakahiya, bakit mo sinabi ang pangalan ko? Bulalas kong wika sa kanya nang makarating kami sa sayawan. Nagtatanong eh, tsaka may itsura naman at mabango. Kinikilig niyang sabi. Napailing-iling na lang ako. Ganito po talaga ang pinsan ko. Kung gaano ako kamahiyain at mahinhin, gano'n naman kaligalig niya at pala kaibigan sa ibang tao. Siguro ay halos nang malapitan niya ay agad nitong nakakasundo. Nang makapasok na kami ay nag-uumpisa na ang tugtugan at maraming tao na ang nagsisidatingan. Dahil sa mahiyain ako ay pumesto ako ng upo sa dulo ng mga inuupuan ng mga babae. Nga pala mga kaaswang, ang sayawang dinadaluhan namin ay yung magkabilaan pa ang upuan ng mga lalaki at babae, at kung sino man ang nais isayaw ng mga kalalakihan sa aming mga kababaihan ay wala kaming pagpipilian kundi makisayaw sa mga ito. Nakakahiya kasi kung tatanggi ka pa. Talagang ibang kultura dati kumpara ngayon. Balik tayo sa kwento. Ilang minuto pa ang nakalipas ay nag-umpisa na ang sayawan. Ilang kalalakihan na rin ang nakisayaw kay Ana. At tuwang-tuwa itong maraming sumasayaw sa kanya. May itsura din naman kasi ang pinsan ko. Tahimik lang ako sa kinaupuan ko habang hindi magkamayaw sa kakasayaw ang mga taong dumadalaw sa sayawan. Hindi naman sa pangit ako, kaya lang walang nagtatangkang lumapit sa akin. Ang totoo kasi niyan ay sinasamaan ko ng tingin ang mga lalaking nagbabalak pa lang na lumapit sa akin. Hanggang sa habang inaayos ko ang swelas ng aking flat shoes. Dahil pagkaramdam ko napasukan ng bato sa loob. Bigla na lang may kamay na bumungad sa aking harapan. Nang tingalain ko kung sino ito, nanlaki ang mga mata ko. Nang makita ko na ang lalaking nakabungko ito sa akin kanina. Nakangiti siyang inabot sa akin ng kanyang palad. Sinyalis iyon na nais niya akong isayaw. Hindi ko pa ito tinatanggap ng ilang minuto sapagkat nahihiya talaga ako. Hahayaan mo lang ba akong mapahiya dito? Rinig kong marahan niyang wika. Kaya napatingin ako sa paligid at kaming dalawa na lang ang hindi pa nagsasayaw. Dahil sa hiya at wala na akong pagpipilian ay inabot ko na lang ang kamay niya. Iginaya naman niya ako papunta sa gitna upang maisayaw. Pagkaramdam ko ng mga oras na yun ay tila binubuhusan ako ng malamig na tubig sa kadahilan ng kahit na taga-probinsya ako ay hindi talaga ako nagpupunta sa mga sayawan. Natapos ang pagsasayaw namin na nakayuko lang ako at ni isang salita ay hindi ko talaga nagawang kausapin siya kahit pa kinakausap niya ako. Napag-alaman ko din na Romel ang pangalan niya. Kahit hindi ko kasi siya kinakausap ay patuloy pa rin siya sa pagsasalita. Ang gwapo naman ng sumasayaw sa'yo. Anong pangalan niya? Pabulong na wika ni Ana sa akin nang makabalik na siya sa kinauupuan niya. Napatingin naman ako sa lalaking nakasayaw ko kanina lang at nakatingin din pala ito sa akin habang may matatamis na mga ngiti sa kanyang labi.
Hindi ko alam pero bahagya akong nakaramdam ng kakaiba sa aking katawan. Na tila ba mas lalo akong napahiya at kinakabahan. Ilang minuto pa ang lumipas ay nagsimula na naman ang panibagong sayaw. Hindi ko na inisip pang makikisayaw sa akin ng lalaki. Pero nagkamali ako nang isipin ko iyon dahil sa muling isinayaw na naman ako ni Romel. Wika ko pa habang sumasayaw na kami. Bakit? Bawal na ba kitang isayaw pang muli? Tanong niya ulit pabalik sa akin na ikinakunot ng noo ko. Hindi, pero bakit madami namang ibang dilag na pwede mong isayaw? Hindi ako nakikipagsayaw sa dilag na hindi ko napupusuan. Nakangiti niyang wika sa akin nang magtama ang aming mga paningin. Nagulat ako nang biglang namatay ang lahat ng ilaw sa buong sayawan. Maging ang mga tugtog ay namatay din. Agara namang nagkagulo ang mga tao sa loob at kanya-kanyang pulasan ang mga ito dahil sa napakadilim na ng aming paligid. Mas lalo akong nadikit sa katawan ni Romel nang magit-git ako dahil sa ibang mga taong nasa sayawan at nagkakagulo na. Naramdaman ko ang mga bisig ni Romel na yumakap sa akin na tila ba pinoprotektahan ako nito. Huwag kang mag-alala, hindi kita bibitawan. Rinig kong wika niya at mas lalo pang humigpit ang yakap niya sa akin na mas lalong nagpakaba sa akin dahil sa naamoy ko ang napakabangong samyo nito. Pakiramdam ko noon ay saglit na bumagal ang paligid ko at wala akong pake kung nagkakaguluman ang iba naming mga kasama sa sayawan dahil sa nawala ng kuryente. Maagang nagtapos ang gabing iyon dahil sa hindi na naibalik ang kuryente. May mga kabataan daw ang nantrip sa isang poste ng ilaw. Habang naglalakad kami pauwi ni Ana sa bahay namin ay nagtatawanan at nagkukwentuhan kami sa mga naging karanasan namin sa sayawan. Hanggang sa pagkaramdam namin ay tila ba may kung anong sumusunod sa amin at minsan ay naging 3 ang aming mga anino sa kalsada. Maya-maya pa ay bigla kaming nakarinig ng huni ng wakwak na tila ba bumubulong lang ito sa aming tenga. Nanindig ang mga balahibo ko nang marinig ko iyon at agad na binalot ako ng kilabot nang maalala ko ang sinabi ng aking ama na may gumagalang nilalang sa aming lugar. Insan, narinig mo ba yun? Pabulong na tanong ni Ana sa akin at mahigpit na humawak sa aking mga kamay. Ramdam ko din ang kabang nararamdaman niya. Nasa parte pa kami ng kalsada kung saan puro kawayanan ang magkabilang bahagi. Madilim na rin ang mga oras na iyon at tanging flashlight lang ang dala namin na pang-ilaw sa daan. Diretso lang ang lakad namin na para bang wala kaming naririnig o nararamdaman kahit takot na kami. Hayaan mo yan, hindi makakalapit sa atin yan. Wika ko kay Ana para maibsan ang kabang nararamdaman niya. Akala ko ay gagana iyon, ngunit nang marinig namin ang malalakas na pagaspas sa itas namin ay napalingon at napatingala kami roon. At kitang-kita namin at tila isang napakalaking ibon. Palusong ito sa kinaroroonan namin. Ay, aswang! Takbo, aswang! Sigaw namin ni Ana. Hinubad ko pa agad ang aking suot na sapatos at mabilis na kumaripas ng takbo pabalik sa bahay namin. Hindi magkamayaw sa pagsigaw si Ana. Habang tumatakbo kami ay rinig kong may iilan pang humahabol sa amin sapagkat rinig na rinig ko ang pag-angil at alulong ng aso na para bang nanghahabol ito ng makakain nila. Bahagya ko pang nilingon ang pinanggalingan namin at nanlaki ang mga mata ko nang makita ang nilalang na humahabol sa amin. Kitang-kita ko mga kaaswang na ang lalaking isinayaw ako kanina sa sayawan ay siyang nilalang na humahabol sa amin.
sa kadahilanang nasipat ko pa ang pagbabago ng anyo nito bago maging isang napakalaking itim na aso. Pakiramdam ko noon ay halos hindi na ako nakaapak pa sa lupa. Ewan ko ba, sobrang gaan ng pakiramdam ko, pero napakabagal ng takbo namin. Mas lalo pa akong natakot at nanghilakbot sa nakita ko, at mas binilisan ko pa ang aking pagtakbo habang hila-hila si Ana. Iyon na marahil ang pinakamabilis na pagtakbong nagawa ko sa tanang buhay ko. Hapong-hapo na kami ni Ana nang malapit na kami sa aming bahay, at doon ay napansin naming biglang nawala ang mga humahabol sa amin. Pabagsak namang napaupo si Ana sa kalsadang dinadaanan namin dahil sa sobrang nginig ng kanyang mga hita at hindi na raw niya kaya pang tumakbo. "Bilisan mo na at baka nasa likuran pa rin natin sila." Alalang wika ko at inalalayan ko na si Ana. "Ito na nga ba ang sinasabi ko, kaya ayaw ko nang nagpupunta sa mga kasiyahan na yan eh." Bulalas ko pang wika dahil sa umiiyak na si Ana sa takot. Nang ilang lakad na lang ang layo namin sa bahay ay iniayos na ni Ana ang kanyang sarili upang hindi kami masita ng aming mga magulang. Alam kasi namin pareho na sa oras na malaman ng aming mga magulang ang nangyayaring pananambang ng aswang sa aming dinadaanan, ay tiyak na magkakagulo sila at hahanapin pa ang aswang. Nakauwi naman kami ng ligtas at tila ba walang nangyari sa amin ni Ana sa daanan. Matapos ang gabing iyon ay tila ba pakiramdam ko sinusundan kami ng aswang hanggang sa aming bahay. Dahil sa tuwing sasapit ang gabi ay nakakaramdam ako ng kakaiba na para bang may nagmamasid sa akin sa tuwing nagagawi ako sa labas ng bahay namin. Kaya naman ay hindi talaga ako lumalayo sa amin kapag sasapit na ang dilim. Hanggang sa isang gabi ay nagising na lamang kami sa ingay ng mga alaga naming manok at kambing na tila ba may kung anong nilalang ang umaatake sa kanila. Naalarma kaagad ang aking ama, kaya lumabas ito ng may dalang itak. Kasunod nito ang aking nakababatang kapatid na lalaki na may dala pang ilaw. Susunod na sana ako sa kanila. Nang paglabas ko ng pinto ay naaninag ko ang isang bulto ng katawan ng tao di kalayuan sa aming bahay. Hindi ko makita ang mukha nito sapagkat napakadilim ng kanyang kinaroroonan. Bahagya ko pa itong tinitigan dahil sa alam kong nakatingin din ito sa akin. Nang masanay na ang mga mata ko sa dilim, ay nakita kong si Romel ito. "Anak nang, yung mga alaga natin!" Rinig kong sigaw ni Itay. Kaya napabaling sa kanya ang atensyon ko. Muli ko pang sinipat si Romel, pero wala na ito sa kinaroroonan niya. "Yung mga alaga natin, lintik. Makita lang kitang hayop kang aswang ka. Ikaw ang ikukulong ko dito, lintik ka." Galit na sigaw ni Itay na naging sanhi ng pagkagising ng iba naming kapitbahay. Nakita naming tila may dalawang hayop na nag-aaway sa likuran ng bahay namin, at pati ang mga pananim namin ay nagganda sira-sira na din. Agad namang sumugod sa amin sila Ana. May dala-dala ding patalim ang ama nito. "Anong nangyari?" Bulalas ng tanong ng ama ni Ana. Agad ko namang nilapitan si Ana at hinila papasok sa loob ng bahay namin. At sinabi ko sa kanya ang nakita ko. Pero dahil sa trauma nito noong nagdaang araw ay hindi siya naniwala sa akin. Matapos ang gabing pamiminsala ng aswang sa aming bahay, ay mas lalong pang umugong ang balita sa aming lugar na di umano ay may mga kung anong nilalang ang gumagala at nambibiktima sa tuwing sasapit na ang kadiliman ng gabi. Marami ang haka-haka ng mga ligaw na hayop ang mga may gawa noon. Marami din naman nagsasabing aswang ang namiminsala sa aming lugar. At nag-umpisa ang lahat ng ito matapos idaos ang piyesta sa kabilang baryo kung saan kami pumunta ni Ana. Delikado na talaga ang lugar natin sa ngayon
Dapat ay mas lalo pa tayong mag-ingat. Rinig kong wika ng aking ina habang kumakain kami sa pagkainan. Ikaw, Benjo, bago sumapit ang dilim dapat ay naririto ko na sa bahay. Hapon pa lang ay itali mo na ang mga alaga nating kalabaw sa bakuran. Sabi naman ng aking ama. Inilapag ko sa pagkainan ang pagkain. Sinando ko at tahimik na naupo sa tabi ng aking ina. Lintik na aswang yan. Salo talaga sa lipunan ng mga nilalang na iyan. Gigil na dugtong pa ng aking ama. Matapos namin kumain ay agad na akong pumasok sa aking silid. Napabuntong hininga na lang ako sa sinapit namin ni Ana. Lalong-lalo na sa nakita kong nilalang na humahabol sa amin. Pagkaramdam ko noon ay nabiyak ng kusa ang aking puso at paulit-ulit na umuikot sa aking isipan ang katagang binitawan ni Romel habang sumasayaw kami. Tila ba na love at first sight ako sa kanya? Kaya gano'n na lang ang pagkadismaya at sakit ang nararamdaman ko. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko na aswang ang lalaking napupusuan ko. Makalipas ang ilang araw at linggo ay wala na akong nagang balita at hindi ko na muling nasilayan pa ang mukha ni Romel. At dahil sa pagiging handa ng mga kabaryo namin ay hindi na muli pang nananalasa ang aswang sa aming lugar. Naging tikom ang aking bibig sa nakita ko noong gabing tinambangan kami ng aswang. Ni isa ay wala akong pinagsabihan na nakita ko si Romel. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Mare ng Palawan Pawn Shop. Ay hindi, Palawan lang pala. Bata pa lamang ako nang maalila sa ina. 5 taon na yata iyon kung hindi ako nagkakamali. Dahil doon ay palagi na akong sinasama ng ama sa tuwing mamamasada siya ng jeep. Nakakatulong din naman ako kahit kaunti dahil memoryado ko kung sino ang nakapagbayad at kung sino ang hindi. Lagi ko iyong sinasabi sa tatay, lalo na kapag bababa na. Tay, hindi pa po iyan nagbabayad. Wika ko noon kay Itay nang pumara na ang ginang para bumaba. Nako, pasensya na Totoy, nakalimutan ko. Sagot naman ito. Minsan napapalomo na lamang ang tatay. Palagi kasing ganoon ang sagot kapag nabubukong hindi nagbabayad. Ngunit isang beses ay may pasahero ang tatay na babae. Nasa pinakadulo ito sumakay. Kakaiba kong makatitig. Nakakapangilabot. Dahil doon ay napasiksik ako sa tabi ng tatay. Nagtaka pa ang tatay kung bakit ako nagkaganoon. Ngunit hindi ako sumagot. Nasa kalagitnaan na ng biyahe ang tatay nang bumaba ito. Kaya nawala ulit ang takot ko. 2 na lang din ang nakasakay sa jeep. Matapos may hatid ang mga ito, ay gagarahin na ang tatay. Ngunit 100 metro pa lang yata ang itinakbo ni tatay nang may sumakay pang pasahero. Siguro nasasayangan pa ang tatay kaya tumigil ito sa harap ng babae at pinasakay ito. Laking gulat ko nang mapagtanto na ito pa rin ang bumaba kanina. Ngunit paanong sasakay ulit ito ng jeep? Hindi naman siguro niya tinakbo ang kalsada nang ganoon kabilis. Tinignan ko ang tatay ngunit para itong hindi nagtataka. Nang makababa ang 2 pasahero ay mag-isa na lang ang babae. Sa tansya ko ay nasa 40 malamang ang edad ng ginang na iyon. Tila wala na itong balak na bumaba pa
at lagi na lamang nakatitig sa akin. Hanggang sa pumarada na ang tatay, naiwan pa rin itong nakaupo sa pinakadulong upuan. Nakalimutan ba ng tatay na may isa pa siyang pasahero? Tanong ko noon sa aking isipan. Ngunit nakakapagtakang hindi ko iyon ay tanong sa tatay para akong pinipigilan kung sino. Bumaba na ang tatay at iniwang nakaparada sa bakuran ng jeep na kanyang minamaneho. Ang babaeng kanina ay nakayuko ay biglang tumingin sa akin at ngumisi. Napatalon ako kay tatay at kamuntikan na akong malaglag sa jeep kung hindi ako nito nasalaw. Ano ka bang bata ka? Umayos ka nga ang likot mo. Reklamo ng tatay. Hindi ako sumagot, kundi lumingon sa babae na nakatingin pa rin pala at nakangisi ng nakakatakot. Dahilan para napasigaw ako sa takot. May babae, tatay. Nasa jeep mo. Pangit siya. Mumu. Wika ko kaya nilingon ng tatay ang jeep at hinanap ang sinabi ko. Ngunit wala siyang makita. Ang sabi pa niya ay bunga lang daw ng imahinasyon kong malikot. Nang tignan ko ang kinaroroonan nito kanina ay malinaw ko pa rin nakikita ang babae. Dahil sa tumatagos na ilaw ng poste mula sa tabi ng jeep. Nagkukubli na lamang ako sa liig ng tatay. Ang antok kanina ko pa sana nararamdaman ay biglang nawala. Ayaw ko na ring umalis sa tabi niya. Kahit pa sa pagsasaing niya ay nakadikit lang ako. Kapag tumingin ako sa kahit saang sulok ay imahe na lang ng babaeng aking nakikita. Hindi na yata ako natutulog pa dahil sa takot. Laman din kasi ito ng aking panaginip. Nakikita ko pa sa aking panaginip kung paano niya unti-unting hinihila ang aking mga bituka at unti-unting kinakain. Isang buwan ko iyong naranasan. Umabot na talaga sa punto na butot balat na ako sa sobrang kapayatan. Hindi na rin nakapamasada ang tatay dahil hindi niya ako maiwan-iwan. Wala rin naman akong sakit kapag sinusuri ng doktor. Hanggang sa may nakapagbigay ng suhestyon na ipaggamot ako sa isang albularyo. Doon lang nalaman ng tatay na inaaswang na pala ako. Unti-unting kinakain ito ang aking laman na para itong lamok sa hating gabi. Na unti-unting sinisipsip ang aking dugo kasama ang laman. Dahil doon ay ginawan ako ng malakas na uri ng habak. Galing pa iyon ng sikihor. Simula noon ay unti-untiin nang gumaan ang aking pagkaramdam. Wala na ring babaeng nagpapakita sa akin kahit sa panaginip man lang. Bumalik na rin sa pamamasada ang tatay, ngunit hindi na ako pinasama pa. Natakot na itong maulit muli ang nangyari sa akin. Nagboluntaryo rin kasi ang isa kong tiyahin na siya na lang ang mag-aalaga sa akin. Malaki na rin naman daw ako. Hindi na masyadong alagaan pa. Minsan nakakatulong rin naman ako kahit kaunti kay tiya. Kapag nagwawali siya ng bahay o naglalaba, ay ako ang umaaliw sa kanyang sanggol sa kuna. Minahal rin ako ng tiya, pinakain at inalagaan ng gusto. Dahil may kalayuan ang bahay ng tatay ay madalang lang itong bumisita sa akin. Sa isang linggo ay isang beses at nagdadala na rin ng sustento sa akin. Hanggang sa umabot na ako sa edad na 11, hindi na ako umalis sa pasapoder ng tiya. Para na rin kasi itong nanay sa akin. Kaya kapag aalis ako ay malamang mangungulila ako sa kanyang aruga. Isang araw ay sumagi sa isip ko na bisitahin ng tatay sa bahay. Sobrang dalang na rin kasi itong mag-abot ng sustento o kahit bumisita man lang sa akin. Naisipan ko na doon na rin makitulog sa gabing iyon
Pagdating ng bahay ay nagulat ako dahil may kasalo ito sa mesa. Isang babae na malamang ay kaedad niya rin. Pareho pang nagulat ang mga ito sa aking pagpasok. Kahit naman ako ay hindi inaasahang ganoon ang aking madatnan. Anak, bakit hindi mo sinabing darating ka ngayon? Gulat na tanong nito. Namiss lang kita, tay. Ang tagal mo na kasing hindi nakadalaw. 2 buwan na yata, hindi ako sanay. Wika ko rito. Nagkatinginan silang dalawa. Tinitigan rin ako ng ginang. Para kasing nakita ko na siya noon. Hindi ko lang masabi kung saan at kung kailan. Basta sobrang pamilyar ang mukha niya. Napilitan na rin ang mga itong ipagtapat sa akin ang lahat. Isang taon na silang magkarelasyon. Matandang dalagang babae nang makilala ng papa. Nasa 40 pataas. May itsura din naman ito at parang napakayume at napakahinhin ng kilos. 2 buwan pa lang raw silang nagsasama ng tatay. Balak din daw namang sabihin sa akin ng tatay ang lahat. Naunahan ko lang sila. Kapag tinitignan ko ang ginang, ay nayuyo ko ito na parang nahihiya sa akin. Pinilit ko talagang alalahanin kung saan ko siya huling nakita at sobrang napakapamilyar. Ngunit hindi ko mahagilap sa aking isipan. Pinilit ako ng tatay na bumalik sa bahay dahil may mag-aalaga na raw sa akin. Nahati ang utak at puso ko dahil ayaw ko din namang iwanan ang tiya. Kaya sa huli ay napagdesisyonan ko na sa 1 buwan ay titira ako kahit 1 linggo lang sa bahay ng tatay. Mas matimbang kasi sa aking puso ang tiya na siyang nalakihan ko at nag-alaga sa akin ng ilang taon. Pumayag naman ang tatay sa ganoon. Sa unang 1 linggo na kasama ko ang pangalawang asawa ng tatay, ay ramdam ko na hindi rin siya komportable sa aking presensya. Ganon na rin naman ako sa kanya. Kaya ang ginagawa ko ay laging nagkukulong sa kwarto. Tinatawag lang ako nito kapag kakain na. Minsan pa kapag kumakain kami ay sobrang awkward dahil walang pansinan. Ang hirap kasi pareho kami na mahiyain. Minsan nadadatnan kami ng tatay sa ganong sitwasyon. Ano ba kayong dalawa? Para kayong hindi magkakilala at tanging tunog lang ng kubyertos ang narinig. Puna ng tatay. Hindi man lang ito nagkukwento ng tungkol sa kanyang buhay. Anak, tawagin mo namang nanay si Tess. Siya na ang iyong ina ngayon. Pakiusap ng tatay. Tumango lang din naman ako. Hanggang sa hating gabi na noon, nang may narinig akong kalabog mula sa bintana. May ibinato akong kung ano upang mawala ito dahil sobrang antok na ako. Ngunit napakakulit nito at gusto talaga na bubuksan ang bintana. Kaya wala sa sariling napatayo ako para tignan ang nilalang sa bintana. Medyo nakapakit pa ang aking mga mata dahil sa antok. Ngunit biglang nawala ang antok ko na iyon nang makita ang nilalang na naghahandang tumalon sa akin. Huli na ang lahat para dumepensa pa. Kakapit na ito sa akin kaya wala akong nagawa kundi ang bumalanse para hindi mabuwal. Ilang sandali pa ay pinagkakalmot na ako ng mahaba nitong kuko. Kaya ubos lahat ng natirang antok sa akin. Pinilit kong umiwalay sa nilalang habang nagsisigaw ng tulong mula kay tatay. Ngunit wala man lang imik at tila sobrang lalim ng tulog, kaya hindi ito nakaramdam. Ang kaninay anyong pusa ay unti-unting bumigat. Nag-aanyong tao ito, ngunit hindi pa rin makilala. Dahil sa kapal na mga balahibo nito sa balat, maging ang mukha nitong hindi mo maaninag dahil natatabunan ng ibang buhok na sobrang gulo at mas masahol pa sa taong grasa. Maging ang bulok na amoy nito ay nakakapanghina.
para akong unti-unting tinatakasan ng lakas. Panginoong Hesus, bigyan mo ako ng lakas para malabanan ng aswang na nasa aking harapan. Sambit ko noon. At hindi ko alam kung bakit bigla na lamang itong dumistansya sa akin. Dahilan para makatakas ako. Mabilis akong tumakbo sa pintuan at binuksan iyon. Kinatok ko ng napakalakas ang pintuan nila tatay. Bahala na kung istorbo ako sa kanilang pagpapahinga. Nasa alanganin ang buhay ko at kailangan ko ng tulong ng ama. Dahil nanganganib ang buhay ko. Biglang lumuwag ang aking pagkaramdam ng buksan ng tatay ang pintuan ng kanilang kwarto. Nagulat pa ito nang makita ang aking mukha at mga braso na puno ng mga kalmot at sugat. Anak, napano ka? Gulat na tanong ng tatay. Tay, may aswang po sa kwarto ko. Dumaan sa bintana. Naalarmang tatay sa aking sinabi. Batid niyang lapitin talaga ako ng aswang kahit pa noong bata. Nasaan na bang yung habak? Bakit ka nalapitan ng aswang? Sunod-sunod na tanong ng tatay. Doon ko lang naalala ang aking habak. Tinanggal ko nga pala iyon kaninang umaga nang maligo ako sa banyo. Bawal kasi yung mabasa dahil mawawala ang bisa ng kapangyarihan ng orasyon na napapaloob sa habak. Naiwan ko yata kaninang umaga tay sa banyo. Sagot ko sa kanya. Pinapasok ako ng tatay sa kanilang kwarto. Kaya napatanong ako nang napansing wala ang aking stepmother. Mag-isa ka lang dito tay. Nasaan si Tita Tess? Tanong ko. Kaya napatingin na rin ang tatay sa kanilang kama. Mukhang hindi niya alam na mag-isa lang siya sa kwarto ng mga panahong iyon. Baka nasa banyo anak. Sagot ng tatay. Hindi ko na rin iyon binigyan ng pansin. Ilang sandali pa ay biglang dumating ang tita. Dumaan ito sa aking harapan. Kaya napasunod ako ng tingin sa kanya. Nagtaka ako nang makita ang galos nito sa braso. Ang aswang kasi na nakalaban ko ng ilang sandali ang lumipas ay nagalusan ko sa mismong braso. Biglang sumama ang pintig ng aking puso. Kinabahan ako at hindi ko maipaliwanag kung bakit iba ang pumasok sa aking isipan. Saan ka galing, Tess? Narinig mo ba si Totoy na nagsisigaw dahil inatake ng aswang? Tanong ng tatay rito. Inaral ko ang ekspresyon ng kanyang mukha nang sumagot ito. Bakit? Anong nangyari? Nagbabanyo ako eh. At saka naka-headphone ako kaya siguradong wala akong narinig. Sagot nito. Ngunit hindi pa rin tumitingin sa amin habang nagpapaliwanag. Ganun po ba tita? Ano pala ang nangyari dyan sa iyong braso? Bakit ang laki ng galos? Matagal itong nakasagot sa aking mga tanong. Hindi ko naramdaman kung saan ko nakuha ito. Malamang may nadaanan akong matulis na bagay. Sagot nito. Sa paraan ng kanyang pananalita ay masasabi kong tila nagsinungaling ito. Ngunit hindi ko pinapahalata. Wala akong ebidensya kaya hindi ako makakapag-akusa ng diretsa. Paniguradong papalayasin ako ng tatay. Binala ko na lamang na hulihin ito sa akto upang maputol na ang magandang pagtingin ng ama sa kanya. Kahit paano ay nire-respeto pa rin ang nararamdaman ng tatay. Isa pa ay, hindi naman ako sigurado kung si Tita Tess nga iyon. Galos lang ang nagkatugma kaya ayaw kong umubanse nang husto ang aking isipan. Ngunit biglang mas lalong tumabang ang kanyang pagtrato sa akin. Parang ayaw niya na nasa bahay nila ako. Ngunit hindi ko alam kung bakit gustong gusto ko talaga na malalaman ang nakatagong maskara ni tita. Isang gabing maliwanag ang buwan. Sobrang ingay ng mga aso. Umaalulong sa paligid ng bahay. Ang kakaiba pa ay kung bakit sa aming bahay halos ang mga ito nakatingin
at nakatingala sa taas. Ilang sandali pa ay biglang may kung anong nilalang ang gumagapang sa aming bubungan. Naisipan kong silipin ang kwarto ng tatay. Hindi nga ito nakalak nang pihitin ko ang doorknob. Maingat ko iyong binuksan at sinilip ang loob. Tanging si tatay lang ang naroon at tulog mantika na naman. Doon na talaga ako nagduda sa aking stepmother. Siya malamang ang aswang. Pinilit kong gisingin ang ama, ngunit hindi talaga ito magising. Sa bagay, hindi nga nagising sa ingay ng mga aso sa buong paligid. Paano pa kaya sa mahinang pagising ko? Sa mura kong edad ay hindi ko alam kung bakit hindi man lang ako nakaramdam ng takot sa nilalang. Naisipan kong kumuha ng tubig at sinabuyan ng tatay. Pupungas-pungas naman ito ng magising. Nagalit pa ito dahil naistorbo ang mahimbing niyang tulog. "Putsek, bakit ka ba nang iistorbo ng tulog?" Galit na tanong ng tatay. Hindi mo ba narinig, tay?" Tanong ko rito. Napaupo naman siya habang napahilamo sa kanyang mukha. Malamang ay narinig na niya ang nilalang na kumakaluskos sa bubong. Maging ang mga alulong ng aso. Napatingin ang tatay sa akin at nagtanong kung saan ang kanyang kinakasama. "Iwan ko lang din sa iyo, tay. Bakit sa tuwing may aswang sa labas ay wala lagi rito ang asawa mo? Hindi kaya't siya ang aswang?" Parang magagalit pa ang tatay sa akin dahil sa aking sinabi. "Kung siya ang aswang, bakit ang mismong bahay natin ang punteriya niya? Di sana sa iba siya mambibiktima." Wika nito sa akin. "Ewan ko lang din, tay." Tanging sagot ko sa kanya. Ilang sandali pa ay narinig na naming nakapasok na ito sa aking kwarto. Kaya kinuha ng tatay ang kanyang patalim pang depensa sa sarili sa ilalim ng kanilang kama. Dalawa kaming pumasok sa aking loob at naroon nga ang aswang na siyang umatake rin sa akin noong nakaraan. Noong una ay nagulat ito nang buksan ng tatay ang pinto at pumasok kami. Ngunit bigla ring napangisi kaya lumabas ang tila mga bulok nitong mga gilagid at ang pangil. Bigla kong naalala ang babae sa jeep na pinapasada noon ni tatay. "Tay, siya ang babaeng nakita ko sa jeep noong bata pa ako. Siya ang nang aswang sa akin noon." Sumbong ko kay tatay nang maalala ang mukha nito. Bigla siyang nilapitan ng tatay at pinagsasaksak ng hawak na mahabang patalim. Nang una ay gusto nitong sugurin ng ama, ngunit naunahan siya nito. Hindi nakailag pa ang aswang. Natamaan ito sa gilid ng liig. Medyo may kalaliman ang pagbaon ng tatay sa patalim, kaya napahiyaw ito ng sobra nang bunutin ng tatay. Sinundan pa ito ng tatay sa tiyan, kaya hindi na nakagalaw pa ang aswang. Ilang sandali pa ay nagbalik na ito sa anyong tao. Nagulat ang tatay sa nasaksihan. Ang kinakasama niyang si Tess ang aswang. Ito rin ang gustong pumatay sa akin simula noong bata pa ako. Kung ano man ang dahilan niya ay hindi namin alam. Hindi na rin namin matanong pa dahil wala na itong buhay. At hanggang dito na lang po mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ingat mga singgel. Bago ko po simulan ang kwentong ito, nais ko lamang muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw sa lahat ng mga tagapakinig sa channel na ito. Lalong-lalo na sa iyo, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nathan. 55 anyos na sa kasalukuyan at taga rito sa Zamboanga. Panganay ako sa aming 4 na magkakapatid.
Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay patungkol sa karanasan ng aking pamilya sa aswang. At nang minsay napadpad ako, kasama ang aking pinsan sa isang baryo dito sa Zamboanga. Hindi ko nasasabihin ang eksaktong lokasyon ng baryong iyon sapagkat sa ngayon ay isa na ito sa kilalang lugar dito sa amin. Nangyari ang karanasan kong ito taong dekada 90. Nasa edad 22 ako ng mga panahong ito. Nakatira kami ng aking pamilya sa liblib na bahagi ng lugar namin. Malapit na kami sa palayan na sinasaka ng aking mga magulang sa tuwing anihan ng palay. Mga 30 minuto siguro ang lakaran bago makarating sa sentro ng lugar namin. Kung kaya bibihira ang mga taong napapadpad sa amin, kung mayroon man, ay tiyak na mga manggagapas ito o mang-aani ng palay. Ang bahay po namin ay gawa lamang sa kawayan ang dingding. Tigkalahating yero at pawid naman ang bubungan namin. Ang yero po ay banda sa kwarto kung saan natutulog ang aking ina at ama. Ang pawid naman ay banda kung saan kami natutulog ng aking mga kapatid. Meron din silong ang bahay namin na sa tuwing tag-araw ay ginagawa naming lagayan ng mga panggatong at iba pang gamit. Tuwing tag-ulan naman ay doon namin isinisilong at itinatali ang mga alaga naming hayop. Medyo binabaha po kasi ang kinatitiray ka ng aming bahay. Tandaan nyo na lang ang pagkakadescribe ko sa bahay namin upang hindi kayo maguluhan sa mga susunod na kwento. Kasalukuyan akong nag-aani ng palay kasama ang aking ama, di kalayuan sa aming bahay. Nang marinig ko ang boses ng aking pinsan, natawagin na lang natin sa pangalang Dodong. Malayo-layo pa siya sa amin ay tinatawag na niya ako at nagmamadali itong lumapit. "Oh, pinsan, ano't naparito ka?" Tanong ko sa kanya. Humahangos pa siya, tsaka nagwikang, "Pinsan, yung anak ni Aling Belen, yung sa kabilang baryo, dumating na galing Maynila." Nakangiti niyang wika. Saglit ko pang inalala kung sino ang tinutukoy niya nang magsalita ulit siya. "Si Maribel, yung kababata natin dati, dito sa baryo natin." Nang mapagtanto ko kung sino ang tinutukoy niya, ay di ko mapigilang hindi mapangiti sa aking nalaman. Si Maribel kasi, ang nag-iisa kong crush noong bata pa ako, at matalik namin itong kaibigan ng pinsan ko. Napatingin ako sa aking ama na patuloy pa rin sa pag-aani ng palay. Sinanyasan naman ako ng aking pinsan na sumama na sa kanya. Nang araw na iyon ay hindi ko na nga tinapos ang pag-aani ko ng palay at nagpaalam na ako kaagad sa aking ama na may pupuntahan kami ng pinsan ko. "Aagahan ko na lang po mag-ani bukas, tay. Pangako, akong bahala dito bukas." Sambit ko pa bago sumampa sa tabi at sumunod na sa pinsan ko. Ang tabi pala ay maliit na daanan sa gitna o pagitan ng mga kahon ng palayan. "Aba, loko itong bata to ah. Marami pa tayong tatapusin dito." Rinig kong sabi ng aking ama. Pero hindi ko na siya pinakinggan pa at dumiretso na ako ng takbo papunta sa bahay namin. Maputik pa kasi ang aking katawan, kung kaya ay naghugas muna ako ng katawan at nagpalit ng aking damit. Habang hinihintay naman ako ng pinsan ko sa gilid ng aming pintuan. "Nakita mo na ba itsura ni Maribel?" Usisa ko sa pinsan ko habang naglalakad kami papunta sa kabilang baryo kung saan naninirahan ang pamilya ni Maribel. Kabaryo kasi namin dati ang pamilya ni Maribel, kung kaya naging kababata namin sila ng kapatid niyang si Bugoy. Pero magmula nang magtapos kami ng elementarya ay
Nagpunta sila ng kapatid niya sa Maynila kasama ang ina nila upang doon sila magpatuloy sa pag-aaral ng sekundarya. Nagpasya namang lumipat sa karatig baryo namin ang kanyang ama upang doon naman nirahan. Ilang taon na rin ang lumipas magmula nang nagtungo ng Maynila si Maribel at hindi na ako sigurado sa kung ano na ang itsura niya. Matagal-tagal na rin kasi. Hindi ko may paliwanag pero kakaibang excitement ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Hindi insan, nakita ko lang si Aling Belen kanina sa bayan habang namimili kami ni inay. Iiling-iling niyang tugon sa tanong ko. Minabadali na namin ang paglalakad ng sa gayon ay maaga kaming makarating sa bahay nila Maribel. Magandang araw po, Tay Tomas. Bati ko sa ama ni Maribel nang makita namin itong nagwawali sa bakuran nila. Mukhang kakatapos lang din niyang magbunot ng mga damo. O Nathan, kumusta iho? Mabuti at nagawi kayo rito sa bahay namin. Sagot naman niya sa akin at agad kaming pinagbuksan ng tarangkahan nila at pinapasok. Nakita ko kasi si Aling Belen sa bayan kanina. Nakauwi na pala sila galing ng Maynila, Tay. Kakamustahin lang namin. Matagal-tagal din silang nawala dito sa lugar natin eh. Mahabang wika ni Dudong habang paupo sa balkonahe nila Tatay Tomas. Sakto namang lumabas ng bahay nila si Bugoy at nakita naming may bitbit itong tasa ng kape. Uy, mabuti nandito kayo. Akala ko wala na kayo dito. Kumusta pre? Masigla nitong bati sa amin nang makita kami. Pre, ayos lang. Ikaw kumusta na? Laki na ng pinagbago mo ah. Iba talaga kapag nakakapunta ng syudad. Ang gwapo mo na. Sagot ni Dodong. Inabot ni Bugoy sa ama niya ang dalang kape. Tsaka ito umupo sa tabi namin ni Pinsan. At nakikipagkwentuhan na. Diyan muna kayo ha. At paghahandain ko lang ng makakain si Maribel. Wika pa ni Tatay Tomas bago ito pumasok sa bahay. Nang marinig ko ang pangalan ni Maribel ay hindi ko na naman napigilan ang mga ngiting gumuhit sa aking mga labi. Narinig ko pang tinawag ni Tatay Tomas ang pangalan nito at sumagot naman ang dalaga. Mamaya na kayo umuwi pre. Mag-iinuman muna tayo dito. Sagot ko na. Tutal ako naman tong matagal nang hindi nakaaway dito. Sabi ni Bugoy. Nako pre, may gagawin pa ako bukas. Tanggi ng pinsan ko. Kaya bahagya ko siyang siniko at nagsabing, sige pre, matagal na rin akong hindi nakakainom eh. Patuloy lang kami sa aming kwentuhan sa balkonahe nila habang inahantay ko ang paglabas ni Maribel sa bahay nila. Gustong gusto ko na kasi talaga itong makita. Makalipas lang ang ilang minuto ay tinawag na kami at pinapasok sa loob ng bahay nila. Inanyayahan kami ng mga itong kumain muna bago mag-inuman. Likas kasi talaga sa pamilya nila ang pagiging mabait. Madalas din naman namin nakakasama sa pag-aani o iba pang gawaing bukid si Tatay Tomas. Kaya hindi na ito bago sa amin. Habang nasa hapagkainan kami ay hindi ko mapigilan ang sarili kong mapahanga sa ganda ni Maribel nang masilayan ko ang kanyang itsura. Napakahinhin rin niyang kumilos. Hindi matapos na kamustahan at kwentuhan ang nangyari habang kumakain kami. Dahil na rin sa may pagkamadaldal si Maribel at ang kanyang inang si Aling Belen. Bahagi ako pang nahawakan ng kamay ni Maribel nang inabot niya sa akin ang lagayan ng ulam na pinapaabot ko. Ramdam ko ang lambot at kinis ng mga kamay niya. Matapos namin kumain ay pumesto na agad kami sa balkonahe nila at nag-umpisa ng mag-inuman.
Gin puro pa ang alak na ininom namin ng araw na iyon. Heto ang pulutan. Nakangiting inilapag ni Maribel sa mesa ang adobong manok na maraming sili. Salamat, paborito ko pa namang pulutan yan. Wika ko at nginitaan ko si Maribel. Gumanti naman siya ng ngiti sa akin. Nang mga oras na yun ay ramdam ko talaga ang sayang bumalot sa aking damdamin. Nasa kalagitnaan na kami ng pag-iinuman namin ay sumuko na si Tatay Tomas at sinabi nitong kami na ang umubos ng alak at may lakad pa daw siya kinabukasan. Hindi na namin ito pinilit pa. Pagkapasok niya sa loob ng bahay ay siya namang paglabas ni Maribel at pumalit sa inuupuan ng kanyang ama kanina. Sinyabi niyang siya na ang sasagot sa tagay ng kanyang ama. Bahagya akong nagulat sa ginawa niyang iyon sapagkat sa pagkakatanda ko ay ayaw na ayaw niya ng anumang inuming nakakalasing noong mga bata pa kami. Dahil ako ang tanggero ay inabot ko na lamang sa kanya ang basong may lamang alak na dapat ay kay Tatay Tomas. Kaagad naman niyang itinungga ito at ininom. Napangiti na lang ako sa ginawa niya sa kadahilanang purong gin iyon. At wala pa akong nakakainumang babae ang kayang tumungga ng ganon. Naisip ko na lang ay siguro nasanay siyang uminom sa Maynila. Pre, may kalamansi ba kayo? Masakit na kasi ang lalamunan ko. Grabe ang alak. Hindi na talaga ako sanay uminom ng puro. Sabi ng pinsan ko nang siya na ang iinom. Agad namang pumasok sa loob ng bahay nila si Bugoy at kumuha nga ng kalamansi. Pagkabalik nito ay kaagad na piniga ni pinsan ang kalamansi sa buti ng gin at saka ininom. Napansin kong tumahimik si Maribel na para bang pinagpapawisan siya ng malalaki. Ayos ka lang ba? Tanong ko sa kanya. Sabay abot ko ng basong may gin. Titig na titig lang siya sa alak na inaabot ko sa kanya at hindi ito nagsasalita. Inulit ko pa ang tanong ko pero hindi na niya sinagot. Agaran itong tumayo at pumasok sa loob ng bahay nila. Ipinagsawalang bahala ko naman iyon. Matapos ang araw na iyon ay ganadong-ganado ako sa pagtatrabaho ko kinabukasan at ng mga sumunod pang mga araw. Maaga ko na din natatapos ang mga gawain ko para pumunta o dumayo sa bahay nila Maribel. Ang dinadahilan ko pa noon ay ang kapatid nitong si Bugoy ang pinupuntahan ko. Hanggang sa isang araw, si Maribel na mismo ang pumunta sa bahay namin kasama ang kanyang kapatid na si Bugoy. Mas matanda nga po pala si Maribel kumpara kay Bugoy. Bakit hindi ka na pumupunta sa amin? Tanong ni Maribel sa akin. Naging busy kasi ako. Marami kasing nagpapaani ng palay nila. Alam mo namang ito ang trabaho ko. Sagot ko sa kanya. Nakita ko namang bahagyang lumungkot ang mukha niya at nagwikang. Kailan ka pupunta ulit? Mamamasyal naman tayo. Magmula nang umuwi kami dito, hindi pa ako nakakapasyal dito sa lugar natin. Halos 1 linggo na kasi akong hindi nakakapunta sa kanila. Sa kadahilanang may nangyaring hindi maganda sa kapatid kong si Loisa. Nabuntis kasi ito ng kasintahan niya at hindi ito pinanagutan. At nagtatago na ang siraulong lalaki. Sa susunod na araw o bukas, maligo tayo sa ilog. Doon kung saan tayo naliligo dati nung mga bata pa tayo. Wika ko nang mapansin kong bigla na lang nawala si Maribel sa aking tabi. Nang hanapin ko siya ng tingin ay nakita kong masaya itong nakikipag-usap sa kapatid ko na si Luisa. Naglalaba si Luisa sa kabilang dulo ng bahay namin. Kaya nagtaka ako.
Papaanong nakarating bigla si Maribel sa pwesto nito? Iilang di pa ang layo namin mula sa pinaglalabahan ng kapatid ko. Napailing na lang ako tsaka lumapit sa kanila. Nakita kong napakaaliwalas ng mukha ni Maribel, kaya napangiti na lang din ako at mukhang magkasundo sila ng kapatid ko. Sinabi ko na lang sa kanilang maliligo kami bukas sa ilog. Kinabukasan nga ay natuloy ang pagligo namin. Pinilit pa ako ni Maribel na isama ko daw ang kapatid kong si Luisa, para naman hindi lang kami-kami ang maliligo. Mas marami daw, mas masaya. Habang naliligo kami ay pansin kong dikit na dikit si Maribel sa kapatid ko. At minsan pa'y nakikita kong nakayakap siya sa may tiyan ng kapatid ko habang nakalublob sila sa tubig. Hindi ko na lang iyon pinansin pa mga kaaswang, sapagkat ayaw ko naman pag-isipan siya ng iba. Nag-uumpisa na rin kasing mabuo ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Magmula ng araw na iyon ay madalas nang pumunta si Maribel sa bahay namin. Dinadalhan nito ng kung ano-anong prutas o pagkain ng kapatid kong si Luisa. Nasa bahay man ako o wala, ay talagang hindi daw natatapos ang isang araw nang hindi pumupunta si Maribel sa amin. Nakikipagkwentuhan lang ito ng kung ano-ano sa nanay at kapatid ko. Pero sa tuwing inaalok ito na kumain ay napakapili lang daw po ng kinakain dito. Napagkamalan pa ng mga kapatid at magulang ko na magkasintahan na kami ni Maribel. Sa kadahilanang ako daw parati ang hinahanap nito pagdating sa bahay. Pero sa kapatid kong si Luisa ito nakikipag-usap. Hindi ka ba napapagod sa kakapunta dito sa amin? Pwede naman ako na lang ang pumunta sa inyo. Minsang sabi ko sa kanya nang magkaroon kami ng oras na kami lang dalawa ang nasa bahay namin. Ayaw mo ba na pumupunta ako dito? Nakasimangot niyang tanong. Hindi naman sa ganoon. Baka lang kung ano ang isipin nila Tatay Tomas sa atin. Hindi ko pa naman hinihingi ang basbas nila para maging nobya kita. Tumingin lang ito sa malayo tsaka bumuntong hininga. Ay, sabi ko na nga ba, ayaw mo sa akin. Hindi sa ganoon Maribel. Gusto kita. Alam mo yan kahit pa noong mga bata pa tayo. Hindi nagbago ang nararamdaman ko sa'yo. Masuyong sabi ko sa kanya. Bigla na lang ako nitong niyakap na ikinagulat ko. Kung ganoon naman pala, patunayan mo sa akin na totoo ang nararamdaman mo. Dahil magmula nang makita kita, umibig na ako sa iyo. Wika niya. Nang marinig ko ang mga katagang sinabi niya ay walang mapaglagyan ng tuwa ang aking damdamin. Napayakap na lang ako ng mahigpit sa kanya. Hindi ko kasi akalain na pareho pala kami ng nararamdaman. Nang araw na iyon ay naging mapuso kami. Hinayaan namin na balutin kami ng pagmamahal na nararamdaman namin. May nangyari nga po sa amin ni Maribel. Sinigurado ka naman sa kanya na pananagutan ko siya. Kinabukasan nga ay agad akong pumunta sa bahay nila at hiningi ang basbas ng kanyang ama at ina upang maging legal na magkasintahan na kami ni Maribel. Naging magkasintahan nga po kami ni Maribel. Naging masaya naman kami hanggang sa dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Maglilimang buwan na ang tiyan ng kapatid kong si Luisa nang makaranas kami ng kakaiba sa paligid. Gabi-gabi nang may mga pusang nag-aaway sa labas o bubunga ng bahay namin. Halos gabi-gabi na rin iniinda ng kapatid ko na sumasakit at naninigas ang kanyang tiyan. Kaya naman walang pag-aatubiling naghanda ng pangontra sa aswang ang aking ama at ina.
Normal na kasi sa mga taga-probinsya ang maalam pagdating sa mga aswang. Ilang gabi din na tumahimik ang paligid namin matapos namin maglagay ng mga pumontra sa aswang palibot ng bahay namin. Inakala namin ay tinigilan na nga kami ng aswang hanggang sa isang gabi. Nagising na lang kaming umiiyak ang kapatid kong si Luisa. Iniinda na naman nito ang tiyan niya at nagsabing, Aswang, tay, may aswang. Tulungan niyo ako. May aswang sa silong. Nakasilip. umiiyak niyang wika. Kaya agad akong naalarma at tinignan ko kaagad ang tinuturo niya. Kitang-kita ko ang mapupulang mata ng aswang na nakasilip sa butas ng sahig namin. Tay, bantayan mo si Luisa. Hayop na aswang to. Ayaw talaga tayong tigilan. Sa inis ko ng gabing iyon, dahil wala pa akong maayos na tulog ay agad kong kinuha ang itak at lumabas ng bahay. Pagkasilip ko sa silong namin ay kitang-kita ko ang babaeng nakatuwad na parang sigbin. Sumakto pang napakalakas ng ulan ng gabing iyon, kaya puno ng putik ang katawan nito. Buhaghag ang mga buhok nitong nakatabon sa mukha niya. Papatayin kita sa oras na malapitan kitang aswang ka. Susuot na sana ako sa silong nang biglang may malaking itim na pusa ang mabilis na tumakbo at dinumog ang babaeng nakatuwad sa silong namin. Pagulong-gulong ang mga ito. Nang makawala ang babaeng aswang ay agaran itong tumakbo papalayo na agad namang hinabol ng malaking pusang itim. Nagsusuot sila sa palayan at hinabol ko sila kahit na maputik pa ay wala akong pakialam. Dala na siguro ng inis ko ng mga oras na iyon. Di kalayuan sa kinatatayuan ko ay nakita kong nagpambuno ang dalawang aswang. Rinig na rinig ko ang pag-angil ng dalawa. Maya-maya pa ay nakita kong nagbago ng anyo ang malaking pusa at naging babae rin ito. Nagimbal naman ako nang masilayan ko ang mukha nito. Si Maribel ang babaeng iyon. Doon ko lang naramdaman ang takot at kaba nang makitang duguan na ito. Agad na akong kumaripas papalapit at malakas na hinablot palayo sa isang babaeng aswang si Maribel. At malakas na tinaga ang babaeng aswang na nakalaban niya. Sakto namang patakbo na ito palayo kung kaya tinamaan ko ang likuran ng aswang bago tuluyan siyang makatakbo. Hahabulin pa sana nito ni Maribel pero agad ko siyang nahawakan sa kamay at pinigilan ko na siya. Nang magtama ang aming mga mata ay hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Kahit naghalo na ang putik at dugo sa mukha niya ay alam ko at sigurado akong ang kasintahan ko ang nasa harap ko. Hindi ko na napigilan pa ang pagpatak ng mga luha ko nang makita kong tuloy-tuloy sa pagtulog ang luha sa mga mata nito. Yayakapin ko sana siya nang bigla kong narinig ang boses ng aking ama. Kasabay ang pagpupumiglas ni Maribel na makawala sa pagkakahawak ko sa kanya. Bahagya ko pang nilingon ang ama ko. Patawad. Rinig kong wika ni Maribel. Nang tignan ko ulit siya ay wala na ito. At tanging maitim na pusa na lang ang nakita kong tumatakbo papalayo sa kinatatayuan ko. Patawad. Paulit-ulit na tumatakbo sa aking isipan ang sinabing iyon ni Maribel bago ito nagpalit ng anyo at naging itim na pusa, tsaka nagtatatakbo papalayo sa kinakatayuan ko. Ikaw na bata ka. Alam mong aswang ang nasa labas, hinabol mo pa talaga. Rinig kong wika ni inay. Ay nako, mabuti na lang at walang nangyari sa'yo. Mabuti hindi agresibo ang aswang na iyon at hindi ka dinumog, kundi
Baka napano ka pa. Sigunda ng aking ama. Eto kuya, pinagtimpla kita ng kape. Inumin mo muna ito ng may masmasan ka. Inilapag ng kapatid kong bunso ang tasang pinagtimplahan niya ng kape sa gilid ng inuupuan ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na iyon. Gulong-gulo ang isipan at damdamin ko. Napayuko na lang ako nang maramdaman ko ang mainit na likido ng luha kong tumulo sa magkabilang pisngi ko. Hindi ko na napigilan pang hindi maiyak. Isipin mo ba naman na ang kasintahan mo ay naging isang malaking itim na pusa at naging aswang? Hindi ko matanggap sa sarili ko ang nangyaring iyon. Papaano naging ganoon si Maribel? Nang mga sumunod na araw ay hindi na kami nagkikita ni Maribel. Gusto ko man siyang puntahan subalit hindi ko alam kung papaano at nilalamon ako ng nararamdaman kong bakit hindi niya sinasabi sa akin na aswang pala siya. At nang napakarami pang katanungan ang naglalaro sa aking isipan ng mga panahong iyon. Bakit kung kailan pang mahal na mahal ko na siya ay tsaka lang ito nangyari? O siguro ay kasalanan ko rin sapagkat may mga nakikita na akong sinyalis ng pagiging aswang nito. Pero nagsawalang bahala lang ako. Nagbulag-bulagan kumbaga. Isang umaga ay nasa kasarapan ako ng tulog ko nang bigla kong marinig ang boses ni Maribel. Tinatawag niya ako mula sa labas ng bahay. Nathan, gising ka na ba? Nathan, nandito ako. Rinig kong sabi ni Maribel. Bahagya ko pang kinusot ang aking mga mata bago ako bumangon sa kinahigaan ko at sumilip sa bintana. Tirik na pala ang araw. Siguro ay mga nasa 9:00 na ng umaga. Isinuot ko muna ang kamisita ko bago ako nagtungo sa pintuan namin. Wala pala ang mga magulang at kapatid ko. Dahil sa linggo at nagsisimba sila sa bayan. Nakita kong gumuhit ang mga ngiti niya sa labi. Pero hindi ito umaalis sa kinatatayuan niya. Nakangiti lang siyang nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung paano ko siya lalapitan. Halos 2 di pa lang ang layo namin sa isa't isa. Pero pakiramdam ko ay milya-milya ang layong iyon. Bumuntong hininga ako at naglakas ng loob na magsalita dahil ilang minuto na ang nakalipas at nagtititigan lang kaming dalawa. Tumuloy ka, halika rito. Magkasabay pa naming banggitin iyon. Nakita kong umiling-iling siya kung kaya ako na ang lumapit sa kanya. Doon ko lang din kasi naalala na may mga pangontra pala sa aswang na nakapalibot sa bahay namin. Anong ginagawa mo rito? Tanong ko sa kanya. Tsaka hinawakan siya sa braso at hinila ko siya papalayo sa bahay namin. Nakaramdam naman kasi ako ng kaba at galit nang maalala kong aswang nga talaga siya at hindi niya kaya pumasok sa bahay namin. Teka naman. Aray, teka. Hindi ko siya pinakinggan at hila-hila ko lang siya papalayo sa bahay namin. Baka kasi maabutan siya ng kung sino man sa aking pamilya. Lalo na ang ama ko. Maalam kasi iyon pagdating sa mga aswang. At baka ano pa ang gawin sa kanya kapag nalaman nitong aswang si Maribel. At isa siya sa mga umaswang sa kapatid kong si Loisa. Sandali, Nathan, nasasaktan ako. Iwinaksin niya ang kamay ko, kaya naman nabitawan ko siya. Kaya ba naging malapit ka sa akin dahil sa buntis ang kapatid ko at gusto mo siyang biktimahin, ha? Yan ba ang dahilan mo? Kaya gusto mo akong maging kasintahan? Galit kong sabi sa kanya.
na naging dahilan para masampal niya ako. Yan bang tingin mo sa akin? Naiiyak niyang tanong na lalong nagpainit ng ulo ko. Kung ganon, ano? Ano, Maribel? Bakit, paano? Paanong nangyaring naging aswang ka? Kitang-kita ko. Ikaw yun. Ikaw ang pusang iyon. Huwag ka nang magsinungaling pa. Hindi ako tanga para umibig at manatili sa nilalang na kagaya mo. Nilinlang mo ako. Ginamit mo lang ako. Hindi ko na napigilan ng sarili ko. At kung ano-ano na ang lumalabas na mga masasakit na salita sa bibig ko. Grabe ka naman kung humusga sa pagkatao ko. Ganyan palang tingin mo sa akin. Akala ko maiintindihan mo ko. Umiiyak niyang wika at agad na naglakad ng mabilis palayo sa akin. Napasabunot na lang ako sa buhok ko nang makalayo na si Maribel sa akin. Sinubukan ko pa siyang habulin pero bigla na lang siyang naglaho na parang bula. Nang makabalik ako sa bahay namin ay nakita ko ang kapatid kong si Loisa sa may pintuan namin. Titig na titig ito sa akin na parang alalang-alala. Nang makalapit ako ay pinapasok ko na siya sa loob at isinara na ang pintuan namin. Lumipas ang ilang araw at linggo ay tuluyan na nga kaming hindi nagkikita ni Maribel. Sa tuwing hinahanap siya ng mga magulang ko ay nagdadahilan na lamang ako ng kung ano-ano. Minsan naman ay sinasadya akong mapadpad sa baryo nila para lang makita siya. Hindi ako nagpapakita sa mga magulang at kapatid niya. Kumbaga, tumatambay lang ako saglit sa tindahang di kalayuan sa bahay nila. At doon ay sinisipat ko kung lalabas ba ng bahay si Maribel. Sa tuwing makikita ko naman ang pamilya niya, ang lumalabas ay tsaka lang ako umaalis. Pinilit ko ring maging abala ang sarili ko sa kahit anong gawain. Mawaksi ko lang si Maribel sa aking isipan. Ngunit sa tuwing ginagawa ko iyon, ay mas lalo lang akong nangungulila sa kanya. Insan, mukhang napakabisi mo sa mga gawain dito sa bukid. Mag-inom naman tayo. Lagi ka na lang tumatanggi kapag inaaya kita. Wika ng pinsan kong si Dodong habang nakaupo siya sa isang putol na kahoy na di kalayuan sa pinaghahagapasan ko. Hindi na ako sumagot at pinagpatuloy lang ang paggagapas ng damo. Magtatanim kasi ako ng kamuting kahoy noon. Ayos ka lang ba pare? Si Maribel wala na akong balita sa kanya. Magmula nang makita ko na may albularyong pumunta sa kanila. Napahinto ako sa sinabi niya tsaka hinarap siya. Kailan may pumunta sa kanila? Tanong ko. Napatigil naman siya saglit at nag-isip. Siguro 2 linggo na ang nakalipas. Hindi mo ba alam? Marahan na lang akong tumangaw sa sagot niya at naggapas ulit. Matagal-tagal ko na ngang hindi nakikita si Maribel. Naghiwalay kayo? Bulalas ng pinsan ko at dinuro-duro pa ako. Bakit insan? Anong dahilan at hindi mo man lang sinabi sa akin? Tanong niya sa akin. Hindi naman importante yon. Wika ko na lang sa kanya. Nagpatuloy na ulit ako sa paggagapas ko. Tuloy lang sa pagkwento ng kung ano-ano ang pinsan ko. Nang maagaw ang atensyon ko sa ngiyaw ng pusa. Hoy insan, tignan mo, may pusa. Ang ganda. Nakita kong dahan-dahang nilapitan ni Dodong ang pusang itim. Di kalayuan sa amin. Hindi naman ito tumakbo. Sa halip ay nagpahuli pa nga ito kay Dodong. Kumunot ang noo ko nang mapagtanto kong kamukha nito ang pusang itim
kapag nag-aan yung pusa si Maribel. Hinimas-himas pa ito ng pinsan ko, kaya agad akong tumakbo palapit sa kanya at inagaw ang pusa. Pambihira ka naman insan no. Dahan-dahan naman at baka masaktan yung pusa. Reklamo niya nang maagaw ko sa kanyang pusa. Umuwi na tayo. Aya ko na lang sa kanya habang hawak-hawak ko ang pusa. Nang tignan ko ang mga mata ng pusa ay napakaganda nito, na tila ba nangungusap ito at nanghihipnotismo. Dala-dala ko ang pusa hanggang sa di kalayuan sa bahay namin ay kusa na itong tumalon sa pagkakahawa ko at nagtatatakbo na papalayo. Nang araw na iyon ay doon ko lang napagtanto ang lahat mga kaaswang. Napagtanto kong mahal ko nga talaga si Maribel at kahit anong mangyari ay mahal ko pa rin siya. Kaya naman, kinabukasan ay nagpasya akong lumiban na muna sa trabaho ko at pupunta ako sa kabilang baryo kung nasaan ang bahay nila Maribel. Maaga pa ako pumunta para mahaba-habang oras ang magugol ko nakasama ang babaeng minamahal ko. Subalit pagkarating ko sa tapat ng bahay nila ay sarado na ito at walang katao-tao. Pumunta muna ako sa tindahang tinatambayan ko minsan sa tuwing inaabangan ko si Maribel na lumabas ng bahay. Bumili muna ako ng maiinom para na din makapagtanong sa tendera kung nasaan sila Tatay Tomas. Ay nako, mag-iisang linggo na silang hindi bumabalik dito. Umalis sila para ipagamot si Maribel. Ginambala daw kasi ng ibang nilalang. Sagot ng tindera nang tanungin ko siya. Saan daw po sila nagpunta? Dagdag na tanong ko. Sa Samar daw. Kawawa nga si Maribel. Gabi-gabi namin naririnig ang atungal ng pag-iyak niya. Minsan ay tinatalian pa siya ni Mang Tomas. Nagwawala daw kasi. Nakaramdam ako ng pagsisisi at pag-aalala sa sinabi ng tendera. Sige po, salamat. Bagsak ang mga balikat kong naglakad ako pa uwi sa bahay namin. Laking pagsisisi ko na nagpadala ako sa galit na nararamdaman ko at hinayaan kong mag-isa si Maribel na labanan at harapin kung anuman ang pagsubok na pinagdadaanan niya ngayon. Masyado akong naging makasarili at nagpadala sa pag-aalala ko sa kaligtasan ng kapatid ko at ang magiging anak nito. Ngayon ay wala akong ideya kung kailan ko ulit makikita si Maribel. Kinabukasan ulit ay maaga kong inumpisahan ang trabaho ko sa bukid nang sa gayon ay matapos ito ng maaga. Bago ako umuwi sa bahay ay sinasadya ko talaga muna ang pumunta sa bahay nila Maribel. Nais kong bumawi sa mga masasakit na salitang nasabi ko sa kanya. Nais ko rin patunayan sa kanya ang pagmamahal ko. Araw-araw ay ganon ang ginagawa ko mga kaaswang. Maaga kong sinisimulan ang trabaho ko para matapos ito ng maaga at makapunta ako kila Maribel. Hanggang sa isang araw, habang nag-aantay ako sa may tindahan di kalayuan sa bahay nila, ay may nakita akong isang tricycle na paparating. Lola nito si Tatay Tomas sa likuran ng driver. Kaya agad na akong sumalubong sa kanila. Nagmano agad ako kay Tatay Tomas, tsaka agaran kong tinulungan si Aling Belen para alalayan bumaba ng tricycle. Kasunod niya si Maribel. Nang makita ako nito, agad naman siyang napangiti at humawak sa kamay ko. Awang-awa ako nang makita ko ang kalagayan niya. Payat na payat ito. Naanimoy batang malnores. Hapong-hapo na ang itsura niya. Malayong malayo sa Maribel na huling nakita ko.
Inalalayan ko siya papasok sa loob ng bahay nila at sa kwarto nila ng kapatid niyang si Bugoy, habang inaayos naman nila Aling Belen ang mga gamit na dala nila. Salamat at pumunta ka. Mahinahong wika ni Maribel habang hinahaplos niya ang aking mukha. Hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha ko, kaya napayuko na lamang ako. Ramdam ko pa rin kasi ang hiya na dala ng mga masasakit na salitang sinabi ko sa kanya noong huling pagkikita namin. Patawarin mo ko, Maribel. Hindi ko sinasadya ang mga sinasabi ko sa iyo noon. Sana, hayaan mo akong makabawi sa iyo. Umiiyak kong wika habang nakayuko. Bagya naman niyang inangat ang mukha ko at pinunasan ang mga luha ko gamit ang kanyang mga dalayre. Maging ako ay sana mapatawad mo. Hayaan nating bumawi tayo sa isa't isa. Nakangiti niyang sabi. Tanging paulit-ulit na pagtango na lang ang naging tugon sa kadahilanang hindi na ako makapagsalita ng maayos. Dala ng pag-iyak ko. Tama po kayo. Masyado akong iyakin noon pagdating sa pag-ibig. Halos lahat naman siguro tayo ay lumalambot ang puso kapag nagmahal tayo ng totoo. Nang makatulog at makapagpahinga na si Maribel ay tsaka naman ako kinausap nila Tatay Tomas kasama si Aling Belen at Bugoy. Sinabi nila ang totoong naging dahilan ng pagbalik nila sa lugar namin. Napasama daw kasi si Maribel sa maling mga kabinataan sa Maynila habang nag-aaral ito. Noong una pa ay akala nilang nagdodroga na si Maribel, sapagkat matapos nitong hindi umuwi sa kanila ng 2 araw ay ibang-iba na ito nang umuwi. Tila ba nagbago ang katauhan niya? Malakas na siyang kumain ng mga karne at gusto nito ay hilaw pa. Hindi na rin daw nila ito mapakain ng kung anong gulay at lahat daw ng mayroong asin, kalamansi o kahit anong pangontra sa aswang ay bigla na lang daw itong nagwawala kapag nakikita o naaamoy niya ito. Noong una ay ayaw pang umamin ni Maribel kung ano ang nangyari sa kanya noong araw na hindi siya umuwi. Pero nang lumaon ay kusa na itong nagsalita at sinabing isinama daw siya ng kaklase niya sa bahay ng lola nitong taga-Kapis. At doon ay nanatigili sila ng isang gabi. Magiliw daw sila nitong tinanggap at marami pang ang pagkain ang inihanda ng matanda para sa kanila. 5 daw sila ang pumunta roon. Pero tanging siya lang ang inalok nitong uminom ng isang malapot na likidong nasa maliit na baso. Dahil sa iya ay hindi na daw niya natanggihan pa ang matanda. Matapos noon ay wala na siyang maalala hanggang sa namalayan na lang nang nasa tapat na siya ng bahay nila. Kaya doon napagtanto nila Aling Belen na nayanggaw si Maribel. Hindi naman daw mabilis ang epekto ng pangyayanggaw kay Maribel, kung kaya napipigilan nito ang sariling mangbiktima ng tao. Parati din daw hilaw na karne ang pinapakain nila sa tuwing sinusumpong si Maribel. Hanggang sa dumating nga ang gabing umuwi ito sa kanila nang purong putik ang suot at ang katawan. Duguan pa ito. Doon na naalarma sila Tatay Tomas at agad na kumilos para ipagamot si Maribel. Iyon din po yung gabing inaswang ang kapatid kong buntis, Tay. Pasyensya na po at hindi ko nasabi sa inyo. Akala ko ay kaya ko nang wala si Maribel. Paghingi ko ng paumanhin sa kanila. Naintindihan ko, iho. Hindi kita masisisi sa ginawa mo. Tinapik pa ako ng marahan nang sabihin iyon ni Tatay Tomas. Akala ko pa noon ay magagalit sila
dahil sa pananahimik ko patungkol sa nangyari kay Maribel. Huwag ka nang mag-alala, iho. Napaggamot na namin si Maribel at ang kailangan na lang natin gawin ay alagaan ang kanyang kalusugan. At sa susunod na mga buwan ay kailangan pa rin natin siyang dalhin sa manggagamot para masiguradong nalabas niya nga lahat ng ipinaanom sa kanya ng matandang nangyanggaw sa kanya sa Maynila. Wika ni Aling Belen. Hayaan niyo po sana akong tumulong sa pag-alaga at pagbabantay kay Maribel. Makabawi man lang po ako sa kanya at sa inyo. Saad ko. Bukas ang tahanan namin para sa iyo, Nathan. Basta, hindi mo na muling bibiguin pa si Maribel. Nang mga sumunod na araw ay madalas na nga akong nasa bahay nila Maribel. Matapos ko sa trabaho o bago pumunta sa trabaho ay hindi ko talaga kinakaligtaang daanan si Maribel para dalhan ng prutas at iba pang pagkain para makarecover agad ang kanyang katawan. Ganun ang naging gawain ko sa araw-araw para maiparamdam ko kay Maribel kung gaano ko siya kamahal. Pero habang lumilipas ang araw ay tila ba mas lalo lang bumabagsak ang kanyang katawan. Kahit gaano kadami ang kinakain niya ay ganoon din naman kung paano niya ito isuka. Minsan pa ay hindi pa siya nakakain ay sumusuka na siya. Alalang-alala na kaming lahat sa kalagayan niya at kung bakit hindi tumatanggap ng pagkain ng kanyang katawan. Nathan, maraming salamat ha. At inalagaan mo ako kahit na may trabaho ka. Wika niya habang inalalayan ko siyang maglakad-lakad sa bakuran nila. Ako dapat ang magpasalamat sa iyo at binigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Sambit ko at inihawi ang ilang hibla ng buhok niyang nakaladlad sa gilid ng mukha niya. Ipangako mo rin sa akin na hindi mo pababayaan ang sarili mo. Baka dahil sa pag-aalaga mo sa akin, sarili mo na ang napapabayaan mo. Iginaya ko muna siya paupo sa balkonahe nila. Pangako, kaya magpagaling ka na. Hinding-hindi ako aalis sa tabi mo. Nakita kong gumuhit ang matatamis niyang mga ngiti sa labi niya. Hinalikan ko naman siya sa noo niya. Bukas na ang balik namin sa naggamot sa akin. Gusto sana kitang isama kaso hindi pwede. Bawal kasi ang hindi ka mag-anak doon, sabi ng manggagamot. Ayos lang, hihintayin kita dito. Aantayin ko ang pagbabalik mo at dapat makiling ka na. Nakangiti kong sabi sa kanya at parang bata naman siyang tumango-tango na mababakas talaga sa mukha niya ang ligayang nararamdaman niya, kung kaya ay bahagya ko siyang niyakap. Bago ako nagpaalam sa kanya na uuwi na ako, magdidilim na kasi ng mga oras na iyon at pinapapasok na siya sa loob ni Tatay Tomas. Kinabukasan ay masaya akong nagising at nag-ayos para dumaan muna kila Maribel bago ako pumuntang bukid at magtrabaho. Nasa isip ko ng mga panahong iyon na kapag gumaling si Maribel ay hihingin ko na ang basbas ng mga magulang niya para maging asawa ko na siya. Malayo pa lang ako sa bahay nila ay nakikita kong maraming tao ang nag-uumpukan sa labas ng tarangkahan nila hanggang sa makarating ako sa bahay nila. Tila pinagsakluban ako ng langit at lupa sa nakita ko. Pagkapasok ko sa loob ng bahay nila, nag-iiyakan ang mga tao sa paligid ko. Tila ba natunaw ako sa kinatatayuan ko nang marinig ko ang sinabi ni Tatay Tomas. Hindi na niya kinaya. Hindi kinaya ng katawan niya ang ginawa ng matandang aswang sa kanya.
Ang akala ko ay magiging masaya ang pagmamahala naming dalawa. Iyon pala ay hindi. Namatay nang walang kalaban-laban si Maribel. Ang nag-iisa at huling babaeng nilalaman ng puso ko. Magpasa hanggang kasalukuyan. Tama kayo nang narinig mga kaaswang. Magpasa hanggang ngayon ay tumandang binata ako at hindi na ako muling umibig pa ng ibang babae. Maliban lang sa nag-iisang babaeng minahal ko, ngunit nabiktima ito ng pangyayanggaw. Kaya ang maipapayo ko sa inyo mga kaaswang, maging mapanuri muna kayo sa lahat ng bagay-bagay bago kayo uminom o kumain ng mga pagkaing inaaalok sa inyo. Lalo na't hindi nyo kakilala. Magmula nang nawala sa buhay ko si Maribel ay mabilis akong dinadapuan ng lungkot. Naging sakitin ako at halos parang walang direksyon ang buhay ko. Ilang beses din akong pinipilit ng aking mga magulang na mag-asawa na ako, pero wala talaga. Sa halip ay mas minahal ko pa ang trabaho ko sa bukid kaysa umasang may makikitang babaeng mamahalin ko habang buhay. Grabe, sobrang sakit talaga. Aray ko po. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Sana kung may jowa man kayo o may asawa ay mahalin niyo sila nang walang kapalit. Muli po, ako po si Nathan ng Zamboanga. Ingat mga, alam niyo na.